Tristan Salvador lives in America for almost his whole life. Nandol ang kumpanya niya ang pangarap niya. Pero mapipilitan siyang iwan ang bansa at makipagsapalaran sa bansang hindi niya nakagisnan, ang Pilipinas. Kinilangan niyang pumunta sa lupang sinilangan ng magulang niya sa isang kadahilanan. Dala sa Pilipinas ang doktor na magdurugtong ng buhay ng kanyang anak. His daughter was just a 5 years old little girl and at the age of 3, she's already diagnosed with brain tumor. Mahina rin ang baga nito kaya nahihirapan ng ibang doktor na operahan ng bata dahil ayaw nilang mapahamak ito. He almost gave up until one good news came to him. Nabalitaan niya ang isang doktor na nasa Pilipinas ang nakagawa ng milagro sa isang bata rin na may brain tumor. Dahil doon agad siyang bumili ng ticket at kasama ng anak, lumipad papuntang Pilipinas. He desperately needs the help of that doctor. Kahit magkalapang kailanya ibigay sa doctor na yoy ayos lang ang mahalagay mabuhay ang kanyang princessa. The day has finally come and he was up and about to meet the doctor. The doctor he badly needs for his daughter. And there he meets her. Ang doctor na niya sa buhay ng princessa niya and cursed him for wanting her. Part 1 Prologue Where are we going, Daddy? Innocent tanong limang taong gulang na anak ni Tristan sa kanya. Nasa airport sila lang naiya at hihintay na lang ang magsusundo sa kanila. Are we visiting mamita and lolo? Nakaupo sa kanyang personal wheelchair habang hawak ang manika nito. Tumangu siya at saka ngumiti. Yes, Francesca, we will visit them and will visit some other places, sagot niya. Ayaw niyang sabihin tutungo sila ng ospital. At kung papayag lang sana ang doktor na manggamot sa anak niya, sa bahay na lang ng kanyang mga magulang nila ay operasyon. Ayaw niyang mapalayo sa anak kung i-admit ito doon. He wants her Francesca beside him. Her daughter suffers from brain tumor. Maliit pa lang ang bukol pero gusto niyang maalis na para hindi na lumaki pa. Kung tutusin, hindi niya na kailangan lumipad patungong Pilipinas para lang magamot ang anak niya dahil magagaling din ang doktor sa Amerika. Ang kaso, di nila mahawakan ng anak niya dahil bukod sa brain tumor, mahina rin ang baga nito. Nasa pinakamaselang paraterin ng utak ang bukol kaya hindi may sagawang operasyon sa anak. Natatakot ang mga to na baka magkamali at hindi maligtas ang anak niya. Maraming doktor na ang dumaan sa anak niya pero lahat ng mga to ay nahawakan ng anak. Like where daddy? Kay mommy? Natigilan siya sa tulong nito tsaka marahas na umiling. No baby, mommy is busy. He lied. Di na babalik pang ina nito. Sumama na to sa ibang lalaki. Sa lalaking mas mahal nito at iniwan lang sa kanyang anak niya. Ayos nang naman yun sa kanya ang mahalaga sa kanyang anak niya. He only wants her daughter and he has no plan of entering another relationship. Not until a lot of women reject him for having a child. Ang rason ng mga to ay kesyo ay nila nilang magkaroon ng responsibilidad, lalo na sa may sakit. Para sa kanya na ama ng bata, masakit marinig ang bagay na yun. Nasasaktan siya para sa anak na wala pa namang kaalam-alam sa mundo. Her daughter was just an innocent child, pero sinasaktan nila ito sa masasakit na salita, kaya mas pinili niyang isantabi ang sariling kapakanan para sa anak na mas kailangan na atensyon niya at kalinga. Then I am not going if it's not the place of mommy. Umiiyak nitong sabi. He sighed and he wiped her tears. Is daddy not enough for you? Bumaling to sa kanya. Of course you are daddy. I just want to feel the feeling of having a mommy. Nakatingin to sa kanyang mga mata. Nag-iwas siya ng tingin sa anak para din ito makitang nasasaktan siya para dito. After mamina, can we meet mommy? Please? Nagmamakaawa ang tinig nito. Of course. Francesca? Yay! Magilo na sambit nito at saka siya niyakap. I love you, Daddy. Niyakap niya na mahigpit ang anak at saka hinalikan sa noo. I love you, Francesca. Mamina! Kumalas ang anak niya na makita nito ang lola niya. How are you, my Francesca? Tanong ng ginang sa bata. Tinuro nito ang ulo niya. It still hurt? Nakanguso nitong sagot. Bumaning sa kanyang ina. Are you ready to meet this doctor you're talking about? Tumangu siya. And I want it as soon as possible, mom. Congratulations, both of you. Bati sa kanilang Director Santos matapos ang debate laban sa kalabang ospital. After a boring debate against their rival hospitals, they won again. Kayong magkapatid, ang lucky charm ng ospital na to. Walang emosyong tumangulang ang dalawa. We should celebrate para naman I will take my leave. putol ni Isabel, sasabihin ng director. She's not talking to the director but to her brother. Ni hindi nga niya tinapunan ng tingin ang director at nilampasan lang to. Diretsyon tingin na timan lang binabati ang mga nurse o doktor na makakasalubong. Sana niya mga to sa ugali niya. Mas ayos pa nga hindi sila titigan ni Isabel dahil oras titigan niya mga ito. It means she did something that she don't like. That's how cold she is. Call her whatever you want but she doesn't give a damn. Wala siyang pakailam sa ibang tao. All she care about is her job and her patient. Good morning, Maya. How are you? Bati niya sa batang kakatapos ng niyang operahan, dalawang buwan na nakakaraan may aparato pa nakasaksak sa iba't ibang parte ng katawan dahil hindi pa rin ito nababawi ang lakas na nawala matapos ang operasyon. She stared at the monitor to check her heartbeat, her blood pressure and everything. When she saw that it was normal, she looked at the girl laying down in the hospital bed. It was a 50-50 chance that this child will survive. Bago pa niya isinagawa ang operasyon, sinabihan niya na ang magulang nito na mas malaki ang posibilidad na wala nila ang buhay ng bata. She is just seven years old and she suffered with a brain tumor. Payat din to at mahina. I'm fine. Thanks to you, Ate Isabel. Sagot nito na medyo nahihirapan pang magsalita. You don't have to talk. Just nod or shake your head. That's all I want to know, okay? The girl nod. Good girl. Aniya, kaya itinaplos niya ang ulo nito. In ten minutes, your nurse will visit you. You're gonna eat and drink your medicine. Tumangu ito. I will go ahead then. Nilingon niya ang mga magulang nito. Her nurse will be here in 10 minutes. Mr. Delgado? Thank you, doktora. Tumango siya at saka lumaba sa salid ng bata. Nang matapos siya sa pagronda sa mga pasyente niya, nagtungo na siya sa office niya. Nadatnan niya ang sekretary niyang abala sa pag-ayos ng mga record ng kanyang mga pasyente. Ali, kapag may mga tumawag, i-direct mo kagad sa linya ko, ha? I want all appointments to be done today. May family gathering kami mamayang gabi. Baka hindi ako makabalik agad. Can you double check my upcoming operation later? Yung mga masasela na hindi na yung urgent pakiuna. Utos niya sa sekretarya. Naligagang ginagawa? Yes, doktora? Akmang papasok na siya na magsalita ulit ang sekretarya niya. Doktora, meron pala kayong new patient. It's an urgent po and the family is asking if you could do the operation in their home. Inis e siyang bumaling sa sekretarya na agad tumungo. Anong tingin nila sa akin? If they want to set an operation with me, I'm fine with it. Pero di ko dadalhin sa ibang lugar ang mga gamit ko. Tell them, no. Aniya at saka pumasok sa mismong opisina niya. Inis niyang hinubad ang white robe niya at saka umupo sa swivel chair. Ngunit agad ding natigilan na makita isang paper bag na may pink note na nakadikit. Agad niya yung binasa. Hey twin sis, you skipped lunch again. Nagpunta ako sa BFF Resto to buy you lunch. Huwag ka magpapagutom. Eat that and I'll go check on you later. Eros, she sighed. Eros in his habit of buying her food. Tiringnan niya ang kanyang wristwatch para alam ko anong oras na at napabuntong hininga na makitang pasado alas dos na. Dahil ramdam na rin niyang gutom, agad niya itong binuksan at naamoy ang napakabangong aroma ng pagkain. Amoy pa lang kilala na niya ako sino nagduto nun. Sino pa nga ba? kundi ang kay sa isang kaibigan ng kakambal niya. Wala tong kaibigan bukod sa chef na mabuari ng BFF Resto. Natakam siya kaya agad siyang kumain. Nasa gitna siya ng pananghalian nang biglang may kumatok. Come in! Bumukas ang pinto at niluan nito ang sekretary niya na nag-aalang ang pumasok. Nag-iwas siya ng tingin dito upang di nito masabi na sinisindak niya ito. Nakailang palit na kasi siya na sekretarya dahil lang sa nai ang mga to sa kanya dahil sa nang i-intimidate mga to. What is it? Malamig na tanong niya habang ang paningin nasa pagkain. About po doon sa urgent na pasyente, doktora. Bata po kasi yun eh. Limang gulang at takot sa ospital. Gus, bakit ikaw nagpapaliwanag? Um, kasi doktora, tell them to come in here and explain the situation. Hindi kailangan ikaw magpaliwanag. Sabihin mo kung gusto nila ako makausap, puntahan nila ako. Yes, doktora? tugon ito at saka nagmadaling sidara ang pinto ng kanyang opisina. Bumuga siya na marakas na hiningat saka itinuloy ang pagkain. Palabas sana siya ng ospital na makita ang kambal na nakasandal sa entrance. Tulad niya hindi na rin to nakasuot ng white coat. Magkakrus ang kamay at nakatanaw sa malayo. Mukhang malalim ang iniisip nito. Nilapitan niya ang kapatid at hindi man lang naramdaman ang presensya niya. What's on your mind? Pukaw niya sa kapatid. Kunot noong nilingon siya nito. Bakit? Ang lalim kasi ng iniisip mo. Nasisid mo? Otomatikong tinaas niya ang kamay niya upang batukan sanang kakambal sa pamimiloso po nito sa kanya. Ngunit hindi niya na naituloy nang tumunog ang cellphone nito. Hello? Anito nang masagot ang tawag. Mom, yes, we're coming. We are up and about to leave the hospital. Yes, we're on our way. Bye! Nang maipasok na nito ang telepono sa bulsa, ay humarap na ito sa kanya. Sasabay ka ba sa akin o convoy na lang tayo? I don't like the smell of your car. She really hates it. Masyado malakas ang amoy ng air freshener nito. Gumisi ang kapatid. That's because I don't like it to ride with me in my car. You're annoying just like Santos. He is talking about the director's daughter na isa ring doktor. Matalik niya tong kaaway. Pirandilatan niyang kapatid. Do not compare me to your woman. Singhal niya sa kapatid. Ang isin nito ay nawala at napalitan ng matalim at walang emosyong tingin. She is not my woman. Siya naman ang umisi. She likes it when she always get in her brother's nerve. Akala siguro nito magpapatalo siya. Ang anak kasi ng direktor may pagtingin sa kapatid. Let's go, shall we? Ngising aniya niya sa kapatid. Masama pa rin ang tingin nito sa kanya na makarating to sa parking lot kung saan nakapark ang mga sasakyan nila. Bago siya sumakay, tiningnan niya muna ang kapatid na sumakay sa kotse nito. Pinaharulot nito ang sasakyan at siya naman na sumunod. I'm sorry Mr. Salvador, but Dr. Herrera does not want to perform an operation at your house. At kung gusto niyo po, kayo na lang po ang kumausap sa kanya. Anang babaeng kausap niya sa kabilang linya. Marin siyang napapikit sa kabumuntong hininga. Sige, pupunta ako dyan para kausapin ng doktor. Okay sir, I will set an appointment with you. Kailan ka po available? The tomorrow would be nice, pero baka hindi akong pupunta dyan para kumausap. Gusto niya kasi ipasyal muna ang anak sa magagandang lugar, bagong operasyon. Gusto niyang bigyan na masasayang alaala ang anak ko sakaling hindi pumayag na magpadala sa ospital. Okay sir, sino po bang pupunta dito para lang po ng doktora? My mom, Lucy Salvador? Sagot niya. Sige po, sir. Vacant po ang time ni doktora ng 1 o'clock p.m. Dapat po nandito siya ng exact 1 o'clock. And look for doktora Isabel Herrera, sir. Inuulit ko po, doktora Herrera po kasi dalawa po ang Herrera dito at parehong sir John. Baka po mamali kayo akong mapagalitan. He chuckled. Okay, makakarating siya sa eksaktong oras at doktora Isabel Herrera. Ano yan sa kapilatay ang tawag? Di na siya sumagot pa at ibabala na ng telepono. Tsaka hinanap ang anak. Oras na kasi ng gamot nito. Napangiti siya na makita tong naglalaro kasama ng mga magulang niya. Gabi na pero di pa rin pagod ang anak sa paglalaro. She is playing with her dollhouse. Nakita niyang hawak nito ang isang malaking babaeng manika at isang batang manika. Nalapit sana siya sa mga ito nang marinig ang anak. Bakit si daddy lang kasama ko at hindi si mommy? maging ang mga magulang niya'y natigilan at nagahanap ng maisasagot sa musmos na bata. Why did you ask, sweetheart? Ang ama nito ang nagsalita. Look at my baby doll. She has mommy and daddy and she's happy. Pero bakit ako walang mommy? Inosente ang tanong sa mga magulang niya. Why can't I be like Sydney? Sydney is her baby doll. Happy and not scared. Why baby? Are you not happy and are you scared? Narulungkot na tanong ng ina. I'm happy but sad at the same time kasi wala akong mommy. No one will sing with me a lullaby. Malungkot na saan nito. Parang piliga ang puso niya sa narinig. Hindi niya alam ganun pala ang nararamdaman ng anak. Akala niya na ibigay niya rito ang lahat pero hindi pa pala. Di pa rin pala sapat lahat para masabi niyang masaya at contentong anak. She needs a mother more than anything else. Pero yun ang hindi niya kaya ibigay sa anak. Gustoin man niyang mahanap ng tatay yung ina't asawa nito, hindi niya na ginawa. Marami na kasi siyang niyaya noon na sa kanya, pero tinanggihan siya dahil may anak na siya at ayaw nila na maagang responsibilidad. Nagagalit siya sa mga rason nila. Hindi naman isang mabigat na responsibilidad ang anak niya. Mabait si Francesca at mapagmahal. Kahit na sino makakapalagay nito ng loob. Minsan ang mga babae pa ang nag-aaya sa kanya ng kasal at pumayag naman siya. Pero nang ipakilala niya si Francesca, mabinis pa sa alas 4 kung tumakbo. Kaya naman hindi niya na tinangkang maghanap. Flings na lang ang ginagawa niya. Iniwan niya ang puso niya na para lang sa anak niya. Pero ngayong naririnig niya mismo ang mga bagay na yon mula sa anak niya, tinatanong niya kung naging buti ba siyang ama dito. Is he a good father to Francesca? All he could think is that he failed as a father to her daughter. Where is mommy anyway? Bakit wala siya kung kailan kailangan ko siya? Does she know that I'm sick? Ah, oh, sweetheart. Di napigilan ng ina niya humagulhol habang yakap ang anak niya. Baby, we're here for you. Napapikit na lang siya na maramdaman ang pagtulo ng luha niya. Bilang ama masakit malaman na sa murang edad, naranasan ng anak niya ang dinito dapat maranasan. Minsan pinapanalangin niyang sana sa kanya na lang mapunta ang sakit na pinagdaraanan ng anak. Mas gugustuhin niyang siyang magdusa kaysa sa anak niya. Pinanasan niya ang luha, tsaka lumapit sa anak. Hey, sweetheart, time for your medicine. Ngumiti ang anak. Okay, daddy. Anito, tsaka yumakap sa kanya. Binuhat niya ang anak, tsaka humarap sa ina, na namumugto ang mata. Mom, can you do me a favor? Ano yon anak? Pwede bang ikaw munang magpunta sa ospital para ko ng doktor na mag opera sa anak ko? May pupuntahan lang kami ng anak ko. At 1pm nandun na dapat kayo? Hanapin mo si Doktora Herrera. Alam na ba nito na ooperahan ang anak mo? Ang alam ko hindi ka nagpaset ng schedule para sa anak mo. Ani ng ama. Tumango siya. I was busy doing my work. Nakalimutan ko magset ng appointment. Okay. Akong kakausap sa si doktor. Tumango siya at saka pumasok sa loob ng bahay para painumin ng gamot ng anak. Where's your daughter, Asia? Anong boss ni Don Lucio. Patungkol sa kapatid niyang si Corina. Ang sabi ko dapat lahat tayo nandito. Her mom sighed. Papa, parang di ka na nasanay sa apo mong yun. Lagi nating di nakakasamang batang yun. Busy yun sa trabaho. Eh bakit ang mga anak mong si Isabel at Eros nakakagawa ng oras para sa pamilya? Papa, kung di mo mapilitan ang dalawang to, hindi rin pupunta ang mga to eh. Sagot ng ina. Mas priority pa ng dalawang trabaho kaysa pamilya. Kunwaring nagtatampo ang ina. Tulad kanina, nasa pagkain lang ang paningan niya. Alam niya ang pag-ugali ng pamilya niya na oras na tumingin siya sa mga ito, mamimisinterpret na naman siya ng mga ito. Speaking of that, I've heard from Director Santos that you two did a great job. Natalo niya ang kalaban nating ospital. Congratulations! Bati ng lolo nila sa kanilang magkapatid. How about you, Roxanne? Narinig ko mula... I don't want to talk about it, lolo. Putol ng pinsan niyang si Roxanne. Roxanne? sabay na bulyaw ng mga magulang nito kay Roxanne. That's not how you talk to your grandfather. Ganyan na bang nakukoma sa mga kliyente mong kriminal? Hinampas ng pinsa ng mesa gamit ang kamay. Elias is not a criminal. Si Elias ang kasintahan nito na pinagbintang ang gumahasa sa isang minor de edad. Alam kong ayaw nyo sa kanya pero tama ba naman na insultuhin at yunakan niyo ang pagkataon niya? Napabuntong hininga na lamang siya habang nakikinig sa pagtatalo ng mag-ama. This is not a family gathering she'd been imagining. She wants peace and quiet dinner dahil sawang-sawa na siya sa ingay sa ospital. Normal na sa pamilya nila ang ganong klase ng pagtatalo. Para kasi silang mga gutom na leon na nagtatalo kung sinong mungunang lumapa sa biktima. Akala ng iba, isa silang perpektong pamilya kaya madalas makatanggap sila ng paghanga sa iba. Pero lingid sa kaalaman ng iba, tulad ng isang normal na pamilya, may iba't ibang problema na sila. Ang mga nagpe-feature sa mga magazine, yung mga pwede lang nilang ipakita sa publiko, tulad ng yaman na meron sila, mga ari-arian, pero hindi ang pribado nilang buhay. Yun kasi ang kinatatakot ng lodo nila, ang malaman ng publiko na hindi maayos ang pamilya nila, na hindi ito katulad ng Herrera's Empira na matatag at walang makakatibag. They're all wrong. Her family is all broken. Mula sa lolo niya hanggang sa kanilang mga apo. He won't do anything good for you, Roxanne. Paano ka nakakasiguro na hindi nga siyang gumahasa? Kailan pa bang pag-usapan ang bagay niyan? Dito mismo sa pagkainan? Ang lolo na nito ang sumabat. Pag-usapan niyo yan sa pribadong lugar, not in front of the table? Excuse me, anin ang pinsan niyang si Roxanne? Wala na akong ganang kumain? anito sa saka umalis sa harapan ng dining area. Lahat ay natahimik. Hindi itong inaasahan kong usapan sa pagkainan. I want a happy and unforgettable dinner with all of you. Umaling ang sa apat na sulok ng dining area ang boses ng Don. Wala na nga si Saiden at si Corina. Mawawala pa ba naman si Roxanne? Ayusin mo ang relasyon mo sa anak mo, Erwin, dahil ayoko na na mawalan pa ng isa pang apple. Mukhang pati ito'y nawala na rin ng gana sa pagkain dahil tumayo ito at iniwan sila sa hapagkainan na walang imig. I think I have to go too. Basag ng kapatid na si Eros sa katahimikan. May pasyente kasi ako ngayon. Excuse me? Paalam nito sa mga natitirang tao sa mesa. Mauna na rin ako. Nasa labas na siya ng manson na biglang sumulpot ang pinsang si Natalie na ikinagulat niya. Pwede bang gumawa ka ng ingay tuwing nalapit ka sa mga tao? Hindi yung bigla-bigla ka na lang susulpot sa tabi ko. Singhal niya rito. Natalie just chuckled. Mabuti naman at di ka nakipag-debate kay Tito Erwin at Roxanne. Nakangisi pa nitong biro. Mabuti naman at hindi ka na nakikipag-debate. Imagine mo kapag sumali ka, World War III ang dating? Pinukol niya ng masamang tingin ang pinsan na tinatawanan lamang din ito. Anyway, I'm having a race next week. I want to invite you. Anito at saka inabot sa kanya ang tatlong ticket na kinakunot ng noo niya. Three tickets? Well, manghila ka ng kasama mo. Basta dapat nandun ka. Moral support na lang sa akin. Hindi ko masaya. Mayaya si mommy at daddy dahil warden sila ngayon. Same with lolo. Alam mo naman, against yun sa career na pinasok ko. Busy ako. Just come and watch me. Pigil ito sa kanya kapag hindi ka pumunta, hindi ko pakakainin ng na isang buwan si Shadow. Pananakot pa nito. Binigyan nito na napakasamang tingin. Yung tingin na kinatatakutan ng lahat. Don't you dare starve my horse, Natalie. Nung ayaw mong di kita kausapin na isang taon. Pananakot din niya. Natalie laughed. Okay, basta pumunta ka. Aasahan ko yon. Anito at saka nagpaalam na sa kanya. Sinundan pa niya ng tingin ng pinsan at nang mawalan na ito sa paningin niya, saka siya sumakay ng kotse at pinaharurot yon papunta sa bahay niya. Katatapos ng besitahin ni Sabel ang lahat ng pasyente niya nang bumalik siya sa kanyang opisina para naman abalahin ng sarili sa pag-aaralan ng mga pasyente nga operahan niya sa sunod ng mga araw. Doktora Herrera, nasa loob po si Ms. Shine. Informa sa kanya na sekretarya niya. She heaved a sigh. Ano na naman kaya ang problema ng babaeng iyon? At siya na naman ang Kung bakit kasi hindi pa ito umuwi sa bahay? Her sister Corina, also known as Shine, is a famous model. Di nito sinunod ang gusto ng lola nila na maging isang negosyante dahil mas gusto nitong nag expose sa kamera at rumarampa. Pangarap yon ng kapatid niya simula pa lang pero hindi yon sinuportahan ng pamilya nila. And Corina being the stubborn and of course, the black sheep of the family, hindi nito sinunod ang kanilang lolo. Kaya isa nito ngayong sikat na modelo. Inarap niya ang sekretary niya at tulad na nakasanay nito, sa tuwing haharap siya rito, tutungo't hindi sinasalubong ang tingin nila. Yan ang ilang appointment ko ngayon. Malamig na tanong niya rito, If there is one at this time, tell them to wait here and wait for me to call them. Yes, doktora. Hindi na siya nagsalita pa at pumasok na lamang sa pinaka-opisina niya. And there she is, her annoying little brat sister, sitting on her chair. Pinukol niya na matalim na tingin ang kapatid na parehinting nakaupo sa swivel chair niya. Get out of my chair, Karina. Mariin niyang utos dito. Pinasadahan niya ng tingin ng kapatid at sa loob na isang taon nilang hindi pagkikita, marami nang nagbago dito. Her hair is not black and straight anymore. It's blonde and curly. She's more fiercer than before. Tulad pa rin naman noon ang paranamit nito. At kahit na hindi na masyado nag-effort sa mukha, maganda pa rin. Nakangising tumayo ang kapatid habang sinasalubong ito ang matalim niyang tingin. Magkasing tangkad lang sila ng kapatid, pero dahil nakasoto ng heels, halos tingalain niya ito. Why are you here? She knows her sister pretty well. Alam niya na sa kanay ito magpapakita sa kanya kapag may kailangan to sa kanya. Hindi mo ba ako na miss? Tanong nito habang sinasanubong ang kanyang matalim na tingin at hindi man lamang ito natinag. Mukhang hindi gaano niya kakilalang kapatid at ganon din ito sa kanya. Pareho naman kasi sila ng ugali, matapang, mataray at suplada. But their sister perfected the art of pretending very well. Kaya nitong mamekay na ekspresyon kapag iba ang kaharap. Pero kapag sila-sila lang na pamilya, lumalabas na ang totoo nitong kulay. Iba naman sa kanya. She likes her true self. If she is mad, she is mad. Kapag di niya gusto ng isang tao, hindi niya ito kakausapin. O kaya naman tatapunan ng tingin. Kapag hindi niya gusto ito, hindi siya plastic na tao kapag nginitian ng iba, nginiti Mas gusto niya kung sino siya ngayon. Dapat, hello, o kaya, good afternoon, ang ipambubungad mo sa akin. Anito sa at saka naglakad palapit sa kanya na parang stage lang ituring ang office niya sa paglalakad nito. How are you, ate? Tanong nito sa kanya. Hindi niya ito sinagot. Bagkos naglakad patungo sa civil chair at umupo. Tinuon niya ang palingin sa mga folder na nasa mesa niya. Tell me, what do you want? Tanong niya rito habang nasa folder pa rin nakatingin. Marami akong pasyente at appointment ngayong araw. They are more important than you. Of course, she did not mean that. Di lang talaga sweet siya ate kagaya niya. I need allowance, that's why I'm here. Since you're my older sister, it's your responsibility to provide my allowance. Yeah? Anito, na parang ganun lang kadali ang pinapagawa sa kanya. Corina, may I remind you that you have your own bank account? Binabayaran ka naman sa pagmumodelo mo. Then she heaved a sigh to prevent herself from getting angry. And for the record, you're no longer my responsibility since the day you turned 18, Corina. bagsak balikat ang kapatid niya. Tsaka mo po sa visitor's chair at napapaawang tumingin sa kanya. But Isabel, wala na akong pera. Hindi ko naman pwedeng bawasan ang ipon ko sa pagmumodelo and mom hold my bank account. I cannot ask Eros. Alam ko naman ang sasabihin no... Ko ano man ang sasabihin ni Eros, ganoon din ang sasabihin ko sa'yo. Putol niya sa sasabihin ng kapatid. Umuwi ka na sa bahay at iwan mo ng karyer na yan. Goodness, Karina! You are more than just my model. Karina, para naman kaya ko maging kagaya mo. I am not like you, Isabel. Anito. And besides, kapag kay mommy ako humingi, alam kong may kapalit yun. And if I agree to that, bye-bye freedom ako. Kaya, sige na, pagmamakaawa nito. Babayaran naman kita eh. Tinaasa niya to ng isang kilay. Kena naman kaya yon. The last time I let you borrowed money from me and promised to pay, hindi mo ko binayaran. Kalimutan mo na ang utang mo sa akin. Ngumiti na parang aso ang kapatid. Kaya nga hihingin ko na lang sa'yo, ba? Diba? Hindi hiram. Hingi, para hindi ko nababayaran. Pinukol niya na masamang tingin ng kapatid. You just said that you're gonna pay me. Not, Corina countered. You just said. Marahas tong umiling at saka ngumisi. No, sister. You heard me wrong. Ibubuka niya sana ang bibig para magsalita na may kumatok sa pinto, labas ng pinto, dahilan para lingunin nila yung pareho. Come in! Bumukas ang pinto at iniluwa nito ang kanyang sekretarya na nag-aalangan tumingin sa kanya. Doktora Herrera, may appointment po kayo ngayong 1 o'clock. Importante daw ho. Kumarap sa kanya ang kapatid. Send the money to my manager's bank account. I need it tomorrow. Thank you. Bye. Anito at saka nagmamadaling tumayo at lumabas ng office niya. She sighed. Tell her to come in. Yes, doktora. Daddy, where are we going? Inosenteng tanong ng anak niya habang dulan sila ng kotse ng hiniram niya sa kapatid niya. It's a secret, baby. Malambing na niya sa anak. I want to surprise you. Is it, Mommy? Biglang lumiwanag ang mukha nito habang nakatingin sa kanya. Natigilan siya at hindi agad nakapagsalita. Hindi niya alam kung paano sasagutin ng anak. If it's mommy, I'll be the happiest girl in the world, daddy. Anito ito habang pumapalakpak. Di na ako magpapabili ng gift sa'yo kasi binigay mo na yung gift na gustong gusto ko. Tipid ng itilang, tinugon niya sa anak. At saka, binaling ang palingin sa daan. Hindi niya masagot ang anak dahil maging siya. Hindi alam kung paano mahahanap ang sagot para sa anak. He had been lying to her daughter. For her own good kahit gustong gusto niya nang sabihin dito na iniwan na siya ng ina, hindi niya magawa dahil ang tanging tanong nito. Ang kasinungaling ang iyon na lang ang dahilan kung bakit lumalaban pa ang anak niya. Ang kasinungaling ang may pakailan pa ang ina nito sa bata. But I think there's important place we need to visit. Where? We're going to see Nemo. Magiging nang nasabi niya sa anak. Really? I will see Nemo? Excited pang tanong nito. Ang anak niya mahilig sa isda, pero dahil puro siya trabaho, hindi niya magawang may pasyalang anak. Tanging sa mga movie lang ito, nakakakita ng isda na paborito nito. Ang Dory, di ba, Daddy? Yes, sagot niya. And you will see them soon enough. Yehey! Muling pumalakpak sa tuwa ang anak niya. I can't wait to see them. Ang tuwa sa mukha nito, napalitan ng lungkot. I wish mommy was here too, he sighed. Di talaga niya mawawaglit sa anak kahit panandalian ng ina nito. Kailan ba hindi magiging beses si mommy? Malungkot na tanong nito. O maasang masasagot na niya ito. Binalingan niya ang anak at nakita niya sa mga mata nito ang pangungunila sa ina nito. But what can he do? Alang namang humila siya ng babae na magpapanggap na magiging nanay ng anak niya. E di mas nalo pang nadagdaga ng kasalanan niya? Winaksin na lang niya sa isip ang lahat-lahat tsaka nag-isip ng pwedeng makabala sa isip ng anak tulad ng pagbibilang ng kotseng kulay pula. Nagtagumpay naman siya dahil kaagad na naghanap ang anak ng kotseng kulay pula sa daan at tuwang-tuwa ito sa tuwing nakikita ito ng kulay puting kotse. Di rin naman nagtagal na din sila sa Ocean Park. They happy and excited to get in the big aquarium. While getting tickets, his daughter could not stop smiling and giggling until they get in. Masayang anak niya habang pinapanood ang ibat-ibang uri ng isda na lumalangoy sa aquarium. Namamanghata sa mga isda, tinatanong siya kung anong urang isda na ng mayon. Di siya gaanong pamilyar sa mga isda pero ay naman niyang magbukhang tanga sa anak. Kaya naman gumawa na lang siya ng pangalan ng mga ito. May isdang nakita ang anak niya. Kamukha ng tilapia kaya sabi niya tilapia yon. Yung payat na isda at mahaba at tinawag niyang galungkong. Lihim na lang siyang natawa nang tapunan siya ng tingin na ibang taong nararoon. Pero hindi niya yun pinansin. Ang mahalaga, masaya ang anak niya. Pagkatapos nga nilang panoorin ng mga isda, napagdesisyon na nilang kumain ng pizza at ice cream. Pagkatapos noon, dumiretsyo na sila sa MOA para naman pumunta sa toy store at the time zone. Nilibang niya ang sarili sa pagkipaglaro sa anak. Hindi na niya muna inisip na may sakit ito. Ang mahalaga sa ngayon, masaya silang pareho. Nang mapagod ang anak, napagdesisyon na nilang umuwi. Tulog to na makarating sila sa bahay ng mga magulang, kaya maingat niyang tinanggal ang seatbelt nito at pinangko ang anak ko pang dalhin sa kwarto nilang dalawa. Maingat niyang nilapag ang anak at saka kinumutan. Nakangiti niyang pinanood ang paggalaw nito kaya hindi niya namalayan nasa tabi niya na ang ina. Kamusta ang pasyal? Tanong nito sa kanya. Bumaling siya sa ina. It was fun. We both had a great time. Lalo na siya. Hmm? Nangunot ang noon niya sa tinugon ng ina. What's wrong? Napunta ako sa ospital. Doon na siya tuluyang humarap sa ina sa matiim niya itong tinitigan. And his mom teed aside. Hindi pwede yung inihiling natin sa kanya, Tristan. Kahit anong pilit ko, e eh, wala pa rin. Watch her for a while, mom. Birin niya sa ina, tsaka agad nang tumayo. San ka pupunta? Pipilitin ko ang doktor na yon. sagot niya. Handa ako magbayad ng malaki para lang maoperahan si Francesca. Aniya at saka nagmamadaling lumabas ng kwarto at kagad na nagtungo ng kotse at pinaharurot iyon papunta ng ospital. Kailangan niyang pilitin ng doktor na sa bahay lang isagawa ang operasyon. Ayaw niyang makitang umiiyak ang anak kapag sa ospital niya ito dinala. He will pursue the doctor until she said yes. Excuse me? Tawag pansin niya sa babaeng nasa information desk ng ospital. Yes sir, how can I help you? Nakangating talong nito. Napansin niya ang pagnanasa sa mga mata nito pero hindi niya yon pinagtuunan. He wants to see that doctor right away. He wants to talk to her. Pwede kong malaman kung saan ang office si Dr. Laksamana? Sir John, kumunot ang noon nito. Um, sir, pasensya na po pero pwede po bang malaman kung sino? Kasi po dalawang Dr. Laksamana sa hospital na to at pareho din pong Sir John. Dr. Laksamana, sagot na rito. Kaagad naman itong tinuro ang daan papunta sa office ito. Nagpasalamat pa muna siya bago tinungo ang office ng doktora. Kagad niya binuksan ang pinto dahilan para lingunin siya ng babaeng nasa loob na sa tingin niya ay sekretara ng doktora. Excuse me, pero pwede ko bang makausap si Dr. Laksamana? Nangunot ang noon nito habang nakatingin sa kanya. May appointment po ba kayo kay Dr. Laksamana, sir? Umiling siya. Wala. Tipid niyang sagot. I'm Tristan Salvador and I set an appointment with you yesterday at 1 o'clock. Nagpunta rito ang ina ko para kausapin ng doktora but I want to talk to her again. Nariyan ba siya? Um, opo sir. Nag-aalangan itong sagot. Pero may kausap pa po siya sa loob. Isa sa mga patient niya. At saka po hindi niya po pwedeng kausapin sa si doktora hanggat hindi po kayo nag ng appointment. bagang siyang tumingin dito. I need to speak with her. This is important. Napaigtad ang babae sa pagsigaw niya. Sir, bigla itong natakot sa kanya. Pasensya na po talaga pero hindi po talaga pwede. Ang pagagalitan po'y ako kapag nagpumilit po kayo. Napabuntong hininga siya kasabay ng pagbukas na isang pinto at nilawa nitong isang matandang babae at lalaki. Excuse me sir? Anang sekretarya at saka dinilohan ang dalawang matanda. Siya na may kinuwang pagkakataon para makapasok sa opisina ng doktora. Ni hindi man lang siya napansin ng na mga tong pumasok doon. Maingat niyang sinara ang pinto para wala itong ingay na magawa. Nakahinga siya na maluwag na maisara niya ang pinto at saka humarap. Namangha siya na makita kung gaano kalinis ang opisina ng iyon. May isang bookshelf na punong-puno ng libro ang naroon. Sa tabi ng bookshelf may dalawang mataas na drawer. Meron din isang maliit ngunit malawak na mesa na tayong chessboard lang ang nakalagay. May dalawa ding upuan na magkaharap sa mesang iyon. Napaigtad siya na may tumikhim sa likuran niya. Kagad niya tong nilingon at halos tumigil ang pag-ikot ng oras niya at ang kaninang normal na tibok ng puso niya ay naging malakas at mabilis. Naturala siya at ang kanyang mga mata sa maganda at malanghel na dalaga na nakatoon. Marami na siyang nakilalang babae pero kakaiba ang taglay na kagandahan ng babaeng kaharap niya. She has a face of a heart and a straight long black hair. Her brown eyes framed by long lashes and seemed cold. A straight nose, a red cupid lips, she seems like the picture of perfection. Hindi ito nakangiti pero sigurado siya kapag gumiti ito, mapapatigal nito ang pag-ikot ng kanyang mundo. Maswerte ang kasintahan nito. Kung meron man, dahan-dahang bumaba ang tingin niya sa katawan nito. She's wearing a lab coat and he must admit, it suits her pretty well. At alam na niya na itong doktor na hinahanap niya. Ang doktor na magdudutong sa buhay ng anak niya. Nyapamara siya sa isip ng maramdaman na may nabubuhay sa kanya at alam niya kung ano iyon. Anim na taon na nakakalipas nang huli niyang maramdaman ang pagkabuhay ng katawan niya na ng ngayon nang ulit niya naramdaman at sa doktora pa. Excuse me? She said coldly. Pumitik pa to para huli ng attention niya. He cleared his throat and blinked his eyes three times and looked at a different direction to avoid having a long eye contact with her. Sinusubukan niya pakalmahin ang sarili pero mukhang mahihirapan siya sa bagay na iyon. Why are you here? Tanong nito sa kanya. You entered my office without my permission. Sino nagpapasok sa iyo? Binalik niya ang sa doktora at lihim siyang napanunok nang wala man lang nagbago sa tingin nito. I'm Tristan Salvador. Pagpapakilala niya at saka nilahad ng kamay para makipagkamay sana sa doktora pero hindi nito yon tinanggap. Mas dalong lumamig ang tingin nito sa kanya. I did not ask for your name. Ang tinatanong ko kung bakit ka nandito. Napapahiya niyang ibinaba ang kamay, tsaka tumayo ng tuwid. Nandito ako para makiusap sa iyo. I am not interested of what you're going to say. Ani sa saka siya tinalikuran at naglakad patungan desk nito at inayos sa mga papel na nakakalat. Leave my office now before I call the guards. Kailangan kitang makausap. Desperado siyang makausap ang doktora. My five-year-old daughter needs your help. She has brain tumor and we flew over here. Para lang mapagaling mo ang anak ko? If you want to talk to me, make an appointment first. Anito at saka humarap sa kanya. Hindi yung papasukin mo ng basta-basta ang opisina ko. Do you have an appointment? I do. Hindi niya napigilang magtaas ng boses. Buhay ng anak niya nakasalay dito. At one o'clock in the afternoon, I set an appointment with your secretary. Ang ina ko nagpunta dito para kausapin ka Ah, pigil nito sa kanya. Let me guess, pipilitin mo ko para sa bahay ninyo isagawang operasyon ng anak mo? Salubong ang kilay nito. Well, tell you what, Mr. Salvador, we don't do house operation. Kaya nga may ginawang ospital, ba? Diba? She said as if she is stating the obvious. Babayaran kita ng malaki, kahit magkano. Basta sa bahay mo lang gawin ng operasyon. Alam mo pinakaayaw ko sa lahat? Yung sinusuhunan ako sa isang napaka-imposibleng bagay. Asking me this is like asking me to fire myself. Kung pumayag ako sa gusto mo, nasa board pa rin ang desisyon at hindi sa akin. At lahat gamit ng hospital ang gagamitin, ilalabas namin para lang sa anak mo. I will pay for everything. Pigil na rito. Lahat ng gamit na ilalabas nyo, babayaran ko. Kahit ano pa yan, dugtungan mo lang ang buhay ng anak ko. I can do that here in the hospital, Mr. Salvador. Mariin nitong ani na halatang nawawala na ng pasensya sa kanya kung pipilitin pa rin ito ito. Kung gusto mong madugtungan ang buhay ng anak mo, bring her here. Wala kaming ilalabas ng mga gamit. Hindi kami pwedeng lumabag sa protocol ng ospital para lang sa anak mo. But can you make my daughter an exemption? Please. Pag niya. My daughter doesn't like hospitals. She hates the smell. She hates how gloomy it is. She chuckled coldly. Not my problem, is it? It's yours. Everyone hates hospitals, Mr. Salvador. Hindi lang ang anak mo. Pinagros nito ang braso, tsaka matiim na tumingin sa kanya. Don't make your daughter a spoiled brat. Nakatiim ang bagang at masama ang tingin, tinitigan niya ang doktora. She just called his daughter a spoiled brat? How dare she? Nagkamali siya ng na isiping malaanghel ito dahil pangit ang ugali nito. She is very blunt at walang pakialam kung makapanakit ng damdamin ng ibang tao. Basta't masabi lang nito ang gusto niyang sabihin. At maling-mali nasa sa kababaeng kaharap niya maramdaman ang pagkabuhay ng katawan niya. Wala kang karapatang sabihin yan sa akin? He shouted at her. Pasalamat at baba ito dahil kung hindi, kanina niya pa ito nasaktan. Pwede mo akong pagsalita ng masama pero wag ang anak ko. Di imbagang niyang bulyaw dito. Tumaas ang sulok ng labi nito at sa kamaring ng lamig ang tingin sa kanya. Nandito ka ba? Para kausapin ako tungkol sa anak mo? O para sigawan? Hindi siya nakapagsalita at gusto niyang suntokay ng sarili dahil sa pagsigaw niya sa dalaga. Dahil sa ginawa niya, baka tanggihan ito ang anak niya. Hindi niya mapatawad ang sarili kung mangyayari iyon. Nagpakawala siya ng marahas na buntong hininga para pakalmahin ang sarili. I'm sorry. Sambit niya. I shouldn't have shouted at you. Aniya ano at kinuha nitong stethoscope na nakapatong sa mesa at saka sinokbet sa bulsa ng lab coat niya. Kung ipipilit mo pa rin ang gusto mo, maghanap ka ng ibang doktor na aasikasot at papayag sa gusto mong mangyari. Alito, ano tsaka binuksan ang pinto at bumaling sa kanya. And if you agree to my condition, get out of my office and set a schedule for your daughter tomorrow. Bring all her diagnosis and everything. Sagot niya. Saglit niya pa itong tilitigan bago naglakad palabas ng opisina nito at nagtungo sa sekretary ng doktora para magpa-schedule. Miss, anong oras available ang doktora ngayon bukas? He does not want to sound rude pero dahil sa bastos at walang modo din naman ang kausap niya, talagang mawawalang ang pagkamaginoon niya. Di naman ito pinansin ang sinabi niya. Sandali lang po sir, Check ko lang po schedule ni Doktora bukas. Ano ito? Natigilan siya nang biglang magring ang telepono niya. Kaagad niya yon kinuha sa bulsa niya at saka sinagot ang tawag. Hello? Tristan? It was his mom. Umiiyak ito at tataranta. Where are you? Nangunot ang noo niya. Nasa ospital ma? Sagot niya rito. Nasa ospital din kami anak. Your daughter. Bigla siyang kinabahan sa sinabi ng ina. Ano nangyari ma? Okay lang ba siya? Nasan kayo? Bakit niyo ako tinawagan ka agad? Sunod-sunod pang tanong niya. We were panicking. Sagot nito habang umihikmi. Bigla na lang siyang nag-collapse and we don't know what to do. Kaya sinugod na lang agad namin siya sa ospital. Please anak, kailangan ka namin dito. Nasa ganong sitwasyon siya nang bumukas ang binto ng opisina at nilawa nito ang doktora. Sa kwarto din nilang anak ko? Pagkasabi nito, kaagad siyang lumapit sa doktora at walang sabi-sabi niya itong hinila palabas ng silid. Wala siyang pakialam kung maraming nakatingin sa kanila o hinahampas na siya ng doktora at sinisigawan. His thought could not function well dahil ang tayong nasa isip lang nito ay ang anak na nasa bingit ng kamatayan. Ano ba? Kuminto siya sa pagtakbo na magawang makawala ng doktora sa pagkakahawak niya. Nilingon niya ito at nakita niya kung gaano kasama ang tingin nito sa kanya at di niya inaasahang dadapo ang para dito sa kanyang pisngi. Sa sobrang lakas nga ng sampal nito, halos umalingaw-ngaw iyon sa mahabang hallway ng ospital. Dinig niya ang pagsinghap ng karamihan sa mga taong naroon. He saw how she clenched her jaw and he knows that she is angry. Sino ka para hilahin ako ng basta-basta? Gusto mo ba i-demanda kita? Sa ginawa mo, tingin mo, operahan ko pang anak mo. Napasinghap to dahil sa bigla niya hinila at sinandal sa pader. Kung galit ito, mas galit siya. Paano nito nasasabi ang gano'ng bagay sa kanya? Buhay ng anak niya nakasalalay dito pero dahil lang sa hinila niya ito, parang basurang itatapo ng kanyang anak. How did you even became a doctor? Sigaw niya dito. Akala ko ba ang unang priority niyo ay ang pasyente ninyo? Nagtatagis ang bagang niya. Habang matalim na nakatingin sa doktora, ang mga kamay niya ay mas sumigpit pa sa braso nito. Ibinabaha ko ng pride ko para lang pumayag ang operahan ng anak ko. Pero dahil lang sa ginawa kong paggila sa iyo, isasantabi mong kaligtasan ng anak ko? Hindi ito nakapagsalita. Ang mga mata nito ay sa kanya lang nakatingin. Walang emosyon ang tingin nito na parabang wala lang dito ang mga sinabi niya. Na parabang di niya natamaan ng doktora sa salitang binitawan niya. What kind of doctor are you? Sumbat niya rito. Paano ka naging doktor kung ang unang prioridad mo hindi mo magawang tulungan? Sigaw niya, sa kanya ito binitawan. You know what? Fine. sumi. me. niya sa doktora. Pero cargo de konsensya mo kapag may nangyaring masama sa anak ko? You're heartless. Dagdag niya. Tsaka to tinalikuran at mabilis tumakbo patungo sa anak. Coming here is a mistake. Napangiwi si Isabel sa sakit na naramdaman sa likod dahil sa malakas sa pagkakatulak sa kanya ng lalaki at sa braso niya dahil sa mahigpit na hawak naman ito. Hindi siya makapagsalita kanina dahil sa mga sinabi nito. Parang kutsilyong tumusok sa puso niya lahat ng sinabi nito. She somewhat felt bad for him. Minura niya ang sarili dahil sa kawalang prena ng kanyang bibig. And he just called her a heartless. Right in front of her face. Sa kauna-una ang pagkakataon sa buhay niya, ngayon lang niya narinig sa isang tao ang bagay na yon. Alam niya ang ganun ang sinasabi sa kanya ng mga tao sa likod niya. Pero ito ang unang taong nagsabi sa kanya ng harapan. Nilingon niya ang mga taong nanduroon at nakatingin sa kanya. She gave them a deadpan look. Tapos nang palabas. Go back to your work or I will fire all of you. Aligagang nagsipagbalikan ng lahat sa kanilang gawain. Siya namay nagsimula ng rumonda sa kanya mga pasyente. Nasa kalagitnaan sa ng pag nang makitang binatang nakatayo at kaharapang isang doktor. Malayo siya sa mga ito. Kaya naman, hindi na dinig kung ano ang pinag-uusapan ng mga ito. Pero base sa emosyong pinapakita ng binata, mukhang seryoso na yon. Tutunga nga ka nilang budyan at pababayaan ng bata. Mariin niyang pinikit ang mga mata nang bumulong ang konsensya niya. You are the first doctor to ask for help. After all, shut up! Sambit niya sa sarili, tsaka tumalikod at binalik ang atensyon sa pagronda. Anong sabi ng doktor? Tanong ng ina niya nang pumasok siya sa kwarto na gamit ng anak niya. Hindi niya ito sinagot dahil maging siya ayang tanggapin sa sarili niya ang kalagayan ng anak niya. The doctor said that the tumor got bigger, kaya ito nag-collapse? No. According to the doctor, she is having seizures. At normal lang daw yon na may brain tumor it may be related to the cell around the the tumor that have developed abnormally or they may be due to the imbalance of chemicals in the brain caused by the tumor at hindi na to dapat ipagsawalang bahala dahil ko anumang oras baka bumigay ang anak niya lalo pa ngayong may failure pang anak baka ito para wang unang bumigay kaysa sa utak at kailangan na itong maperahan kaagad dahil kung hindi magpapatuloy ang epilepsy ng anak Nilapitan niya ang anak niya na walang malay habang nakahiga sa hospital bed. Saka hinaplos ang noon ito. Hindi niya napigilang umiyak dahil sa takot na baka nga iwan siya ng anak. Hindi niya kayang mawala ang anak niya sa kanya. Ikamamatay niya kung mawawala ang anak niya sa kanya. Anak? Bulong niya sa walang malay na anak. Don't leave daddy, okay? Hindi ko kakayanin kung mawawala ka. Ikaw na ang buhay ko. Mahal na mahal ka ni daddy Francesca sa kanya hinalikan ang noo ng anak. Please, lumaban ka pa anak? Naramdaman niya ang pagkaplos ng kamay ng kanyang anak sa likod niya. Humarap siya rito para yakapin at tinugon naman ng ina. I don't know what to do anymore, mom. I lashed out on her. Hindi ko alam kung tatagabin pa niya ang sorry ko. Ania, patungkol sa ginagawa niya sa doktora. I hate myself for not controlling my anger. Ang ama niya'y lumapit na rin sa kanila para lang damayan siya. Everything will be okay, Tristan. It's okay, Tristan. Ayon ng ina habang yakap siya. I will talk to her. Pakikiusapan ko siya para sa apo ko. Stop crying. You must stay strong for your daughter. Tumango siya bilang pagsangayon. Tama ang ina niya. Hindi siya dapat umiyak. Kailangan na maging malakas siya para sa anak. Siya na ang kumawala sa yakap saka muling humarap sa anak. But what about when she woke up? Baka magwala ito kapag nakita niyang nasa ospital siya. Anong gagawin natin? Tanong niya sa mga magulang. What if she panicked again or freaks out? Lumamlam ang kanya mga mata habang pinagmamastan ang anak. Natatakot siyang kapag magising ito ay magwala ito at matrigger ang seizures nito. I don't want to be in that scenario again. I don't want to see her cry and look for her mom. Wala akong may papakita sa kanya dahil hindi na kailanman siya tatanggapin ng mommy niya. Narinig niya ang pagbuntong hininga ng mga magulang. Maging ang mga to, hindi alam ko anong gagawin. sakaling magising ang anak bukas. I will find Julia. Aniya haba nakatingin sa maamong mukha ng anak. Ang alam ko pagkatapos niya iwan sa akin ng bata, umuwi siya ng Pilipinas. Haanapin ko siya at kakausapin. Papano kung di siya pumayag? Tanong sa kanya ng ama. Batid niyang ayaw na makitang makita ang ina ng kanyang anak. Tristan, may pamilya na si Julia. She already have a husband and children. Bakit di mo nalang aminin kay Francesca na iniwan na siya ng kanyang ina? Inabando e, na. Anin ng kanyang ama na alam niyang galit na. Raul, saway ng ina sa ama. Huwag kang sumigaw, baka magising ang bata. lubong ang kilin niyang sanulubong ang tingin ng ama. Anong gusto mong gawin ko? Tutungangan na lang ba't walang gagawin? There is a lot of option, Tristan. Pigil sa kanya ng ama. Matagal na namin sinasabi sa'yo pero hindi ka nakikinig at mas pinili mo na magsinungaling sa anak mo. Raul, enough. Muling saway ng ina. Kung noon mo pa sa kanya na hindi ka mahihirapan. She will grow up anytime soon and she will understand what's happening around her. Aminin mo na lang sa bata na wala nang inang babalikan siya. Just tell her I don't want to see that woman ever again. Sabi pa nito at saka lumabas ng kwarto. Naiwan siya at ang inang nakatingin sa pintong nilabasan ng ama. Napabuntong hininga na lamang siya. Tamang Daddy mo Tristan? Basag ng ina sa katahimikang namutawi sa silid. Julia is not worth of your daughter's affection. She abandoned your own daughter right away. Sanggol pa lang ang anak mo nakatanggap na ng na rejection na sarili niyang ina. Paano pa kaya ngayon na malaki na siya at may muwang? Lumapit ang ina sa kanya, tsaka hinaplos ang kanyang pisngi. Huwag mo nang hayaang mangyari pa yon. Leave her alone, Tristan. Tumango na lamang siya. Anyway, umuwi ka muna. Kunin mo na mga gamit ni Francesca. Ako muna magbabantay kay Francesca. Utos ng ina. Wala siya na gawa kundi sundin din ang utos nito. Umalis muna siya para kunin ang gamit ng anak at mga diagnosis nito para ipakita sa doktora sakali mang operahan nito ang kanyang anak. You did what? Napataas ang boses ng kapatid niyang si Aaron nang sabihin niyang nangyari kanina. Masama ang tayo nito sa kanya. Hindi naman dapat ito alam ang bagay niyon pero dahil may chismosong doktor na umaaligid sa binata, nalaman ito. Nakipag-away ka sa ama ng pasyente mo? And you rejected the five years old girl? Are you out of your mind? Luciously? Sigaw nito. Pansin niya ang pamumula ng dalawa nitong tenga. Tandang galit na galit ito. Sinilubong niya rin ang tingin nito na masamaling tingin. Look, kung sino man nagsumbong sa'yo, mali ang narinig niya. I never rejected a patient, especially when it's a five-year-old kid. Oo, tama yung narinig mo na nakipag-away ako. Sinampal ko siya. Tinulak at sinandal niya ako sa pader at sinigawan. That was all right. Pero yung i-reject kong bata, hindi ko yung sinabi. Mali lang kasi ang interpretasyon ng sumbongera sa'yo. Nakatiimbag ito at talatang galit lang to sa kanya. So what are you gonna do now? Tiyak makakarating to support and of course kay Lolo. Be ready when he's cold at you. She chuckled sarcastically. Not your problem, is it? You're acting like it's not a big deal at all. Hindi naman talaga. San sa liniya, sasabihin ng kapatid. I don't make it as a big deal at all, Aaron. Mariin niyang sad. Maybe it be to you, but what about her parents? Hindi mo ba inisip ang mararamdaman nila sa mga sinabi mo? Kung umasta ka, parang wala kang ina na... She sighed. What did I say? Walang ganang tanong niya. I didn't say anything except I don't want to perform an operation at their house. And how I told him that he has a spoiled brat daughter. Lalong sumuma ang tingin sa kanya at anumang oras makakapanakit na. I may be cold but not heartless as you do. Nagkibit balikat lang siya na para bang wala lang sa kanyang sinabi nito. Aaron snorted. You are unbelievable, Isabel. I can't believe you are my twin anito at saka lumabas ng kanyang office. She just, Pwede nang umuwi ang anak ko bukas, doktora? Tanong ng ina ni Maya. Ang batang inoperahan niya sa sakit na brain tumor. Tumangu siya. Yes, she will leave the hospital tomorrow. Don't forget to give her vitamins para mas lumakas pa siya. Visit me after a week or two for her last check-up. I want to see her improvement. Yes, doktora. Salamat po sa lahat. Tumangulang siya at saka humarap sa batang inosente nakatingin sa kanya. Ilang segundo niya tong tinitigan bago muling ibinalik ang tingin sa ina nito. I will see you tomorrow. Aniya at saka lumabas ng kartong inuokupan ng mga ito. Akmang hahakbang na siya paalis na may sipang silipin ng anak ng binata. She went to the way where the room is. Dahil may maliit na salamin sa so may pinto nito, malayan niyang nasilip ang batang babae na nakahiga sa hospital bed. May kasama tong babae na halos kaedad lang ng ina niya. Nasa couch ito at natutulog. The girl's face looks innocent. It remind her of the old her. Yung Isabel na mahina. Isabel na iyakin at Isabel na iniiwan lang ng basta-basta. Ipinilig niyang ulo para iwakse ang mga laalang yon ng nakaraan. Matagal nang patay ang dating Isabel. She is now the new Isabel. A strong, independent woman. And heartless. Napabuntong hininga na lang siya at sa kadahan-dahan, binuksan ang pinto ng silid na inuuko pa nito. Tiringgal niyang lab coat na suot dahil nainitan siya ng pumasok sa loob. Manamang pinahin ang aircon para di masyadong malamigan ang bata. Tinungo niyang bata at tahimik na sinuri ang kabuuan nito. She looks small for a five-year-old kid. Epekto malamang yon ang sakit nitong tumor sa utak. Payat at maputla ang balat. Natigilan siya na makitang gising ito at matamang nakatitig sa kanya. Mami, napakorap-korap siya at gulat sa sinabi ng bata kaya hindi agad siya nakapagsalita. Bakit siya nito tinawag na mommy? Lumiwanag ang mukha nito at saka mabilis mo sa kama, tumakbo papalapit sa kanya. Mommy! Magilo nitong sambit, saka siya nito mahigpit na niyakap. Nangunot ang noo niya, saka dahan-dahan at di niya inaasahan, nakatingal lato sa kanya at nakangiti. Ang mga mata nito ay may kakaibang kinang. Kita ko anong klase ng saya ang nasa mga mata nito. Mommy, I'm glad you're here. Hindi siya makagalaw sa kinatatayuan at pilit na inirehistro sa utak ang sinabi ng bata. Parang natutup niya ang dila at hindi alam ang isasagot sa bata. Masyadong mabilis ang mga pangyayari kaya hindi na siya nakapagsalita. This kid, just call her mommy? Bumaling siya sa ginang na natutulog sa couch at di lang nito narinig na nag-iingay ang bata. She wants to wake her up and ask for help. She does not know how to handle a kid for goodness sake. Padalos-dalos siya magsalita at kahit na nga masama ang ugali niya. Ay ayaw naman niyang sakta ng musmos na bata. Ayaw niyang may batang matroma dahil sa pangat niyang ugali. Daan-daan niyang inalis ang kamay ng bata at saka lumuhod para magpantay sila nito ang bata ay inosenteng nakamasid sa bawat galaw niya. Kid, I am not your... Bakit ngayon ka lang, mommy? Parang may tumusok sa puso niya na makita, nagtutubig ang mata nito at nagbabadyang tumulo ang mga luha. Ang labi nito ay kumikiwal, tanda na malapit na itong umiyak. Hindi niya alam ang isasagot sa bata. But one thing this kid has to know, that she is not her mother. Look, I'm... I've been waiting for you, mommy. Simula ng baby pa ako, si daddy lang ang kasama ko. He was the one who sang me a lullaby every night. Make me a breakfast. Anito na parang nanunumbad. Hindi akong mo... Natigilan siyang muli nang bigla siya nitong yakapin. Ang ulo nito ay nakasandal sa dibdib niya. I love you, mommy. Sambit nito na mas nalo pang ikinagulat niya. Don't leave us again, okay? I promise I'll be a good girl. Hindi ako magiging pasaway kay daddy at sa'yo na rin. Huwag mo lang kaming iiwan. sa puso niya ang lahat ng mga sinabi nito. Marain niyang pinikit ang kanyang mga mata nang bumalik sa laalan niya ang nakaraan. Damn this kid for bringing her memory back. And damn her for feeling bad for this kid. Damn her for letting this kid hug her. She made a rule for herself that one of them are staying away from other people, avoiding them or whatever. Pero eto siya tinahayaan hinahayaan na yakapin siya ng isang bata. Naparunok siya at saka nilingon ang ginang at napamaang na lamang na makitang hindi man lamang ito. Naggumalaw sa pagkakahiga. Hinawakan niya magkabilang ng braso nito at saka pilit na inaalis ang sa pagkakapulupot sa kanyang leeg. Pero mas dalo pa lang itong humigpit. She sighed and defeat. Um, what's your name? Tanong niya sa bata Francesca, sagot nito. My name is Francesca Juliana Salvador. Tss, binuupo talaga? Okay, Francesca, let me go now. No, mariin itong sambit. You're not leaving me again? Francesca, nilingon niya ang ginang na nagising marahil sa pagtaas ng boses ng bata at natigilan na makita ang itsura nilang dalawa pero agad din namang nabawi at agad tong lumapit sa kanila para kunin ang bata. I'm so sorry, doktora. Paghingi nito ng paumanhin. Francesca, po, what are you doing to her? Let her go, Apo. Pilit itong tinatanggal ang pagkakapulupot ng kamay sa leeg, pero hindi nito magawang makalasang ang kamay ng bata. No! No, Mamina! Masumigpet ang pagkakayakap nito at halos masakal na siya. She's my mom! Bumaling sa kanya ang ginang na may malamlam na tingin. Kumihikpi ng bata at ramdam na niya na basa ng tela na nasa bandang dibdib niya. Promise me! Muli niyang binaba ang tingin sa bata nang sabihin nito ang katagang ayaw niyang marinig. Promises are meant to be broken. Inalis nitong ulo na kanini na sa dibdib niya, tsaka tumingala sa kanya. Ang mga mata nito ay nangungusap. Promise me you'll never leave me again. Tinitigan lang niya ang bata. She hates promises because someone promised her and broke it. Promise me, mommy. She sighed. Promise. Sambit niya dahilan para muling magliwanag ang malaanghel nitong mukha. I will never leave you again. Dagdag niya at saka bumaling sa ginang na nakaawang ang labi. Alam niya hindi rin to makapaniwala sinabi niya. At mas naman siya. Bakit siya nangako sa bata gayong alam naman niya na hindi niya yon matutupad? Bumitaw to sa pagkakayakap at saka siya nito hinila papunta sa hospital bed at masayang humiga roon. Can you sing me a lullaby? Napakarap siya. Ha? Huh? Sing me a lullaby so I can sleep. Anito sa nagmamakaawang tinig. I will sing for you, Francesca. Ang ginang nang umupo sa tabi nito. Close your eyes. The girl obliged, pero ang kamay nito'y hawak pa rin ang kanyang kamay. Francesca, grandmother started humming for a second, then start singing a lullaby. Ilang minuto rin nakalipas na maramdaman niya ang pag bitay ng bata sa kanyang kamay, dahilan para dahan-dahan niya itong kunin. Pinagbastan niya ang bata bago tumalikod, at manghahakbang sana palabas ng sinid ng magsalita ang ginang. Do you mean it? Kumunot ang noon niya at muling humarap sa ginang. What? The promise? Hindi siya nakapagsalita at nag-iwas na ng tingin sa ginang. How ironic is that the word she despised so much can make her put in some situation just like this? Promises are meant to be broken ani at saka tumalikod at lumabas ng silid. Pagbalik ni Tristan sa ospital, inaasahan niya na na magwawala ang anak pagkagising. Pero mali ang hinala niya. Her daughter is already awake but calm and not freaking out. How did it happen? Di naman sa gusto niyang makita ang anak na umiiyak at nagwawala. Pero gulat ang bumalatay sa kanya na makita kung gano'ng kasayang anak. Sa ospital? Masaya to habang pinapakain ng ina. May minsan kakanta pa ito at minsan lilingon sa pinto na para bang may hinihintay? Kurot noon niyang pinagmasda ng mukha ng anak. At sa totoo lang, nakahinga siya na maluwag. Meron bang nangyari kagabi na hindi niya alam? Bumaling siya sa ina at pansin niya ang pag-iwas ito sa kanya. Ngayon hindi nga siya nito tinatapunan ng tingin. Pagdating niya galing sa bahay, parang ilag sa kanyang ina. Ganon ng kanyang ama. Halatang umiiwas ang mga ito sa kanya. Mamina, when can I see mommy? Kapag kuway, tanong ng anak niya. She'll visit me, right? Ang mga mata nito'y nakungusap. She will keep her promise, di ba, Mamina? Lalong lumalim ang gatla ng noon niya sa sinabi ng anak. Sino nangako sa anak niya? Um, nalingon saan ng ina. Ikaw mo na magpakain sa bata. Anito at binigay sa kanya ang hawak na bowl. Ipapasa ko lang ang mga diagnosis ni Francesca sa doktora. Samahan na kita. wika ng ama at saka sa saka sa kaina. Sinundan pa muna niya ng tingin ang dalawa bago niya muling ibinalik ang paningin sa anak. Tumabi siya rito at saka ito sinubuan. Nagangat ng tingin ng anak at ang mga mata nito ay may kinang. Daddy, from now on, you cannot feed me. Tumaas ang dalawang kilay niya sa pagkamangha sa sinabi ng anak. Why? Ayaw mo ba na ako ang magpakain sa'yo? Umiling Umiling ang anak. Mommy is here already. Siya nang gagawa nun. I am just waiting for her. Anito at saka sumulyap, sana kasarang pinto. What took her so long? Sino? Matiim niyang ang anak at mababasa sa mga mata nito ang paghihintay. Francesca, di ba sinabi ko naman sa'yo, busy si mommy, kaya ako na muna mag-aalaga sa'yo. Bumaling sa kanyang anak, saka tumango. I know daddy, pero, binisita niya ako kagabi. She even promised me that she won't leave me again. Narinig iyon ni Mamina. Kaya hindi po ako aalis dito dahil dito niya ako pupuntahan. Did she pinky promise? o Umiling ang anak. But she said promise to me. He sighed. Whoever she was, she's gonna have a lot of explaining to do with him. Hindi niya hahayaan na lumala ang pagsisinungaling niya sa anak. Ayaw niyang paasahin ng bata sa wala. Imposibleng ang ex-girlfriend niya na si Julia, iyon. Dahil naman niya sinabi rito, na uuwi sila ng Pilipinas sa talata nitong pakailan pa sa kanila. Okay. Sinakyan na lamang niya ang mga sinabi ng anak. Muli siyang sinubuan ng anak. "Doctor will visit you soon, baby." Balita niya rito. Natigilan siya at takot na tumingin sa kanya. "Are you trying to poke me like before?" Inosente pang tanong nito. Kukuha ba ulit sila ng dugo ko? Well, it's part of the test for you. Sabi nito at pinanggigila na matangos na tungki ng ilong nito. Para gumaling ka na. But can you call mommy at least? Pakiusap nito. I want her beside me. I will be braver if she is here. Beside me. I'll be beside you, honey. Aniya at saka kinuha ang kamay nito. I won't leave you until they're done. No, Sigaw nito at saka hinila ang kamay niya. I want mommy. I want her. Lumayo ito sa kanya sa saka ng hospital bed at tatakbo sana palabas ng pinto. Ngunit kaagad niya itong nahabol at saka pinangko. I want her. Ito yung kinatatakot niya. Kapag nasa ospital na ito at nagwawala, hindi niya alam kung paano patatahanin. Noong nasa Amerika sila, palagi itong nagwawala tuwing nasa ospital sila at lagi na ipampakalma o pampatulog ang solusyon ng doktor para magawa nila itong suriin. There is no doctor that can make his daughter calm kaya ang gusto niyang sa bahay nilang gawin ang operasyon. I want my mommy. Umiiyak na ito at naramdaman niya. Hindi na pantay ang paghinga nito. Kaya naman naalarma na siya. His daughter has a long problem. I want mommy. Muling sigaw nito habang nagpupumiglas. Mommy, mommy. Shit! Napapamura na lamang siya dahil hindi niya na alam ang gagawin sa anak. Hindi naman niya po pwedeng iwan ang anak para matawag ng doktor o isama sa labas dahil tiyak na may istorbang ibang pasyente. Calm down, honey. Aniya at saka hinahagod ang likod nito. Please, baby. Napalingon siya nang pumasok ang doktor at nurse sa loob ng kwarto dahilan para makahinga siya na maluwag. Thank goodness you arrived. Anya sa doktor na siyang sumuri sa anak kahapon. Lay her to bed, Mr. Salvador. Utos ito at dalidali naman niyang sirinod. Nagtawag pa ng dalawa pang nurse ang doktor para alalayan siya sa anak na kanina pa nagwawala. Naawa tuloy siya sa itsura ng anak para tong pinagtutulungan igapos kahit di naman. His palm is sweating. Worried consumed his being. What's wrong, Mr. Salvador? Tanong ng doktor. Her breathing is not normal, doc. May problema rin ang baga niya. Sagot niya habang hawak ang kamay ng anak. Is it because she's freaking out, right? Di naman ito makaka sa kanya. Hindi niya ito sinagot. Bagko sinood ito sa tenga ang stethoscope at inilagay sa kaliwang dibdib ng bata. I want my mommy. Tanging boses lamang nito ang maririnig sa apat na sulok ng kwarto. Excuse me. A cold voice just popped out of nowhere. Nilingon niya kung sino ito at sandaling nagtama ang mga mata nila, talagad tong tumingin sa anak niya. Naroon na rin sa loob ang kanyang mga magulang at tahimik na nakamasid sa kanila. Masama ang tingin nito sa doktor at mga nurse, saka nito pinatabi. Hindi ganyan pakalmahin ang bata? Sigaw nito sa mga nurse na mga nakatungo. Lalo siyang matutroma sa ginagawa ninyo. Sermon nito at saka bumaling sa doktor. Dapat alam mo yan, Perez? Mommy? Sigaw ng anak na humihikbi at nagulat siya. Nabiglang tumayo ang anak sa kaniya kapang doktora. Mommy! He froze at the side of his daughter, hugging the doctor. Mas nagulat pa siya dahil tinigo ng doktora ang yakap ng anak. He was left speechless and dumbfounded. Mommy, I'm glad you came back. Kalmado ng anak niya habang nakasubsob ang ulo nito sa leg ng doktora. Get out, all of you! malamig nitong utos sa doktor at mga nurse na naroon. They obliged. Na makalabas sa mga ito, tayong sila na, na lamang ang taong naroon, tsaka lang mo siya nakapagsalita. What's going on? Tanong niya na naguguluhan. How did you... What is happening? Bakit ka awag tinawag na mommy? Nalilito niyang tanong dito. Anak, ang kanyang ina ang una nagsalita. Let talk later. Tayong apat, kapag nakapahinga na si Francesca maguguluhan may tumango na rin siya. They waited 15 minutes until finally his daughter fell asleep. They gave her oxygen mask dahil di pa rin pantay ang paghinga nito. Pero naod niya ang doktora na suriin ang anak. Nang matapos, kagad tong humarap sa kanya. I will be her doctor from now on. Anunsyo nito sa kanya. Mapakla siyang natawa dahil hindi itong gusto niyang malaman. That's not what I want to know. Tiimbagang at masama ang tingin niya rito. Pero sinalubong lang ito ng malamig na tingin. Why did she call you mommy? She sighed. Oh that? I don't know. Maging ako'y nagulat din sa pagtawag ng anak mo sa akin. Bakit nga ba niya ako tinawag na mommy niya? Nasan ba ang ina niya? Tanong nito sa kanya. It is none of your good dumb business? Asik niya rito. She chuckled sarcastically. Then, she gave him a deadpan look. Of course, it is my damn business. Dahil kung walang nanay yan, Turo nito sa kanya, ako ang mapapirwisyo? I've been living my whole life at peace at sa isang iglap, dumating kayo at guguluhin ninyo ako? Then you shouldn't have lied to her. I never lied to a kid. Balik sigaw nito. Pwede bang hinahanin yung boses niyo Singit ng ina niya. Baka magising si Francesca. Mag-usap kayo ng mahinahon. Ang anak mong yumakap sa akin at tinawag akong mommy. I've been trying to tell her for goodness sake. Pero pinipilit niyang akong nanay niya. Paliwanag nito. Ngayon, saan banda ako nagsinungaling doon? Hindi ko nga nagawang magsalita kagabi. Hindi siya nakapagsalita. Kailan mababalak operahan ng bata? Kapag kuway tanong ng kanyang ama sa doktora. After I run a test under her. Sagot nito para sa kanya pa rin nakatingin. Kapag nakita ko ng problema niya, I will perform the operation right away. Madali lang ba yon? Muli nitong tanong. It depends kung anong klaseng tumurang nga sa utak ng bata. Kung ganon, I'll make a proposition to you, Doktora Herrera. Sabay silang lumingon sa ama niya na matiim na nakatingin sa kanila. para may gusto tong ipahiwatig sa kanilang dalawa. Why did I suddenly feel uneasy? What is it? This woman sounds rude. Hindi ba nito alam na mas matanda dito ang kausap? Para lang itong nagtatanong sa kaedad. Pretend to be her mother for a while. No way! Sabay nilang sambit dahilan para magkatinginan pa sila. hindi ako papayag na magsinungaling tayo sa anak ko. Ani at muling binalik ang tingin sa mga magulang. Tama nang isipin niyang walang mommy niya at sa trabaho. And I hate kids. Ani naman ang doktora. Magharap kayo na po pwedeng magpanggap na ina niya, wag ako. Napabuntong hininga na lang ang mga magulang niya. Their expression seemed hopeless. He somewhat feel guilty alam niya kasi hindi lang siyang nagpapasan na sarili niyang problema, pati rin ang mga ito. Kukuha ko ng dugo niya para may pasa sa laboratory. Pag-iiba ng doktora sa usapan. Give me all her diagnosis and medical records. I will need to study her situation. At pagising niya kayo na magsabi sa kanya na hindi akong ina niya. Anito at saka naglakad palabas ang silid. Nagpakawala na marahas na buntong si Isabel na makalabas siya sa silid ng bata. She did it again. She lost her temper and shouted in front of them. Di na talaga niya alam kung kailan at saan nawawala ang pasensya niya at kung kailan siya bubuga ng apoy, kung di lang dahil sa bata. Agad siyang natigilan ng pumasok sa kanyang isipan ng bata. Di niya alam kung anong klaseng mahikang tumulak sa kanya upang aloy ng bata kaninang umiiyak. She hates it. When she heard someone's crying, especially when it's a kid, ayaw na ayaw niya nakakarinig ng umiiyak dahil naiirintirita siya. But that's not the reason. A while ago, hindi yon ang dahilan kung bakit niya ito nilapitan at tiniya ang yakapin siya. What is it? Isabel? Napapikit siya na marinig nakakairit ang nakakairitang boses ng babaeng kinaiinisan niya. She sighed and faced the woman who hates the most. And of course, Isabel being Isabel, inalis niyang emosyon na kanina, ay bumalatay sa muka at ngayong magiging malamig na. The woman is in her lab coat. As usual, makapal ang makeup nito. Nakadress at naka-heels. Ani may parang di doktor kung umasta? May hawak tong dalawang Starbucks coffee. Ang isa doon, paborito niya. Santos? Sinadya niyang di ilagay sa pangalan nito kung ano ang profesyon nito. I believe that this is not the way to your office. Neither your father. What are you doing here? I heard na ginawa mo ng bahay ang office mo. Alito ano at saka mas lumapit sa kanya. You know, dapat naglalaan ka rin ng time para sa sarili mo. Di naman lahat ng oras dapat sa pasyente mo lang, di ba? Ano tot, At saka binigay sa kanya ang isang kape. Coffee, your favorite? I can buy my own. Ani at akmang tatalikod nang muli itong magsalita. I am being nice to you, Isabel. Saad nito at kahit di siya nakatingin dito, batid niyang nakangisi ito. Dapat hindi na tayo nag-aaway. Malamig ang tingin niyang humarap dito. Sino ba nagsabi magkaaway tayo? we just don't know each other. I hate you, you hate me. Di ba alam mo naman kung gaano ko kaayaw makita ang mukha mo? Pagpapakatotoo niya. She really does hate Casey Santos and she doesn't consider her a doctor at all. Simula na maging doktor siya at nakilalang babaeng nasa harap niya, hindi na talaga niya ito makasundo. Lagi silang nag-aaway tuwing nagkikita sila kaya naman naisipan ng direktor na siyang ama nito na paghiwalayin ng office nila. Umisi ito. Well, from now on, you should get used to see me. You know what? I should visit you every time, kayo ni Aaron. Nakangiti nitong sabi na halatang iniinis siya. After all, I'm gonna be your stepsister. What did you say? Kunot noon niya tanong dito. Stepsister? Cassie chuckled saka namamanghang tumitig sa kanya. Hindi Hindi mo alam? Masyado mo kasing ginagugol ang oras mo sa trabaho mo, kaya tuloy si tita Isia, na ina mo. Hindi mo alam na may relasyon sila ng daddy ko at ikakasal na sila. Imporma nito at saka umiling-iling. Bye, stepsis sis Bibisitain ko pa si Aaron. Paalam nito sa kanya. Masama ang tingin habang sinusundan niya ang papalayong babae. Nakakuyom ang kamuot at imbagang siyang naglakad papunta sa office niya. Di niya pinansin ang sekretary niya na nagsalita at pabagsak na sinara ang kanyang pinto. That is not going to happen. I won't let them. Bulong niya sa sarili. Where's mom? Nagpupuyo si Isabel sa galit na umuwi sa bahay ng ina niya. Una niyang naabutan ng bonsong kapatid na si Alexa na nakaupo sa sofa ng kanilang living room at nagbabasa ng libro. Iniwan niya palandarian ng trabaho para lang makauwi at kumprontahin ng inatbigyang bigyang katauhan ang sinabi ni Cassie sa kanya. She won't believe it unless her mom said so. Hindi siya maniniwala kung kani-kanino lang, lalong-lalo na kay Cassie. Silang anak pero hindi nila alam? Hindi niya alam kung ilang taon na nagtatagpo ang dalawa at kung saan to nagkikita. Damn it! She was so busy being a doctor that she cannot even know what her mom's doing. I said, Where is mom? Muli niyang tanong nang tingnan lamang siya nito. Sa kwarto niya, nag-aayos ng flower vase? Sagot nito. Why? Do you know? Balik tanong ngarito. rito. She gritted her teeth in so much anger. May alam ka ba kay mama? Napakurap pa to na naguguluhan sa tanong niya. I know nothing except she is our mom? Shit! Mura niya at saka nagmamadaling pumanhik pa itaas patungo sa kwarto nito. Ate, what's going on? tanong ng kapatid na nakasunod na sa kanya, Why are you mad? Hindi niya to pinansin at naglakad lang patungo sa salit nito. Her mom taught them to knock before entering a room but she just opened it and closed it with so much force. Because of her anger, she could not think straight. Ang alam lang niya, kailangan niyang kausapin ng ina. At sa totoo lang, mukhang mag-aaway sila kung hindi niya magugustuhan ang sagot nito. Have you forgotten how to knock, Isabel? Galit na tanong ng ina. Tama nga ang kapatid. Nag-aayos ng flower vase. Why you? Have you forgotten that you have a fucking children? Kung galit to, mas galit siya. It looks like you're taking us out of the picture. Ani yan ang mga kamay, kuyom na kuyom. At kung pwede lang, kanina pa niya nasundok ang pader. Hindi kita maintindihan, Isabel. Inosente nitong saad. Ano bang ba gusto mong sabihin at kailan mo pang umuwi at iwan ang mga importanteng bagay? She chuckled. Don't play innocent, mom. Alam kong alam mo kung anong pinunta ko dito. Nagkibit balikat ito. Tatanungin pa ba kita kung alam ko? Mapaklasi ang natawa. Mukhang masasabi niya sa ina niya siya nagbana ni Aaron. Parehong piloso po. Totoo ba? Na ano? Balik tanong nito sa kanya. Ikakasal ka kay Director Santos. Natigilan ang ina niya at naging malikot ang mga mata nito. Ang kaninang inosenteng aura nito ay animoy naging kriminal na iniinteroga. Nagdilim ang paningin niya. She does know her mom very well. Alam niya kung kailan to nagsisinungaling, kung kailan nagsasabi ng totoo at kung kailan nagsisikreto. Totoo ba? Mariing pumikit ang ina. Hey, marahil hindi nito inaasahan ang pagsigaw niya. Kung di pa sinabi sa akin ni hindi mo pa sasabihin sa akin? Ano yon? Ikakasal kayo nang wala kami? Out of the picture, ganon? Sumbat niya sa ina. Do you still even consider us as your children? Doon na humarap sa kanyang ina. Oo naman. Tsaka ito humakbang papalapit sa kanya. Anak ko pa rin kayo. Hindi ko sinabi sa inyo kasi alam kong hindi kayo papayag. Malam lam ang mata nito na makalapit sa kanya. Kayong apat ang prioridad ko sa nakalipas na labing limang taon. Mag-isa ko kayong pinalaki at tinaguyod. For my whole life, I've been looking out for all of you. Wala ko ibang iniisip kundi kayo lang. I never think of getting into a relationship kasi kayo ang kasiyahan ko. Kayo sapat na. Kayo lang sa buhay ko, masaya na ako. Di na napigil ang pumata ka mga luha ng kanyang ina sa mga mata. But this past few years, simula na magkaroon kayo ng sarili ninyong buhay, this house felt empty without the four of you. You and Aaron have your own life already and Corina, bumukod na rin. Tiim bagang niyang tinitiga ng ina. Kailan pa naging kayo? Tanong niya rito. Five months? Kunot ang noo niya at di makapaniwalang natawa. Five months? Are you kidding me? Kakakilala mo palang limang buwan sa lalaking yon kasal na agad. Seriously? I love him. That's bullshit. Pigil na rito. Do not give me that as a reason para pumayag ako. Dalo lang taong nagmamahal ng gano'n kaikli. Walang pag-ibig na nabubuo sa limang buwan. It happens to me. Then that's not love. Because love only exists in fairy tale. Wake up. This is reality. ania sa ina. She saw how her mom reacted. She saw pain pero kahit ano pang nakita niya, hindi pa rin siya papayag. Walang magaganap na kasalan. Di na nakapagsalita pa ang ina, kaya naman iniwan niya na at lumabas ng kwarto. Alexa? Sambit niya na makita ang kapatid na nakatayo sa harap ng pinto at umiiyak. Tama ba yung narinig ko? Tanong ng kapatid sa kanya. Magpapakasal si mommy. Sandali niyang pinagbasta ng kapatid bago siya tumango at naglakad palayo dito. Gusto niyang magwala para ilabas ang saman loob sa ina. She wants to let it all out dahil kapag hindi niya yung nagawa ang ibang tao, mapagbubuntunan niya. Na siya sa kotse niya, kaagad niya itong pinaharot palayo sa tahanan ng ina. Habang nasa daan, hindi niya maiwasang mag-isip. Posible ba yon? Na mahalin isang tao sa napakaikling araw lamang. Would it be possible to find love for a little bit of time? She shorted. Kalokohan. There is nothing like that in real life. Pagdating sa ospital, sa kanyang opisina siya dumiretso. Wala siya sa mood para bisitahin ang kanyang mga pasyente. She needs to cool down for a bit. Cancel my appointment for 30 minutes. Malamig na utos niya sa sekretarya, tsaka dumiretso na sa pinaka-opisina niya, only to find an unexpected visitor. Natigilan siya na makita ang bata, kasama ang ginang. Narito sa office niya at ang mga piyesa ng chessboard na nasa maliit na table niya. Gusto niyang bawalan ng bata sa ginagawa nitong paglalaro sa chessboard niya. That chess is not a toy, but only for display. Pero hindi niya ginawa bagkos, pero naod pa niya to habang pinapalakad ang kabayo at bishop. Ayaw niyang masira ang napakagandang ngiti nito sa mga labi. Enjoy the most immersive, premium. Pinamed lang niyang bata hanggang sa ito na ang unang makakita sa kanya. Ang kaninang galit sa puso niya ay unti-unting naglaho nang hindi niya namamalayan. Mommy, Sumakbong bata palapit sa kanya at niyakap na naman siya. Ilang beses nang ginaway ng bata pero hindi pa rin siya nasanay. Natitigilan pa rin siya. tumingin pa muna siya sa ginang bago magbabanan tingin sa bata. Why are you here? You're supposed to be in your room, resting. Ngumuso tos saka humiwalay sa kanya. Ang mga mata nito ay nasa kanya. But I miss you. Wala si daddy kaya pinilit ko si mami na napuntahan ka namin dito. Pero wala ka rin kaya nilalaw ko yun paliwanag nito at saka tinuro ang chessboard at mga piyesang nakakalat na. And I'm bored. I have nothing to do. She crouched down para pantayan ng bata. Busy ako. Mamaya pa kita bibisitahin. I am going to the laboratory to examine your blood. I'm gonna visit my patient and I have an operation to do. Can I come? Umiling siya. You can't. Sige na, mommy. Pilit pa nito. Promise I will be a good girl. I just want to spend some time with you. She sighed in defeat, then nod. Yay! Pumalakpak ang bata habang tumatalon. But only for a little time. Di kita po pwedeng isama sa laboratory. Maraming virus dun. Why? Inosenteng tanong nito. Bakit di ako pwede tapos ikaw pwede? Because laboratory is meant only for doctors and staff nurses. Paliwanag niya rito. Then I want to be a doctor like you, mommy. Napakorap-korap siya sa sinabi nito. She wants to be a doctor just like her? Why? I want to be like you. Saad nito habang nakangiti. Pinatong niya ang kamay sa balikat nito at matim niya itong tilingnan. Believe me, you don't want to be like me, Francesca, okay? Di man ito alam kung anong ibig niyang sabihan. Tumango din ito. Now go back to play and I'll talk to your grandmother. Yes, mommy? Yes, mommy? Narinig yun ang ginang dahil kaagad tong tumayo at sinundan siya patungo sa mesa niya. Pinagmastan pa muna niya ang bata at humarap sa ginang. Iniyo pa rin sinabi sa kanya? Tanong niya rito. We don't have the guts to tell her. ay naman sa mama ang loob ni Francesca kaya hindi namin sinabi sa kanya. Ani to habang malamlam na nakatingin sa kanya. Can you just pretend to be her mother? At least before the operation. Natatawa siya sa sinabi nito. Mrs. Salvador, I know that I am heartless, but not heartless enough to lie, especially to a kid. Anya at saka tinuro ang bata. I know, but only for a little time. Pagkatapos ng operasyon, kahit huwag ka nang magpakita sa bata, kami nang bahala na magpaliwanag sa kanya. Hindi siya umimik. Hindi naman mahirap ang pinapagawa ko, di ba? I'm her grandmother and I only want what's best for her. And you think you're lying is best for her? Tumaas ang sulok ng labi niya paaasahin yung bata. Alam niyo ba yun? And it's wrong to put a lie on a child's mind. Kalalakihan niya yun at kapag nagkaisip talaga siya at naintindihan ng lahat, sa loob niya sa inyo at magagalit siya. Alam niya yun dahil yun ang nangyari sa kanya. She knows how it feels to be fed with so much lies and understand it later on that leads her in heartbreak. Alam niya ang kasinungalingan at katotohanan ng unti-unting bawapatay sa puso niya na ngayon'y bato na. She knows the feeling of being crushed deep inside and filled it with hatred. She became cold, insensitive, mean, cruel, harsh, all in one. Lahat ng 'yon naging shadow sa kasinungalingan. And to do in that innocent child? No fucking way. Bahala silang magsinungaling sa bata hangga't gusto nila, labas na siya doon. Ayoko. Sambit niya habang nakatingin sa bata. Ayoko maging dahilan ng pagkadismaya niya. I don't want to crash her heart and I don't want her to end up like me. Di na umimik ang ginang na matamang nakatingin sa kanya. I'm sorry. Kaya nga habang maaga pa, sabihin nyo na sa kanya. Ani at saka kinuha ang stethoscope at lumapit sa bata. Let's go. Agad tong tumayo at tumawak sa kanyang kamay. Sandali niyang tinitigan ang kamay nilang magkahawak at saka muling binalik ang tingin sa bata na may ngiti sa labi. Let's go, mommy. Where's is Francesca. Kaagad na tanong ni Tristan na hindi niya makita ang anak sa salid na inoko nila. Kasama ni Doktora, sagot ng ina habang inaayos ang kumot sa hospital bed. Sinama niya sa pagbisita ng mga pasyente. Saglit lang naman, ibabalik din ng Doktora si Francesca dahil pupunta to sa laboratory para suriin ang blood test ni Francesca. You let her? It's time for medicine. Kaagad siyang tumalikod sa ina at tumabas para hanapin ang anak. Lakad takbo ang ginawa nito. Kusan niya hinanap pang anak pero hindi niya ito makita. Kaliwat kanan ng tingin pero wala pa rin. Humahangos siyang nakarating sa harapan ng cafeteria ng ospital at akmang magpapatuloy sa paglalakad na makita niyang anak at ang doktora na lumabas sa pinto ng cafeteria. Nakahinga lumapit sa dalawa. Ang kanyang paningay nasa anak niya lamang. Let's go back to your room. Ani at saka hinawakan ng anak sa kamay nito. Say goodbye to your doctor. Marahas siyang umiling. Mommy, promise me that she will take me to my room, Daddy. Sandali siyang bumaling sa doktora at saka muling tumingin sa anak. But she has a lot of things to do, baby. Then I'm coming with her. Pagmamaktol ng anak, saka yumakap sa doktora. Wala siyang nagawa kundi titigan lamang ang anak. nagaalangan siyang kunin ito at alisin ang yakap dahil baka magwala ito. Di ba, mommy? Nangako ka sa akin, iatid mo ko sa kwarto ko. Tumangulang ang doktora at saka tumingin sa kanya. I'll be the one to bring her there. That's a promise. Hinawakan nito ang kamay ng anak niya at naglakad palayo sa kanya. Pinanood niya ang dalawa na habang naglalakad. Napabuntong hininga na lamang siya, saka sununda ng anak at tumabi siya rito. Napangiti siya nang hawakan ng anak ang kanyang kamay at idinduyan nito iyon. Finally, we are a whole family. Natigilan siya sa tinura nito at otomatikong napabaling sa doktora na ganoon din na ang naging reaksyon. I'll have a mommy and a daddy. Masaya, iatid mo ako sa kwarto ko? Tumango ang doktora at saka tumingin sa kanya. I'll be the one to bring her there. That's a promise. Hinawakan pa nito ang kamay niya at naglakad papalayo sa kanya. Pinanood niya ang dalawa na habang naglalakad. Napabuntong hininga na lamang siya at sinunda ng anak at tumabe siya dito. Napangiti siya nang hawakan ng anak ang kamay niya at tinuduyan nito iyon. Finally, we are a whole family. Natigilan siya sa tinuran nito at automaticong napabaling sa doktora na ganun na naging reaksyon. I have a mommy and a daddy. Masaya nitong kinakanta ang mga iyon. Pagkatapos yung makita ang blood test na ginawa niya sa bata, ay kaagad naman niyang pinuntahan ang pamilya Salvador para pag-usapan ang dapat gawin sa bata. Naabutan niyang bata naglalaro kasama ng ama sa kama ng ospital. Sandaling iniwan to ni Tristan para sila'y makapag-usap. They decided to go in a chemotherapy instead of a CT scan. Too much radiation can damage the child's developing brain. Mabuti't pumayag ang ama nito Sinabi rin niya na hindi magiging madali ang operasyon dahil may posibilidad na bumigay ang bata. She has a weak body after all at habang ginagawa niya yon isang desisyon ang pumasok sa isipan niya. Hindi niya po pwedeng operahan ng bata kung may sama ito ng loob. Baka mas naro namang siyang mahirapan. She heaved aside and faced them. Huwag niyo munang sabihin sa kanya na hindi akong mommy niya. Biglang saad niya na kinagulat ng mga ito. Bakit? Kulot doong tanong ni Tristan Salvador sa kanya. Paasahin ko lang ang anak ko sa wala. Did you even know how much I go through para lang mapalaki na maayos ang anak ko? Kalmado pero mababasa sa tinig nito ang galit. Batid niya hindi to sang ayon sa plano niya. Well, tell her now. Pagkahamon niya pa. Hindi ko na problema kung umiyak ang anak mo at mawala kapag sinabi mo. Kailangan niyo ng tulong ko. I will help you but only if you cooperate. Wika niya. Yeah. Look, maging ako ayoko rin ng ganitong klase ng check-up. But it will only take a month or two. Matatapos ng operasyon and after that, they'll be the one to suffer. He cut her off. Ako magpapaliwanag sa kanya na hindi ikaw ang ina niya at makikita ko kung paano masakta ng anak ko. Ganun ba ang gusto mo mangyari? Mahina itong natawa at napakamot pa ng ulo. You have no idea how much I want to be enough for my daughter na kahit na wala ang inang dumating sa buhay niya, basta ako sapat na. Hindi mo alam kung gaano ko inalis sa isipan ng kanyang ina dahil walang inang darating para sa kanya pero ikaw. Magpapanggap kang ina niya sa loob ng isa o dalawang ban. Pagkatapos si iwan mo siya, is that it? Magsasalita pa sana ito pero inunahan na to ng ginang. Payag kami. What? Mom? Dito pinansin ng ginang na sa kanya lang nakatingin. Gusto kong mawala ang tumor sa utak ng anak ko. At kung ang setup na itong makakatulong para sa kanya, papayag ako. tubang siya. As a doctor who only wants the best for her patient, gagawin ko to. After that, kayo nang bahalang magpaliwanag sa bata. Mapaklang natawa si Tristan sa tinuran niya, pero wala siyang pakailam. You must be kidding. Lying to my child and we will be the one to suffer in the end? No fu- Mommy. Biglang sumingit ang bata na kaagad nagpabuhat sa kanya. Kailan tayo uuwi? Inosenteng tanong nito na kinabigla niya. Oo nga, anak. Wika ng ama nito na takangising nakatingin sa kanya. Kailan nga ba tayo uuwi nakasama siya? Tanong nito ang sa bawat salita ay may diin. Parang natutop niya ang saliling dila at hindi makapagsalita. She did not see that coming. Damn it! Lahat ng mga mata maging ang inosenteng bata sa kanya nakatingin. Sinamaan niya ng tingin si Tristan na nakangisi pa rin. Um, I can't, Francesca. Tanggi niya. I'm busy. Bagsak balikat ng bata at malamlam ang mga mata nito. Haba na sa kanya. Sige na, Mommy. Come home with us? Gusto ko makasama ka sa pagtulog mamaya. Sige na, Mommy, please. Pagmamakaawa nito. She sighed in defeat and then nod. After that, she cursed to herself. Bakit pa ba hindi niya matanggal ng bata? Kahit gusto niyang sabihin dito na hindi pwede, hindi niya magawa may kung anong bagay nagsabi sa kanya na hayaan ang sarili na pumayag sa bata. Hindi nga mapigilan ni Tristan na magtanong sa sarili niya kung bakit pumayag ang doktora sa hiling ng kanyang anak na sa bahay nila ito umuwi. Nasa passenger seat ang dalaga, nakandong ang anak niya. Masaya ang anak niya habang kinukwento dito kung gaano kaganda ang bahay nila. Kung gaano kalawak ang swimming pool at kung gaano karami ang laruan. Lihim siyang sinusulipan ng dalawa sa rear view mirror at di niya maiwasan na mapatingin sa dalaga. Kahit gaano pa ito kalamig at kasakit magsalita, hindi pa rin ito mababago ang salitang maganda sa kanya. Hindi mababago na masamang ugarin nito ang kagandahang taglay. Pero hindi niya talaga malaman kung anong nilalaman minsan ng utak nito. Minsan nakakasalubong nito sa hallway ng ospital at pinagmamasdan ang walang emosyon nitong mukha. Pero kapag kaharap ang anak niya, iba ito. Nababasa niya sa mga mata nito ang awa at hindi niya mapangala ng emosyon. Matapos itong pumayag sa hiling ng anak, agad umuwi ang mga magulang niya para ayusin daw ang tutulugan nito. Dalawang oras matapos sa iba pang test na ginawa para sa anak, nilabas na nila ang anak. Hindi pa nga sana dahil marami pa itong bibisitahing pasyente. Pero para sa anak niya na humihiling na makasama ito, nag-leave ito. Ganun ba kaimportante importante para dito ang anak niya? Tinilig niyang ulot sa katinoon ng palingan sa daan. Malamang dahil lang sa trabaho nito, na ayaw lang niyang operahan ang bata kasi masama ang loob ng anak niya. She just did that as a doctor, not because she care for his daughter. Kung ganoon man, papayag din siya sa setup nito para sa anak. Na makarating sila sa bahay, sa malubong sa kanila ang dalawang katulong nila at ang nyayay na kinuha ng kanyang ina para mag-alaga sa anak. kagad nitong binuhat ang anak at ipinasok sa loob. Gabi na rin kasi at baka makasama sa anak ang mahamugan. Naiwan silang dalawa sa labas para kunin ng kaunti nitong gamit na nasa opisina lamang pala nito. Tahimik lang to habang kinukuha ang bag sa compartment ng kanyang kotse. papaga ko sa setup. I'm only doing that for my daughter. Kapag ko ay basag niya sa katahimikang namutawi sa kanila. Let's be civil. Wika niya at nilahad ang kamay. Kunot noong bumaba ang tingin nito sa kanyang nakalahad na kamay sa kamaling nagtaas ng tingin sa kanya. I don't do shake hands, Mr. Salvador. Let's do that in front of the kid. Pero kapag wala dito ang anak mo, walang sink ship na magaganap. Pilo siyang umisi at matiim na itong tinitigan. Paano naman kung kaharap natin ang anak ko? Tudyo nito, kaya dahan lumapit. Hindi ito natinag sa paglapit ng mukha niya. May ganito bang magaganap? Mas lalo pa niyang inilapit ang mukha niya sa mukha nito. Naramdam na niya ang mabango at mainit na hininga nito na tumatama sa kanyang mukha. Eh yung ganito kalapit, pwede ba sa harap ng bata? Gumisi ito at niya inaasahan ang sunod ginawa. Halos mapugto ang hininga niya nang bigla nitong tuhurin ang pagkalalaki niya dahilan para makaramdam siya ng sakit. Damn woman, why did you do that for? Singhal niya rito habang nakahawak siya sa pagkalalaki niya. Masama ang tingin niya dito habang nakangiwi. That really hurt a lot. Being kicked into your ball does really hurt a lot. Ganyan ang gagawin ko sa'yo kapag lumapit ka pa sa akin ng gusto. Banta niya. Kahit sa harap pa ng anak mo. Dagdag pa nito at saka nagpaunang pumasok sa loob ng kanilang bahay. Yeah, sigaw niya rito. Let's do that. Let's be ten feet away from each other. Fuck. Aniya habang patalon-talon na pinapahupa ang sakit. Shit! That woman is dangerous. Nang umupa ng sakit, sumunod na rin siya sa loob. Naabutan niyang doktora kasama ng anak na sala at pinapakita nito ang mga laruan niya. Walang emosyong tumingin sa kanyang dalaga na pinukul niya na masamang tingin. Tristan, my man! Niringon niya ang pamilya na boses na nagsalita at napangiti na makilala ko sinong kanilang bisita. Riley! Andre! Kaagad niyang lapitan ng dalawa at niyakap ang ito sa Katenapek sa balikat ng dalawa. How are you guys? Si Riley at Andre pinsan niya sa ina. Kapatid ng ama nito ang kanyang ina. They don't grow up together but they are really close. Binibisita siya na ito sa mga US kapag bakasyon. Eto, heartbroken pa rin. Sagot ni Riley, sa kalingon ng kapatid na nagkibit balikat lamang. Si Andre ang tanongin mo, kung kamusta ang love life niya? Bumaling siya sa pinsan na nakangisi lang din. Chan! Turo ni Riley sa nakangisi nitong mukha. Yan na nagagawa ng pag-ibig. Ang dating cold-hearted na tao lumalambot dahil sa pag-ibig. At ang mayabang at buli na kagaya mo ay nagiging mabait din dahil na rin sa pag-ibig. Wika naman ni Andre. Eh ang kaso, iniwan ka dahil masyado kang seloso at saka possessive. Pati pangarap niya, hinahadlangan mo kurot noo siyang tumingin dito. Sino bang girlfriend ang tinutukoy nito? Eh hindi naman ito na ang buhay pag ibinto sa kanya tuwing bumibisita sa kanya. Sino? Eh, hindi nito sinagot pagkos nilingon nito ang anak at ang dalaga. Forget about my love life. Mind telling as yours? Tanong nito habang tinuturo ang dalaga gamit ang uso. She's beautiful. He snorted. We are not in a relationship. We're not even friends nandito lamang siya para sa anak ko. She is a doctor. Aniya habang matiim na nakatingin sa dalaga. Hindi mo naman sinabi sa amin. Napakaganda pala ng asawat ng anak mo. Muntik pang mabulunan sa sariling daway si Isabel sa sinabi ng isang ginoon na si Tristan. Lahat sila ay tumingin sa gawin nila at di niya maiwasan na mailang sa kakaiba nilang tingin. She is indeed beautiful. Gusto niyang sabihin dito na hindi siyang ina't asawa, pero katabi niya ang bata na may kislap ang mga mata. Nasa pagkainan sila at kumakain ng hapunan. Akala niya ay may pamilya Salvador lang ang makakasama niya, pero kasama rin pala na nalaki ang ina nito. At ang mga anak na nagpakilala sa kanya kanina, si Riley at Andre. Tipid ng ngiti lang ang tinugon niya, tsaka nilingon si Tristan at binigyan ng tingin. Nagkibit balikat lang ang binata, tsaka muling sumubo. Ah, uh, yes. Tipid na sambit ng ama ni Chistan. How about you, Riley? How's traveling? pag iba nito ng usapan. I heard you've been traveling across Europe. Ano na mga napuntahan mong bansa? I've been in a lot of country, Tito Raul, but France and Italy are my favorite. Sagot nito. And you, Andre, kamusta ang pagiging pintor mo? Ano negosyo mo? Maayos naman ang takbo ng negosyong pinasok ko? Sagot nito marami na rin po akong naguhit and I hope you'd pay a visit to my shop. Nagliwanag ang muka ng ama ni Tristan. Of course, Andre. We would love to, right? Yes, Dad. Bibisita tayo kapag nagkaroon kami ng oras ni Francesca. Napansin niyang sandali itong bumaling sa kanya. She muted them. Hindi siya sanay na kumakain kapag tapos sa silang kumain. Tahimik namang sila. That is one of her grandfather's rule. Isabel? Napukaw ang isip na Tawagin siya ng ina ni Yes. Are you okay? Tanong nito ang matamang nakatitig sa kanya. Maging ang ibang nararoon maliban sa bata na masayang kumakain ng dessert. Yes, Mrs. Aleg. Tita. Pagtatama nito. Call me, Tita Lucy. She cleared her throat before talking. Yes, Tita. Hindi rin naman magtatagal ng matapos ang family dinner. Sandali silang nagpaalam at pagkatapos, umuwi na rin ng mga ito. Inintay pa muna niya ang mag-asawang Salvador para ituro sa kanya ang kortong tutulugan niya. Mommy! Tawag sa kanya ng bata. I'm sleepy. Matulog na tayo. Mukhang inaantok na nga ang bata dahil kinakamot na nito ang mga mata habang humihikab. Nakabihis na rin to ng patulog. Malamang pinaliguan na ito ni Tristan. Isabel, alika na! Uwi ka ng ginang, tsaka siya hinila pa paakyat. Hinayaan niya ito na siya paakyat. Ang akala niya nga sa guest room siya dadalhin nito Nang ginang. Pero nagunat pa siya nung pagpasok nila sa isang kwarto, nadatnan niya ang mag-ama na nakahiga na sa kama. Mommy, halika na. Matulog na tayo? Bumaling siya sa ginang na may ngiti sa labi. Um, I think we're on the wrong room. Mahinang natawa ang ginang at saka umiling. No, Isabel. You're gonna sleep beside them. Turo nito sa dalawa. Napakurap-kurap pa siya. Tsaka ang akala niya sa guest room siya dadalhin ng ginang. Pero nagulat siya nang papasok nila sa isang kwarto na datan niyang mag-ama na nakahiga sa kama. Mommy, halika na. Matulog na tayo? Bumaling siya sa ginang na may ngiti sa labi. Um, I think we're in the wrong room. Mahinang natawa ang ginang. Napakurap-kurap pa siya at pabalik-balik ang sa ginang at sa dalawa na nakahiga. Inaalam ko seryoso ba ito sa sinabing tatabi siya sa mag-ama? Kung ang bata lang katabi niya, ayos pa. Pero kung si Tristan, oh boy! Ilang beses na bumuntong hininga si Isabel habang nakahiga sa kama. Siya sa kanang bahagi, ang batay nasa gitna at si Tristan nasa kaliwa. Hindi siya makatulog dahil naninibago siya sa silid at lalong-lalong na hindi siya sanay na may katabi. Alas 12 na ng gabi pero hindi pa rin niya makuha ang antok niya. Kaya naisipan niyang tumayo sa higaan, kulin ang laptop sa bag sa kamaling bumalik sa kama at paupong sumandal sa headboard ng kama. Binuksan niyang email para alamin kung may nag ba sa kanya ng email. Kumunot ang noon niya na makita ang email ng kapatid na si Corina. Really? Fifty thousand? She... Pasalamat ka at binigyan pa kita. Sinong kausap mo? Nilingon niya ang barito ng boses ng nagsalita. Nakatagilid ito at matamang nakatingin sa kanya. Hindi ka pa rin ba makatulog? Hmm, tipid niyang sambit dito. Sino bang una makakatulog kung may katabi ka sa sana ako? Hindi mo naman ka ano-ano. Tanong niya rito. Now I regret suggesting those things. Hindi na sana ako pumayag sa sinabi ng mommy mo. Kumunot ang noon ng binata at saka bumangon at tumarap sa kanya. Si mommy ang may pakana nito. She told me to pretend until she gets better. Pero hindi pa ako pumayag. Sagot niya. But after I saw the tumor in her brain, sabi niya at saka nagbaba ng upang pagmasta na natutulog na bata. I don't know how to perform an operation with her kapag sinabi natin kaagad sa kanya na hindi ako ang nanay niya. Sa totoo lang, I don't want to lie to her. Ayokong nakuha ng musmus na bata. Kahit naman siguro gano ako kasamang tao, may konsensya pa rin naman ako. Really? sambit nito na parang hindi makapaniwala. After you declined my daughter? pirandilata niya ito. Anong decline ng pinagsasabi mo dyan? Kulot noon niyang tanong sa binata. For your information, hindi ko siya tinanggihan. Hindi lang ako sumang-indol operansya dito sa bahay ninyo. Natigilan pa siya dahil medyo napalakas ang boses niya. Baka magising ang batang nasa gitna nila. What about the things you've said to me in the hallway? Muli nitong tanong. Nagpakawala siya na maras na hininga, tsaka inis na hinarap ang binata. That was so insensitive of me. What I've said? I said that with complete insensitivity. I was shocked by your sudden action. Nung hinila mo ako na hindi ka nagpapaalam, kahit sino hindi nagugustuhan ang ginawa mo. Maging ito ay nagpakawala din ng buntong hininga. I'm sorry, nag-aalala ako sa anak ko, kaya hindi na ako nakapag-isip pa ng tama. You are the doctor I was looking for at masaya ako na sa wakas nakita ka na namin at nagpapagaling mong anak ko pero tinanggihan mo ko. Magkaiba ang tinanggihan sa hindi pumayag. Ines na niya rito? Ako hindi ako pumayag sa gusto mo dahil imposible yon. Kapag pumayag ako, dadaan ka pa sa maraming proseso. Kaya nga, help, pigil na nito. Ayaw niya makipagtalo pa kay Tristan. May inis lamang siya dito. Shut up! Doon ka sa baba matulog, hindi ako makakatulong sa'yo. Pinukol sa nito na masamang tingin. This is my house, doktora. Wala kang karapatan Napahigay na pahigayin ako sa sahig. Kung gusto mo, ikaw na lang matulog. Tinaasan niya to ng kilay. I don't care if this is your house. Nakangising sabi niya dito, tsaka tinuro ang sahig. Go, sleep there. Aniya tsaka pinatong ang laptop niya sa side table ng kama, tsaka humiga at pinikit ang mga mata. Dinig niyang bumulong ito ng kung ano-ano. Kapag hindi ka pa tumigil dyan, makakatikim ka sa akin ng sipa. Pananakot niya dito. I'm a black belter in taekwondo, you know? Inis siyang bumangon at masama ang tingin na humarap dito. Gusto mo ba ng sample? Hamon niya. Kaagad tong tumayo na para bang takot sa kanya. Wag na, nasampalan mo na ako kanina eh. Inirapan niya ito at saka maling bumalik sa pagkakahiga. Dinig niya ang mga yabag nito papunta sa kung saan. Hindi niya alam hanggang sa bumukas ang pinto ng banyo at pagsara. Ilang saglit pa ay lumabas din ito at dinig niya ang ito ng comforter sa sahig pagkatapos na nula na siyang narinig pang kahit ano, maliban sa biglaang ang paghilik nito. Damn it! Inis niyang sambit sa kakinuang isang unan at ipinantakip sa mukha niya. Hindi rin naman nagtagal ang tuloy na rin siya na makatulog. Kinabukasan na magising si Isabel. Parang ang sarap ng pakiramdam niya. Pakiramdam niya ay ang tagal na ng panahon simula ng huling mahaba ang tulog niya. Simula kasi na maging doktor siya, medyo limitado na ang tulog niya. Dalawang oras lang ang pinakamahaba na tulog niya na niya sa loob ng limang taong pagdodoktor. Nilingon niya ang katabi pero wala nang bata doon. Maging ang binata na kagabi humiga sa sahig wala na rin. Malabang nasa baba na mga yon at nag-aagahan. Siya naman ay naligo muna dahil papasok pa siya sa trabaho. Nang pihiti niyang doorknob at buksan, inaasahan na niyang walang tao doon. But she was stunned when she has full of view of the bathroom. Nope. Full view of a naked man in the shower. Her eyes are wide open. Her cheeks reddened and it feels burning. Nakatalikod to sa kanya at tayong likod at matambok lang nitong pang-upo ang tayong nakikita niya. Dahil sagulat hindi siya makagalaw sa kanitatayuan. Parang ang nawala sa isip niya na dapat naglalakad sa palayo dito. Pero huli na. Dahil bago pa niya magawang tumalikod para lumabas sa banyo ay humarap ang binata. Nagulat din to na makita siya pero hindi na yon napansin pa at hindi na pikit na tumalikod. But that's one of the dumbest ideas she ever think for her whole life. Dahil nakapikit, hindi na alam na sa padar na pala siya bumanga. Sa lakas ng impact, halos mahilo siya dahilan para mawalan siya ng balanse at matumba. Inaasa niya ng sarili niya na nasa sahig at iniinda ang sakit, ang pagkakaumpog at pagkakatumba. Pero hindi niya iyon naramdaman. May matipuno at basang katawan na nasa likuran niya. At mainit na mga kamay na humahawak sa braso niya. And what the hell? There is something poking on on her butt cheeks. Di naman sa tanga, parang di malaman kung ano yon. Napag-aralan niya na noon yung nag-aaral pa siya. At alam niya kung anong parte ang tumatayo sa lalaki. And it's big. Shit! Parang napapaso siyang humiwalay at tumayo. Gusto man niyang samparin si Tristan dahil sa ginawa nito, hindi niya na magawang humarap. Baka kasi makita niya pa iyon Nakakahiya Nakangiwi niyang hinimas ang noo, Dahil sa sumakit na rin sa sakit nito Bakit di ka naglock ng pinto? Bulyaw niya rito Bisit ka talaga Ikaw ang mala sa buhay ko Mahinang natawa ang binata Tsaka niya narinig ang yabag nito There, it is already covered with towel Nanlilisik ang mga mata niya Na humarap dito Siniguro niyang sa mga mata siya nito Titingin Ayaw niyang bumaba ang tigin niya sa katawan nito. He chuckled. Your face are all red. Para kang kamatis. Piraning kitanya niya ito. Alam mo naman siguro na may kasama kang babae dito. Asik niya. Paano kung anak mo makakita sa hubad mo? Sa'yo. And how unlucky I was to see you naked. Kumunot ang noon ito pero nakangisi. Unlucky? Natuwa muli ito. Doktora, you should call yourself lucky. Minsan ko na ipakita sa ibang taong katawan ko. E eh, ikaw? Buong likod ko nang nakita. You're lucky. Shut up, singhal niya. Hindi yun ang point ko. Dapat nilakmong pinto para alam kung may tao. Hindi sana wala ako sa sitwasyong ito. Ayaw saka itinuro ang kanyang noo. Ngumisi lang ang loko. Akong nauna sa banyo, ikaw ang pumasok kaya kasalanan mo. Saan nito at saka lumapit sa kanya. Akmang haawakan siya nito sa noo nang tubigin niya ang kamay. She glared at him. Don't touch me. Okay. Te, pwede tong sambit at seryosong tingin sa kanya. Put cold compress, then marigo ka na. May pag-uusapan tayo. Anito at saka ng banyo. Siya na may naiwan sa banyo habang ang mga mata. Masama ang tingin na nakasunod sa papalabas na lalaki. Nagpakawala ng na mahabang buntong hininga si Tristan nang sa wakas makalabas na siya sa banyo. Tula ng dalaga, hindi niya rin inaasahan na nangyari. Di man lang niya narinig ang pinto ng bumukas. Nang umarap siya kanina at nakita ang dalaga, bigla siya nakaramdam ng hiya dito. Bakit nga ba hindi niya naisip na isarang pinto? Nasanay na kasi siya na hindi yun nakalock. Dalalam naman ang anak niyang naroon siya at hindi papasok yun kapag alam nito na naliligo siya. Bakit niya ba nakalimutan na nasa karto nilang dalaga? Eh kanina lang pinapanood pa niya ito habang natutulog. She looks innocent when she is sleeping. Napakaganda nga talaga niya. Hindi niyang kakikitaan na masamang ugali kapag tulog. At nang tumalikod to at nakita niyang babangga ito sa pader, kagad siyang tumakbo para sana pigilan ang nakaambang pagbangga sa pader. Ngunit huli na. The next thing he knew, she was already leaning in his wet body. Nakalapad ang likod nito sa hubad niyang katawan at hindi lamang iyon. His erect manhood is poking her butt cheek and damn, it feels good. Nag-init ka agad ang kanyang katawan. Limang taon na rin nakakalipas simula ng huli siyang makipagtalik. Kaya gano'n na lang siguro ko mag-react ang katawan niya. Nang humiwalay ito sa kanya, kagad niyang kinuhang tuwalya at pirit na pinapaamong alaga na anumang oras ay lalaban na. He acted cool like nothing happened. Ayaw niyang ipakita ang apektado siya sa pagkakalapat ng katawan niya. Sa loob niya, nag na siya. This is not good for him. Imposibleng may mangyari o magkaroon sila ng relasyon ng doktora. She is like a lioness in the pride land that's so hard to tame. Ganoon, nagtungo siya sa walk-in closet at kumuha ng may Pagkatapos, may kinuha siya sa isang cabinet ng mga libro. Binasa niya ito ng baby pa ang anak niya at balak niya itong ipabasa kay Isabel kung magpapatuloy ang pagpapanggap nila. Agad siyang lumabas sa walk-in closet niya nang marinig ang pagbukas ng pinto ng banyo. Lumabas doon ang dalagang bihis na bihis at nakatapi ang basang buhok. Aalis ako. Sambit nito habang inaayos ang gamit na kinalat sa side table. Pupunta ako ng ospital at di ko alam kung uuwi ako mamayang gabi. Anito at humarap sa kanya. Nando na naman ang walang emosyon nitong mukha. Kapag nagtanong ang anak mo, sabihin mo busy ako. Basta mag-isip ka ng po mong sabihin. Tumangu siya at saka inabot ang librong hawak. Take this with you. Kunot noong bumaba ang tayo nito sa hawak na libro Tips for good parenting Tsaka nagangat sa kanya at tsaka nangising nang tawa Are you kidding me? Wala sa planong gagampanan kong pagiging ina Magpapanggap lang ako but it doesn't mean that I have to be her mother for real And besides, kahit wala akong anak, alam ko namang mag-alaga ng pasyente Hindi bata Pagtatama niya rito Ito, basahin mo para alam mo kung paano maging ina Kumunot ang noon ito Ayoko Do it, Isabel. Utos niya na may diin. Ginusto mo to, kaya gawin mo. Ayoko. Giit pa nito. Hindi ako payag sa gusto mo. Wika nito at tumalikod at takmang kukunin ang bag nito nang maunahan niya ito. Pinukol niya to na masamang tingin. Give me back my bag, you asshole. Asik nito at saka pilit na inaagaw sa kanya ang bag. Siya na may napakatangkad pang lalo at tinaas ang kamay kusan saan hawak ang bag nito. Hindi ko sa'yo bibigay ito hanggat hindi ka pumapayag sa gusto ko. Patuloy ang pag-aagawa nila ng bag ng dalaga. Takbo dito, takbo doon ang kanilang ginawa. Walang gustong sumuko at magpatalo. Di sila huminto hanggat walang napapagod. Lihim na lamang siyang natawa sa itsura ng dalaga. She was clenching her jaw and her eyes were shooting daggers at him. At kung nakamamatay lang ang tingin, tiyak na kanina pa nga siya patay. Pero hindi siya nagpa-apekto rito. Di niya ibibigay ang bag nito hanggat hindi niya napapapayag ang dalaga. Hindi ito titigilan hanggat hindi ito ang unang sumusuko? Di ba may trabaho ka pa? Nakangising tanong niya rito. Hmm, I wonder. Ano kaya ang masasabi ng mga pasyente mo kapag ang doktora nila late nang pumasok? Give me back my bag or else? Tumayo ito ng tuwin. Maging ang dalagay na nakangisi na ngulit naroon pa rin ang matalim nitong tingin. Pagsisisihan mong ginalit mo ko. Try me, Isabel. paghamon niya rito. Ang ngisi sa labi nito ay nawala. Don't call me by my name, Mr. Salvador. Seryoso nitong saan. Hindi tayo close. Isabel. Pag-uulit niya sa pangalan nito para inesen. Pero mukhang pinagsisihan talaga niya na ginalit niyang dalaga. Bigla itong sumugod sa kanya. Mabilis siyang sinipa sa dibdib dahilan para mapahiga siya sa kama. What the? Naiwan sa hangin ang dapat sana'y sasabihin. At halos mapugtong hininga niya nang bigla siya nitong kumababawan. Ang kaninang walang emosyon nitong mga mata naging mapangakit. Ang ulo ng dalaga dahan-dahan lumapit sa kanya at hindi nito inaalis sa nakakaakit na tingin. Habang isang kamay nito'y kumakapang sa kanyang kamay at nagdadala ng kakaibang kuryente sa kanyang katawan. Kakaibang kabog ng dibdib ang naramdaman niya nang tumama ang matangos itong ilong sa matangos din, tumatama rin sa mukha niya. Napalunok pa siya ng konti na lamang ay maglalapat ng kanilang mga labi. Akala niya hahalikan siya nito kaya't napapikit siya. Lihim siyang napumura ng muling mag-init ang katawan niya at nabuhay ang pagkaralaki niya. She chuckled. Gotcha! Kasabay noon ang pag-agaw nito sa bag sa kamay niya at umalis sa pagkakadagan sa kanya. Siya na may naiwang nakahiga at napapakurap ang mata. What just happened? Bulong niya sa isip. She asked. Men's weakness. Seduction. Sambit nito at naglakad papalabas ng pinto na makaalis ito dahan-dahan siyang bumangon at tumingin sa pintong nilabasan nito. Do you want to play games with me? Fine, let's play. Aniya at saka ang umisi. Kapag may naghanap sa akin, sabihin mo masama ang pakiramdam ko. Sabi niya sa sekretarya, pagpasok niya sa loob ng opisina, huwag kang magpapapasok kahit sino. Yes, doktora? Tumangu siya at naglakad papasok sa pinaka-opisina niya at bagsak balikat na umupo si Isabel sa mahabang sofa habang hinihilot ang balikat niya. Kanina pa niya nararamdaman ang masakit niyang katawan. Simula bisitahin niyang pasyente. Para din siyang nanghihina at masakit ang ulo niya. Inipo niya ang kanyang noo at napamura na lamang siya nang maramdamang mainit ang kanyang noo. Mukhang lalagnatin na tinata siya. Nagpakawala siya ng marahas na buntong hininga tsaka humiga sa mahabang sofa at pinikit ang kanyang mga mata. Narinig niya ang pagbukas ng pinto at wala siyang lakas para tingnan kung sino man ang pumasok. Si Barry needs to rest her body. Isabel, I have... Aaron paused as soon as he saw her laying on the sofa. Tinig niya ang papalapit nitong yabag. What happened to you? Mahihimigan sa boses nito ang pag-aalala. Bakit ka may bukol sa noo? And you look pale, Isabel. Ayos ka lang? Hmm. Naiusal na lamang niya. Wala siyang gana magsalita pa. Inipon nito ang kanyang noo. You're burning. Kaagad siya nitong nilapitan at takmang papangkoin siya nito nang pigilan niya ito. Isabel, kailangan mo i-confine ang taas ng lagnat mo. Hindi ko to kamamatay, Aaron. Aaron takes stubborn. Sambit nito, Wait here, I come back. Tumangu lamang siya. Narinig niya mula yabag nito papalayo at ang pagbukas at sara ng pinto. Ilang minuto lang nakalipas, bumalik ito. Kumain ka muna para makainom ka ng gamot. Wika nito at maingat siyang pinaupo. Jeez, Isabel, bakit mo pinapabayaan ang sarili mo? Doktor ka na nga, napapabayaan mo pa rin ang sarili mo? Ayan tuloy, inaapoy ka ng lagnat. Sermon ito habang tinatanggal ang suot niyang lab coat. Impit na ungulang ay tinugon niya rito. Nang matanggal ang suot niyang lab coat, sa kanya ito pinunasan sa noo, pisngi, leeg, braso at kamay niya. Halos mapasong katawan niya na maramdaman ang lamig ng towel na pinupunas nito. Lihim siyang napangiti sa ginawang pag-aalaga nito sa kanya ni Aaron. Kahit lagi sila nag-aaway at may mga bagay na hindi sila napagkakasundoan, sa huli nang na ibabo pa rin ang pagiging magkapatid nila. Sinunod niyang utos nito na kumain siya at uminom ng gamot. Pagkatapos muli siya nitong pinahiga sa mahabang sofa. Kahit papaano nakaramdam na rin siya ng ginhawa, all thanks to her twin brother. Ang inaasahan niya aalis na ito pagkatapos ng alagaan. Sa halip, umupo pa ito at pinatong sa binti nito ang kanyang kanang ulo. Wala ka bang pasyente? Umalis ka na kung meron. Ayokong abalahin ka. Aaron, you are more important to me, Isabel. Always remember that we're twins. She snorted. Kapag ba hindi mo ako kakambal, hindi mo na ako aalagaan? Pwede ba yon Asik nito Matulog ka na nga. Babantayan kita. Dagdag pa ng kapatid, sa hinap ang kanyang buhok. Mahina siyang natawa. Ano nakain mo at nanlalambing ka? Lagi naman akong ganito sa iyo, 'di ba? Anito habang sinusuklay ang mahaba niyang buhok. Na mga bata pa tayo, I was always your knight in shining armor and you're always the Francesca. Tugon niya. Not until Don't mention it, Aaron. Maraing pigil niya sa kapatid. Stay here if you want, but I don't want you to bring that up again. Not ever. Aaron just died. Ayaw niyang maalala ang lahat ng masasakit na bagay sa nakaraan niya. Matagal na nang ibinaon sa remote ang alaalang iyon. Sinumpa niya na sa kaibuturan ng pagkataon niya na hindi na siya magiging katulad ng dati. I miss the old you, Isabel. Hindi niya na ito sinagot pa. Magko siniyano lang niya ang sariling lamuri ng antok. Good morning! Masayang bati ng anak niya sa lahat ng mga nurse at doktor na makakasalubong nila. Ngayon lang niya muling nakita na ganito kasing lang anak. Simula na magpanggap na ina sa anak niya ay si Isabel, nagbago ito. Di na ito nakitaan ng takot sa ospital. Sa bahay lang dapat sila ngayon pero namiss daw ng anak ang doktora at nagpilit tong dalawin ng doktora at nagpadala pa sila ng pagkain. Ayaw din sana niyang harapin muna ang dalaga dahil nga sa nangyari kanina. After what happened earlier, hindi niya na naaalis sa isip ang dalaga. Sa tuwing pumapasok to sa isip niya, hindi na mapigilang mag-init ng katawan niya. Kailangan niyang pigilan ang sariling pagnasaan ng dalaga dahil hindi yon maganda sa kalusugan niya, lalo na sa anak niya. Kaya't habang maaga pa, kailangan na niyang pigilan at kalimutan ng kung anumang pagnanasa na nananamdaman niya. Good morning. Bati mo rin ang anak sa sekretary ni Isabel. Si mommy? Napakurap-kurap pa ang babae at nagtatanong na bumaling sa kanya. Si Dr. Laksamana. aniya Nasaan ba siya? Ah, uh, pasensya na po sir pero hindi po kayo po pwedeng pumasok. Saan nito? May sakit ho kasi si doktora at nagpapahinga siya ngayon. Nakaramdam siya ng pag-aalala sa doktora. Tiringnan niya ang pinto kung naroon ang pinaka-opisina ng doktora tsaka maling bumaling sa sekretarya. Kamusta siya? Maayos na bang lagay niya? Nakainom na ba siya ng gamot? Sunod-sunod ang tanong niya sa sekretarya nito. Opo, sir. Sagot nito. Pero hindi ko po alam kung maayos na siya. Daddy! Pukaw ng anak niya sa kanya. I want to see mommy. Nagsimulang magtubig ang mga mata nito. I want to know if she's okay. Muli siyang bumaling sa sekretary ng Dutokora at binigyan niya ito na nagmamakaawang tingin. Pasensya na ho, sir. Paumanhin nito. Sa kanari naman po ang kapatid niya. Daddy! Nagmamaktol lang kanyang anak at anumang oras magwawala na ito. Miss, please. Di na niya na ituloy ang sasabihin nang biglang tumakbo ang anak papasok sa loob ng opisina ng doktora kaagad siyang sumunod sa anak papasok sa loob at hindi niya inaasahan ng makikita. Nakahiga ang dalaga sa sofa at mahimbing na natutulog. Nakapatong ang ulo nito sa binti na isang lalaking doktor. Mahimbing ding natutulog ang lalaking nakasandal lamang sa sandalan ng sofa. Hindi niya alam kung anong klaseng emosyon ang mararamdaman niya sa nakita. Pakiramdam niya parang inagawan siya ng pagkain sa nakita niya. Hindi siya makagalaw sa kanitatayuan niya. Nagdilim ang niya at nakuyom niya ang kamao. Ay ang siya habang nakatingin sa dalawa. Kung wala lang sakit si Isabel ngayon at kung hindi lang niya kasamang anak, kanina pa niya nasuntok ang lalaki. What the? Natigilan siya sa sarili niyang naiisip. Kung ano nung bagay nang pumapasok sa isipan niya. Mommy? May pag-aalinlangan tawag ng anak niya sa doktora. Gumalaw sa pagkakaupo ang lalaki at iminulat ang mga mata. Marahil narinig nito ang pagtawag ng doktora tulad ni Isabel, wala rin emosyong mababasa sa mukha nito. Sino kayo? Malamig na tanong ng lalaki. Kaagad nagtago sa likuran niyang anak, pero ang mukha nito ay nakasilip pa rin sa dalawa. We are one of her patients. Malamig ding sagot niya rito. Habang pinakatitigan niyang lalaki, hindi niya maiwasang mapansin ang pagkakahawig nito sa doktora. Kung babae ito'y masasabi niyang magkapatid ang dalawa. He has the same expression like Isabel. Sino ka po? Inosente tanong bigla ng kanyang anak. Bakit mo po katabi ang mommy ko? Francesca, awat niya sa anak. Tumaas ang kilay ng lalaki at pakurap-kurap na bumaling pa pabalik sa kanya. Ani mo inaalam ko nagkakamali ba ang bata? Sinong mommy mo? Tanong nito sa bata. Mariin niyang naipikit ang kanyang mga mata. Tinuro ng anak ang doktora dahilan para babaan nito ng tingin. Po ang mommy ko. E ikaw, sino ka po? I'm her twin brother. Sagot ng lalaki na kinawang ng kanyang bibig at kinamilog ng kanyang mga mata. Ang kaninang kuyom niyang kamao na ibuka na niya. Ang selos na nararamdaman naglaho na. He is her brother all along. And damn he got jealous on her brother. Mabuti na lang napigilan pa niya ang kanyang sarili. Di ko naman alam na nag-ampun na rin pala ng pasyente ang kapatid ko. Anito? Magkapatid nga ang dalawa. Parehong malamig at parehong walang pasintabi ang mga bibig. Hindi ba nito inisip na may bata siyang kasama na nakakaintindi sa mga sinabi nito? Can we take her home? Mahinahang wika ng anak. She's sick and she needs to rest. Napatangang tumangon na lang ang lalaki at saka maingat na inangat ang ulan ng dalaga para makatayo ito. Inayos pa muna to ang nagusot na pantalon saka humarap sa kanila. Saan niyo siya iuuwi? Tanong nito. Sa bahay po namin. Doon na po siya nakatira ngayon. Tumango ang binata at saka maingat na iningat ang ulo ng dalaga para hindi magising sa kahit tumayo at humarap sa kanila. It is best if you let her rest here for a while. Mamaya niyo na siya kunin kung gising na siya at medyo malakas na. Tumango na lamang siya dito. Babalik ako para tignan siya. Aasik kayo ko na lang iba ko pa mga pasyente. Bilin nito. She is a very stubborn personality so please kapag nagising siya at nagpumilit na magtrabaho, pigilan mo. Yes, I will. Tumango na lang to at saka naglakad pa palabas. Sila naman ang anak na iwan kasama na may sakit na doktora. Bumaling siya sa doktora. Magkapatid nga kayo, magkaugali pa. He whispered. Both of you don't know how to be grateful. Ni nee, thank you, hindi mo lang ginawa ng kapatid mo. Pasalamat ka, hindi kanya pinag-isipan na masama. Gulat siya nang bigla itong magsalita. Tsaka dahang-dang iminulat ang mga mata at bumangon. Kagad dumapit ang anak niya sa doktora at masuyo nitong hinaplos ang pisngi ng dalaga. Mommy, do you feel better now? I'm fine now. Uy ka nito at kadahan dahang tumayo. What are you doing here? Di ba dapat nasa bahay ka lang? Tanong ng dalaga sa anak. Halata sa boses nito ang pananamlay. Kagad niyang nilapitan ang dalaga na makita niya, pupulutin nito ang lab coat na nakapatong sa pangisahang sofa. Sabi ng kapatid mo, kaya ko. Pigil nito sa kanya. Pagod lang siguro ako. Tama nga ang sinabi ng kapatid nito. She is very stubborn indeed. Bumaling siya sa anak katabi ng doktora. Francesca, can you play for a while? Daddy and doktora are gonna talk. Utos niya sa anak na kaagad naman itong sinunod. Na makita niyang nagtungong anak kung saan naroon ang chessboard. Sa kanya, sinamaan ang tingin ng dalaga. No, stay and rest. Utos niya ng may diin. Binilin ka sa akin ng kapatid mo. Babalikin dito tiyak magagalit kapag nakita kanyang wala dito at nagtatrabaho. She chuckled sarcastically. Close kayo? Hindi. Eh yun naman pala eh. Wika nito at saka sinuot ang labgod. Hindi yan magagalit sa'yo dahil hindi naman kayo close. Wala yung pakailam kung di mo susundin ang gusto niya. Okay. Tatangu-tanguni ang sambit. I will love you, have it your way. In one condition. Tinaasan siya nito ng isang kilay. Pati ba naman desisyon ko? Kailangan may kondisyon din? Kaninang umaga yung libro. Ngayon naman ito? Natawa pa ito. Baka naman hindi lang pagiging ina ang gampanan ko niyan. Baka pati rin ang pagiging asawa mo. Pwede rin. Nakangising biro niya. Not gonna happen, Mr. Salvador. Malamig na tugon nito sa kanya. Ayoko sa mga taong uutos utosan lang ng basta-basta. Lalo ka na. Duro nito sa kanya. You are not in the position to command me or anything. Bukod sa pangalan mo, hindi kita masyadong kilala at hindi tayo close. Tandaan mo para lang sa batang ginagawa ko. Hindi ko na trabaho ang iba. Bukod sa pagpapanggap na ina niya. Para lang sa anak niya? Hindi siya nito gaanong kilala. Fine, magpapakilala siya rito at sisiguraduhin niya. Kapag nakilala na siya nito ng lubusan, magbabago na ang pakikitungo nito sa kanya. Nang sa ganon makilala rin niya ang dalaga. Ngumisi siya at sa kanilingon ng anak na naglalaro sa maliit na mesa. Sabi ni Aaron, pinatawag mo raw Walang galang ang bungad sa direktor na makapasok siya sa opisina nito. Bumalik siya sa ospital pagkatapos ng family date at na may niya na sa kwarto ang bata. Tinawagan siya ni Aaron at pinababalik sa ospital para daw kausapin ng direktor. Ayaw pa sana niya itong kausapin dahil sa lalaman niya sa buisit itong anak at baka kaya siya pinatawag nito ay para kausapin tungkol sa ina. Have a seat. Sambit nito at saka minuestra ang visitor's chair. I need to talk to you. Whatever it is, tell me now. Malamig at walang gana niyang saan. Marami pa akong pasyente yung kailangang bisitahin at ayoko magtagal dito. Tumango ang direktor sa kanya. Sabi sa akin ni Aaron, nagkasakit ka daw kanina. Lagnat lang yon, di rin naman nagtagal. Sagot niya, yun lang ba? You have been tiring yourself, Isabel. Hindi ka na nagda-day off, wala kang bakasyon. I'm worried that you are overworking yourself too much. Huwag ka na magpaligoy-ligoy pa. Tell me what you want to say. I need to go back to my patient director. I am giving you one month leave. Magbakasyon ka muna. I already signed it and the board already agreed. Mahinahong saan nito. Starting today. Umawang ang labi niya at namilog ang kanyang mga mata. Anger filled her being. How dare he do that to her? Anong gagawin niya sa loob ng isang buwan? And two weeks from now, ooperahan na niya bata. May check-up din to and chemotherapy. Nagtiim ang bagang niya at nakuyom ang kanyang kamao. Ang mga kamay niya na nanilisik at mata nakatingin sa direktor. Paano nga ang pasyente ko? May mga operahan ako sa sunod na araw at mga appointment ako with other patients. I cannot just leave them for this fucking one-month vacation. They more, they are more important. I know. Aaron will handle them while you're on your leave. Pigil nito sa kanya. You as a doctor should always take care of yourself para hindi ka nagkakasakit. And this vacation might help you, don't you think? Wala na akong sakit. Galit na sambit niya. Tell me, kumaganti ka ba sa akin? dahil hindi ako pumayag sa relasyon ninyo ng nanay ko? Is this the way of saying your revenge? O Umiling ito. No, this has nothing to do with your mother. Kalmado sagot nito. I am doing this for your own good, Isabel. At pumayag na ang kapatid mong si Aaron. Dapat lang nabigyan kita ng bakasyon. What about me? Tinanong naman lang ba ako kung kailan ko ng bakasyon? Kung gusto ko? Sigaw niya. Basta na lang kayo nagdesisyon na hindi hinihingi ang opinion ko. Baka nakakalimutan mo kami ang may-ari ng ospital na to. Tumaas ang dalawang kilay nito at namamangha na nakatingin sa kanya. But I am the director. I can do whatever I want, Isabel. Nakangising ani to at saka biglang sumeryoso. Kayo man na may-ari na sasaad sa protocol ng ospital na to na kung ginusto kong magdesisyon sa isang bagay, gagawin ko. And I can also fire you for your attitude kahit pa magalit ka sa akin. Saad nito? At saka muling bumaling sa mga ginagawa. Wala na akong sasabihin bukod doon. No, I want to give you something. Dagdag dito at saka may kinuha sa isang drawer at iniabot sa kanya. It was a small envelope. Tinignan lang ito ni Isabel. What is that? Our wedding invitation? Sagot nito. I will still give you one kahit hindi ka pumunta sa araw ng kasal para naman di mo masabi na naitsapwera ka na naman. The director heaved a sigh. I know you are against of our relationship. Shot right there, Mr. Santos. Pigil na rito. Ayoko pong pag-usapan ng bagay yan. We're talking about you giving me a one month leave. Sandali siya nitong tinitigan. Hindi na magbabagong isip ko. Kung hindi ka papayag, sasabihin ko sa lolo mo lahat ng mga pinagkagagawa mo sa ospital na to. She's smart. Are you threatening me? I, Isabel. Isabel Laksamana. One of your best doctor in this hospital? He again sighed. You may take your leave. Galit nitong itong tinalikuran at nagdadabog na lumabas. Hinubad niya ang labgot na suot at kinuhang telepono sa bulsa tsaka hinanap ang taong gusto niyang tawagan. She wants to lessen her anger. Hindi siya pwedeng umuwi ng galit lalo na ibang bahay ang tutuluyan niya. It took three rings until he answered. Hello. Walang ganang sagot ng nasa kabilang niya. Malamang nasa kasarapan ito ng tulog. Isabel, alam kong sanay ka sa puyatan and I don't care about that, but please huwag mo kong abalahin. She looked at her wristwatch to check what time it is. It's still nine. Everest? Kunot noon niyang sambit sa kausap. Ang aga mo namang madulog. Everest is one of her cousins. Anak to ng Tito Ernesto niya sa kasintahan nito bago pa nito maging asawa ang Tita Violeta niya. Sa madaling salita, anak ito ng Tito Ernesto niya sa labas. Kapatid ito ni Roxanne. Nakilala niya to nung bata pa sila, nung pinakilala ng ina nito si Everest sa buong pamilya. De Los Reyes ang apelido ni Everest noon, pero pinapilitan ng lolo nila ng laksamana dahil isa itong dugong laksamana. Gayon pa man, kahit tahimik lang noon si Everest at hindi nanunumbat sa ama, alam niya marami itong gustong sabihin. Tulad niya marami itong kinikimkim na sama doob. Sandaling tumira si Everest noon sa manson, nanatili ito hanggang makapagtapos to ng kolehiyo. Simula nun, di na to humihingi pa ng tulong sa kanila. Binuhay nito ang sarili sa sariling sikap. Everest is now a great car racer. Hindi to kinala na ibabi ng isang laksamana, kundi isang magaling na racer. Gumawa ito ng salitang pangalan na gamit ang laksamana. And her being close to Everest, lagi siya nitong niyayaya noon na manood ng karera niya and she always watched him. Si Everest din ang nagturo sa kanya kung paano mag-drive ng isang sports car and she feel like racing tonight with Everest. Sandali natahimik. Let me guess, tinutopa ka na naman at ako na naman ang guguluhin mo? She heaved a sigh. Meet me at your racetrack. Aniya at saka pinatay na ang tawag. Nakakunot ang noon Isabel na makita ang papalapit na sasakyan ni Everest. It is just a fucking Mazda and not his famous Mustang. Lumabas ang pinsans driver driver's seat at bahay lang ito. A black shirt and a jersey short at nakachanelas pa. Suot na niya ang racing gear niya pero ang loko niyang pinsan, hindi mo lang nag-effort. Mukhang ayaw siya nitong pagbigyan. Nagtungo to sa compartment ng sasakyan, tsaka nito binuksan at may nilabas na kung ano. Nang maglakad to palapit sa kanya, doon niya nakita ko anong dala nito. Isang case ng alak. Nakangisi tong lumapit sa kanya. Jeez, Isabel, you really look angry. What is it this time? Imbes sagutin, pinukol niya na masamang tayo ng pinsan. I'm not in the mood to drink, Ev. But I am, sambit nito. Nagising ako sa kasarapan ng tulog ko dahil sa'yo at di ko na naman makukuhang tulog ko niyan. May insomnia ako kaya iinom tayo kaysa magkarera. So it's either drink with me or nothing. She sighed in defeat. Fine, he smirked. Come, follow me. Sambit nito at saka nagpaunang maglakad palapit sila kung saan naroon ang locker nito. Nilapag ni Everest ang isang case ng alak sa sahig, tsaka ito kumuha ng yelo sa mini refrigerator na naroon. So, what's the problem? Alam ko naman na sa kamo lang ako tatawagan kapag may problema ka o kaya galit ka. Is it worthy of my precious time? He is right. Everest has been a good listener to her. Maliban kay Aaron itong lagi niyang sinasabihan ng problema at lagi itong nakikinig at nagbibigay ng payo sa kanya. Umupo siya sa sahig. They gave me a one vacation. Panimula niya. He laughed like there is no tomorrow. Para pang birong sinabi niya. Yun lang ba? He laughed again. Isabel, hindi problema magkaroon ng bakasyon. Swerte ka nga ta isang buwan sa sayo eh. Eh ako, isang linggo lang tapos balik na naman trabaho. Pinukol niya na masamang tingin ng pinsan. At hindi ka matinong kausap ngayon. Natatawa tong binubuksan na isang beer, saka binigay sa kanya. Bigyan mo ako na matinong problema. Para matinurin ng sagot na ibibigay ko sa'yo, ano bang problema ang magkaroon ng bakasyon? Everyone needs to take a break once in a while. She shrugged. But I don't want to take a break. Alam mong di ako sanay na walang ginagawa at walang kinakaligot na pasyente. You know that I've been working my ass for the past four years without vacation. Sana ako nagtatrabaho at kung mababakasyon ako, ano namang gagawin ko? Eh di mag-isip ka ng pwedeng pagkabalhan? Ano ito sa kalumagok ng alak? like hanging out with friends. Oh, you don't have a friend. He chuckled. My bad. Bar hopping or traveling. She snorted. Boring? Your life is more boring, Isabel. Come on. You're not an old school. We're modern. And modern people do a lot of modern stuff. Saan nito at sa kapilang umiti? Like making out, looking for a boyfriend, and having sex with... Ouch! Di na nito natuloy ang sasabihin ng... Hilahin niya rito ang helmet niya at saka ito pinandilatan. Huwag mo akong itulad sa'yo. Singhal niya rito. I don't do that. Natatawang umiling ito. Nasasabi mo lang yan kasi hindi pa dumarating ang tamang lalaki para sa'yo. Pero kapag dumating na siya, hmm, tingnan ko lang kung di matanggal yung pagkabitter mo. That is not going to happen, Everest. Mariin niyang wika dito. Hindi ako magiging kagay ng iba. People are just making their own fantasy to be happy kahit nakalatag na sarap nila ang katotohanan, naghahanap pa rin sila ng kasinungalingan. Like you? Kumunot ang noon niya sa sinabi nito. What about me? Tulad mo, nakalatag lahat sa harap mo mga bagay na po pwedeng makapagpasaya at makapagpatanto dyan sa sarado mong puso. Sambit nito haba matamang nakatingin sa kanya. And yet you're still avoiding them. Hindi siya nakapagsalita. Pilit niya ay pinapasok sa isip pa mga sinabi nito. Hindi lahat ng tao, kagaya ng ama mo Isabel. Hindi yung makakita ka lang isang broken family, feeling mo nagtaksil na ang isa sa kanila. Why don't you open your heart and start to trust someone? I don't believe like trusting someone. Nagibit balikat siya. Though I met one. Patungkol niya kay Tristan. He told me his past, his girlfriend for one month, cheated on... No, she lied to him. Meron ka long distance yung babae na nandito sa Pilipinas. She cheated on her boyfriend with a guy that I know. Tatango-tango si Everest sa kanya habang nakangisi. Yan ka nagkaroon ng interes sa buhay ng ibang tao? She was taken aback at his sudden question. Nag-iwas siya ng tingin sa kanilagok ang kalahati lang ng alak. Are you starting to... Nope? Pagtanggi niya. That ain't gonna happen, Everest. Gumisi na nakakalokong ang kanyang pinsan. You wanna bet? Inangat niya sa pinsan ng kanyang kamao at saka umingos back to my fist. Everest just chuckled. Dahil lasing na si Isabel, nagpahid na lang siya sa isip pinsan niya. Ito na rin daw ang bahalang magdala ng kotse niya bukas ng umaga. On leave siya ngayon kaya pwede siyang matulog at magising lang kahit na anong oras niya pagustuhin. She sighed as she slid the key to the gate of her house. Muli siyang bumuntong nga pagpasok niya sa loob na makita kung gaano kadilim ang paligid. As if there's no one living in it. Mapakla siyang natawa. Eh wala naman talagang nakatira dahil hindi naman inuuwian. Once a month lang niya to bisitahin. Kung maisipan niyang linisin ang bahay. Paika-ika siya naglakad papunta sa pinto ng bahay niya. Ramdam niyang hilo pero kaya pa namang maglakad. Nang mabuksan ng pinto, kagad siyang pumasok sa loob. Her lighthouse is automatic. Mabubukas ang lahat ng ilaw na madaraanan niya at mamamatay kapag nalampasan niya. Her grandfather thinks she's a bit lazy for turning on the lights. Nung nasa mansyon pa siya, ay madalas siya nitong utusan na buksan ng ilaw tuwing papasok siya ng banyo. Dahil tuwing mang... magbabanyo siya sa gabi, ay lagi siyang nabubunggo sa pader o kaya nadudulas. At ang dinahilan niya noon, tamad siyang buksan ng ilaw. Kaya naman nung naisipan niya na bumukod na at nagpadesenyo ng kanyang bahay, lahat ng nasa bahay niya ay kagagawa ng lolo niya. Mula furniture, kulay ng pader, salamin, pinto… Even her spiral staircase is all on her grandfather. All of it. Kagad siyang pumanhik sa taas at paika-ikang hinanap pang silid. The second floor has five rooms in it at malas niya dala sa pinakadulo na ang kwarto niya. Na makapasok ng kwarto niya, hindi niya na ang switch button ng kwarto niya. Kaya binalot ng kadiliman ang buong paligid niya. Sumari ng ilaw sa na nasa hallway, kaya memoryado naman niya ang kwarto. Alam niya kung nasa ng kama. Napangiti siya na makapanya ang malambot na kama at kagad siyang dumapa. Habang nakadapa, hindi niya rin maiwasan na sumagi sa isip niya ang sinabi ng pinsan niya sa kanya. Why don't you open your heart and start to trust someone? With that, a familiar face suddenly popped up in her mind. Second floor has five rooms in it at malas niya dahil sa pinakadulo pa ang kwarto niya. Na makapasok na siya sa kwarto niya, kinapa niya ang switch button ng kwarto niya. Kaya binalot ng kadaliman ng buong paligid niya. A face suddenly popped up in her mind. Why is he in my mind? Umuwi ba si Isabel kagabi? Tanong ng ina ni Tristan sa kanya habang kaharap niya mga ito sa pagkainan. Hindi ko ata narinig ang kotse niya. Pasimple niyang na ng anak na kumakain ng omelet tsaka bumaling sa ina. Hindi siya umuwi ma. Baka busy sa mga pasyente niya. Tinanong din siya ng anak niya kanina at ganun din ang sabi niya. Mukha namang naintindihan ng anak kaya hindi na to ulit pa. Nakita niya ang panulumo sa mukha ng kanyang ina. Akala ko nandito siya. Gusto ko sana siyang iyain mamaya. Nangunot ang kanyang noo. Ano meron mamaya? May family reunion tayo sa bahay ng Uncle Samuel mo mamayang tanghali. Sagot ng kanyang ina. They also want to see Francesca. Gusto ko rin sana ipakilala si Isabel sa kanila kaso wala siya. Nakangusong saad ng ina. Natigilan siya sa sinabi ng ina. Bakit niya gustong ipakilala ang doktora sa pamilya nila? Ano nila? Alangan namang ipakilala niya itong kasintahan kahit hindi naman. At kung pupunta sila doon, paniguradong makikita na naman niya ang pinsan niyang si Sonny at Johnny, pati na rin mga kalaro ng mga ito na walang ibang ginawa kundi ang ibuli siya. Naalala niya na magbakasyon siya noon sa Pilipinas. Sa bahay ng Uncle Samuel siya tumuloy, sa mga pinsan lang niya naranasan ang masakta ng pisikal. Di naman sa siya, di lang talaga siya pumadol noon sa pinsan niya dahil una sa lahat, malaki ang katawan ng mga ito. Marami sila, higit sa lahat di siya tinuruan ng mga magulang niya na makipag-away. Di niya sinumbong ang dalawa sa kanyang mga magulang kaya walang alam ang mga ito noon. Nilingon niyang anak at di niya maiwasang mag-alala para dito. Baka kasi awain to ng mga anak ng kanyang mga pinsan, lalo na ngayon na wala itong ina. Pwede bang di na lang kami kasama ni Francesca? I want to have a father-daughter time with her. Pagdadahilan niya. His mom shrugged. Di ba nag-bonding na kayo kahapon? Kasama si Isabel at ang anak mo? Hayaan mo namang makilala ng tito Samuel mong anak mo. Isa pa, gusto na raw ulit makita ng dalawa mong pinsan. Aren't you excited? Pilit siyang umiti. I'm excited! Yay! Hear my sarcasm, please. Sayang at wala nga lang si Isabel. Malungkot na saan ng ina. Gusto ko sana ipakilala siya sa kuya at ate ko. Ma, me and Isabel are perfect for each other. San na ng kanyang ama habang umunguya. Kakaibang kislap ang mababasa sa mga mata nito. I like her even though she has a rude attitude and she is beautiful. Segunda naman ng ina. Can you imagine how lucky you are to have her as a wife? He sighed. Mom, hindi kami mag-asawa. Alam niyo naman ang rason kung bakit namin yung ginagawa, hindi ba? Hanggang doon lang ba ang tingin mo sa kanya? Tanong ng ama. Kasi kung akong tatanungin, she is way better from all the women you have introduced to us. Hindi siya nakapagsalita. Hindi siya makapaniwalang boto ang mga magulang niya sa dalaga. Ngayong alam naman ng mga ito na imposibleng may mamagitan sa kanila ni Isabel. Eh, hindi nga niya ito makausap ng matino. Lagi siya nitong tinataboy sa tuwing magtatangka siyang lapitan ito. Do you perhaps already fall for her? Tinitigal lang ang ina. Di rin siya sigurado sa nararamdaman niya. He likes her very much. Pero tuwing maaalala niyang nagpapanggap lamang sila at para lang sa anak niyang ginagawa nito, kinakalimutan niyang pagkagusto sa dalaga. Baka mabigo lamang siya. Are you afraid? Tanong ng ama. I am not afraid to fall in love. Kaagad niyang sagot, saka nagbaba ng tingin. I am just afraid that I might fall in love with the wrong person again. Alam niyo naman, pinagdaanan ko, hindi ba? Madali lang akong mahulog sa isang babae. At hindi ko alam kung sakaling may makilala ko, matatanggap pa nila ako o si Francesca? Di na nagsalita pa ang mga magulang niya. Tama naman siya. May anak na siya at hindi nga niya alam kung may tatanggap pa ba sa kanya o sa anak niya. Di na niya inaasang magkakaroon sila ng Isabel ng relasyon dahil nandito to para sa trabaho niya. Mas mahalaga ang trabaho kaysa sa ibang tao at siya na may umuwi lang ng Pilipinas para sa operasyon ng anak niya. Walang iba. Tsaka na lang siguro niya iisipin ang sariling karigayahan kapag magaling na ang anak niya. Ma'am, nariyan po si Ma'am Isabel. Kunot noon niyang nilingon ang katulong nila nang marinig ang pangalan ni Isabel. Is she for real? Narito si Isabel. Yay! Mommy is here! Masayang saad ng anak, tsaka tumakbo palabas ba sa sinunda naman ng ngayon nito. Bumaling siya sa mga magulang, baka sa mga mata nila ang kasiyahan. I told you she's different bulong ng ama sa ina niya, pero dinig niya. That kind of woman is worth to keep, Tristan. Keep that in mind. Uwi ka nito at saka bumaling sa katulong nila. Papasukin mo siya. Napakaunti ni Tristan sa pinto. Ang puso niya di rin humihinto sa mabilis na pagtibok. Ilang saglit pa'y pumasok ng dalaga, buhat ang anak niya. Halos tumigil ang pagtibok ng puso niya na makita kung gaano katamis ang ngiti ng dalaga. Hindi peke, kundi isang tunay ng ngiti. Yung ite na hindi mabibili ng kahit na sino. Iba na rin ang suot nito at parang bagong ligo lang. Simpleng white long sleeve ito at maong na short. Ang buhok na itong medyo magulo ang pagkakatali pero bagay na bagay naman sa dalaga. She looks red and he beautiful. Iti ko mga bibig mo Tristan. Napapitlag siya sa sinabi ng ina. Baka makapasok ang sampung langaw dyan. Tumawa ang ama niya, tsaka sa mimsim at tumayo para sa lubungin ng dalaga. Isabel, Akala ko busy ka sa trabaho. Ngiti lang ang tinugon nito sa ama. Tsaka ibinaba ang anak. Mommy, did you eat already? Tanong ng anak niya. Oo naman. She said and then continued. I cannot go out with an empty stomach. Kung ganon, makakasama ka sa amin? Ang ina niya hindi maputo lang ito sa mga labi. I cannot wait to brag you to my siblings. Dagdag pa nito. Siya na may nasapong noot sa kamalakas na napabuntong hininga. Saan kayo pupunta? Kunot noong tanong ng dalaga. It's a family reunion, Isabel. Ang ama niya ang sumagot sa dalaga. Tulad ng ina, hindi rin nawala ang ngiti sa ama. Hindi mo naman siguro tatanggihan ang panyaya namin, hindi ba? Hindi ito nagsalita. Nagpalipat-lipat lamang ang tingin nito sa kanya, sa ina at sa ama. Parang gusto nitong tumanggi pero nag-aalangan tong sabihin. You're coming with us, right, mommy? Ang anak niya ang nagmamakaawang nakatingin sa dalaga and he bet to all that Isabel won't disappoint her daughter. Alam niyang di ni Isabel matatanggihan ng anak. Sure, I will come with you. Tumalon-talon sa tuwa ang anak niya, tsaka nito mahigpit na niyakap ang dalaga. Thank you, mommy. Nasayang sambit nito. You are the best. Tahimik na pinagmamasanit ni sa ng dalaga habang binibihisan nito ng panlakad ng anak niya. Pagkatapos damitan ng anak, sinuklayan nito ang mahabang buhok ng anak. Matiim niya itong pinakatitigan na nakangiti nitong mga labi. This woman is confusing the hell out of him. Kanina lang iniisip niyang iwak siyang namumuo niya ng pagtingin sa dalaga dahil ginagawa lang nito iyon para sa anak niya. Parang unti-unti bumibigay ang kanyang puso. Damn you, heart! Napahawak siya sa kanyang dibdib at mahina niya yung sinusuntok na para bang kaya niyang kontrolin ang kakaiba nitong pintig. We're done! Nakangiting sambit ng dalaga, sa kanya pinaharap ang bata. You are now beautiful. His daughter giggled. Just like you, mommy. Kitang-kita niya sa mga mata ang kasiyahan. Isang kasiyahan na hindi pa niya nakita noon sa anak. Masaya nga ito noon pero hindi yun matatawaran na ang kasiyahan ito ngayon. May nag-iba sa kanila pareho ng anak niya. And he will put the blame on Isabel na walang ibang ginawa kundi bigyan siya ng pag-asa pag-asa alam niyang mawawala kalaunan. Tumango ang dalaga at saka nito sinapo ang mukha ng kanyang anak. Just like me, baby. Natigilan siya sa sinabi nito. Did you just call his daughter, baby? Tama bang dinig na dito? O baka parte lang ito ng pagpapanggap ng dalaga? Magiliw na humarap naman sa kanya ang kanyang anak. How do I look, daddy? He smiled at his daughter. Stunning, baby. You look stunning. Her daughter giggled once again, then ran outside of the room. At ngayon sila nang nang Isabel iwan at nabalot sila ng katahimikan. At alam niyang mas nalo magiging tahimik kapag walang salita sa kanilang dalawa. Nilakasan niya ang loob niya na muling tingnan ang dalaga. Nangunot ang loob niya na makita, dahan-dahan tong humiga sa kama na parabang pagod na pagod. Nagpakawala pa ito na mahabang buntong hininga. What is wrong with you? I'm having a headache. Worried, coated him, then hurriedly walked towards her. Pinakatitigan niyang dalaga at kita niya kung gaano kakunot ang noon ito. Mura niya. Bakit di mo sinabi sa akin kanina? At bakit pumayag kang sumama? She groaned. Your daughter is happy. I cannot just reject her like that. I don't want to see a kid being sad because of me. Mapakla itong tumawa. You should be grateful to me. Ginagawa ko lahat para sa anak mo. Parang may humaplo sa kanyang puso dahil sa sinabi nito. Pumayag to sa isimbitasyon ng anak kahit na may sakit. He could not believe it. Magpahinga ka na lang muna. I am coming. Tanggi nito. Mawawala din naman tumamaya, Magpapahinga lamang ako. She cursed. Di na sana ako pumayag na uminom kagabi. Kumunot ang noon niya sa tinura nito. Anong sabi mo? Hindi niya alam kung bakit parang pagalit ang tono ng pagkakasabi niya. He is acting like an angry husband. O minom ka kagabi? Ilang boteng na mo? San ka natulog? May kasama ka ba? Bakit di ka nalang umuwi dito nang malasing ka? Sulot-sulot na tanong niya habang matalim ang mata na nakatingin sa dalaga. Isabel faced him with a questioning look. She may be asking why is he asking something that's private. Di rin sila close kaya siguradong ganun ang nasa isip nito. She blinked twice before talking. I am mad last night. Gusto mo bang umuwi ako dito ng galit? Kasama kong pinsan ko at sa bahay na ako umuwi. Happy? Sandali niya itong pinakatitigan at nirehistro sa utak niya kung bakit ito sinasagot lahat ng tanong niya. Ang kilala niyang Isabel maiinis kapag nagtanong. Bumaliktad na ba ang mundo? Did you just answer all of his question? Did you just answer it without questioning him? Why? Nagkatitigan silang dalawa at aaminin niya Isang napakalaking pagkailang ang naramdaman niya ngayon. At di lang to naramdaman ni Isabel. Parang wala lang sa dalaga ang presensya niya at katahimikang bumabalot sa kanila. nag siya ng tingin dito, tumikim at ang pagkailang niya sa sitwasyon, nararoon pa rin. Lalabas lang ako. Hahanapin ko ng sandali si Francesca. Wika niya at hindi tumitingin sa dalaga. Okay. Hindi niya na tinugunan ang sinabi nito. Tinalikuran niya ang dalaga at nagmadaling lumabas ng kwarto. Natawa si Isabel sa inasta ng binata. She knows that just like her, he felt the awkwardness between them. Ang pinagkaiba lang nila, magaling siyang magtago na ekspresyon at emosyon. Tristan is too obvious that she can see how awkward he was with her. Muli niyang piliket ng kanyang mga mata, pero hindi para matulog, kundi para makapag-isip. She's thinking something but she eventually shoved it off when she saw his face again. Bakit ba sa tuwing pinipikit niya ang kanyang mga mata at mag-iisip mukha nito ang laging nakikita? At tuwing makikita niya ang mukha ng binata, lagi nilang bumibilis ang pintig ng puso niya. Bumangon siya sa pagkakahiga, tsaka muling napabuntong hininga. She She's not stupid not to know about what's going on to her. She cannot just fall for a man, it's easy. Muling napabuntong hininga. She's not stupid not to know about what's going on to her. Kung nakilala niya na ito ng higit isang taon, baka pwede pa. Pero isang linggo, she laughed. You've got to be kidding me. Marahas siyang umiling. No, I am not. Get niya. Hindi ako magkakagusto sa kanya. Never. Hindi yun pwede dahil alam niya kung saan siya dadalhin ng nararamdaman niya ako sakali. At yon ang kahuli-huli bagay na gusto niyang mangyari sa kanya. She has to restrain herself or else magiging katulad siya ng ina niya na naging tanga sa pag-ibig. I'm only here for the kid and nothing else. Laglag ang panga ni Tristan pagkalabas niya ng bahay. Makita niya nakaparadang pulang Lamborghini. Di siya makapaniwala na makikita ng isa na nakaparada pa sa tapat ng bahay nila. Nangangatituloy ang kamay niya at parang gusto niya itong sakyan at imaneho. It was one of his biggest dream. Ang magkaroon ng isang sports car. Kahit ano, basta sports car. Gusto niya yung ganito kabilis. Kung gaano kasarap pakinggan ang huni nito at kung ganito kaangas tingnan. Hindi siya bumili dahil ayaw ng ina niya. Masyado daw mabilis at nakakatakot sa kyan. Kaya nang mawala siya sa pudan ng ina, pinag-ipunan niya yon. Pero nang dumating si Julia sa buhay niya, muli niyang kinilimutan ng pangarap na magkaroon ng number Ginny. And this one in front of here? Goodness! How he wished to fucking drive this car! Kung sino man na may ari nito ay napakaswerte. At naiinis siya dalito pa mismo sa tapat ng bahay nila pinarada. Matunaw! bukaw ng isang pamilyar at malamig na boses sa kanya. Dahilan para lumingon siya dito. Sa mga magulang mo na pala sumabay ang anak mo. Hinanap ko sila, sabi ni ate Loring sumabay na raw. Nakangisito sa kanya habang nakasandal sa hamba ng pader. Ang mga braso'y magkasalikop at matiim na nakatingin sa kanya. Do you wanna drive it? Nope, he lied. Di naman sa akin yan, baka... Okay, your choice. Sakalito hinugot sa bulsa ng pantalon ang susi habang naglalakad papalapit sa bulang Lamborghini. May pinindot to dahilan para otomatikong bumukas ang pinto ng driver's seat. Nanlaki ang mata niya. dahan daang tinuro ang kotse. Is that yours? She chuckled sarcastically. Anong sasakin ko papunta rito kung hindi ito? Piloso pong tanong ni Isabel sa kanya. You can drive it if you want. Anitot inihagi sa kanyang susi. For real? I saw you driving our different car the other day. It's you own two cars. Uh at sa kanya mise. It's not just two cars. Ha? Huh? You mean I own two Lamborghini, one Mustang, and one Porsche. Saan ano dalaga? This one is Lamborghini Huracan. The other one is Veneno. Diya yan himiga ng pagmamayabang dahil napakaseryoso ng no mukha nito. Ginagamit ko lang mga to tuwing kakarera ko lalo pa siyang namangha sa dalaga. Hindi niya akalaing mabibigla siya sa mga nalaman niya mula dito. Kaunti pa lang pero kahanga-hanga na. Racer ka? No. Nope. I am just racing to lessen my anger. You see, Mr. Salvador, I have a short temper. Madali akong magalit. Karerang ginagamit kong paraan para mawala ang galit ko. Anito at matiim siyang nakatitig lang sa dalaga at bumaling sa sports car. He couldn't believe it. A woman in a Lamborghini? And she is racing. Wow! Just wow! Hindi niya akalaing may mga babae palang ganitong klase ng sasakyan. He laughed in disbelief. I didn't know, she asked. There is a lot of things you didn't know about me, Salvador, and it's best for you if you did not know all of them. Ani nagpaunang sumakay sa kotse. Siya namay naiwang nakatanga sa gilid at nag-aalangang sakyan ito. Pero naig pa rin ang kagustuhan niyang magmaneho kaya dalidali siyang tumungo sa pintol ng driver seat at sumakay. Masayang lumabas si Tristan na sasakyan nang makarating sila sa kanilang destinasyon. He was smiling from ear to ear. Naroon pa rin sa dibdib ang excitement na kanina'y naramdaman. Napakabilis ng sasakyan. Parang sampung minuto lang tinagal nila sa daan at nakisama pang maganda at maluwag na kalsada. Happy? Nakangising tanong ni Isabel. He nodded in agreement. Indeed. At malakas na napabuntong hininga para bawasan ang kasiyahan sa kanyang dibdib. I am disappointed. Bakit? Kunot noon niyang tanong. Di kasi ganun kabagal ang takbo ng kotse ko eh. You could have drive better than that, Salvador. Doon niya nakita ang kayabangan nito. Para bang sinasabing mas magaling siyang magmaneho kaysa sa kanya? Oh my, they're here! Sabay silang napalingon sa matinis na boses ng kanyang ina. Natanaw niya ang mga to sa bakuna ng mga kaanak nito at di rin nakaligtas sa paningin niya ang dalawang pinsan na peke ang ngiti sa mga labi. Sabay silang naglakad papalapit sa mga taong naroon, sinalubong ng na mga yakap nila at beso. Napansin niya di komportable ang dalaga sa ganong sitwasyon. Di ko akalaing lalaki kang ganito kagwapo at katikas. How are you? Komento ng tita Laila niya sa kanya at bumaling sa kasama niya. And who do we have here? Siya ba ang kasintahan ng anak mo, Lucy? Yes, ate. Sabay silang nabaling sa ina na may nagtatanong na tingin. Siya ba ang ina ni Francesca? Muling tanong ng ginang habang pinakatitigan ang mukha ng dilaga. She and Francesca have a very strong resemblance, don't you think? Ah, naku ate, hindi siyang ina ni Francesca. Sabi ng ina niya at pasimpleng lumingon sa anak. Kumunot ang noon niya at saka bumaling sa anak na naglalaro kasama na ibang bata at muli tumingin sa dalaga. Paano naman naging magkamukha ang anak niya at si Isabel? Gayong, hindi naman itong ina ng bata. Ah, ganun ba? Wika nito at saka tumango. You must be Isabel. Yes. Deped na sagot nito sa tita niya. Oo, oh, naiusan na lang ng tita Laila niya sa dalaga. Well, let's go inside para naman maipakilala kita sa iba pa nating kamag-anak. Yaya nito sa dalaga. You're beautiful. Tumangu lang si Isabel, tsaka bumaling sa kanya. What? Kunot noon itong tanong nang mapansay ng maitim niyang titig dito. He frowned, then sighed. Pwede bang kahit ngayon lang, tanggalin mo muna ang pangit mong ugali? Okay. Tipid nitong sambit, tsaka sumunod sa kanyang ina at sa tita Laila niya. Siya na may sinundan lang ng tingin ng papalayong dalaga. Sana naman hindi magkaroon ng negatibong komento ang pamilya niya dahil sa ugalin nito. Masaya habang nagkukwentuhan ng mga kaanak niya sa hapagkainan. At pansin naman niya mula sa gilid ng kanyang mga mata ang dalawa niyang pinsa na may malagkit na tingin sa kanya. Hindi pa rin nagbabago ang dalawa. They're still the same bully he knows when he was a kid. Pero hindi na matataba ang mga ito tulad noon. Tulad niya matipuno ang pangangatawan at masasabi niyang may tinatago rin palang kagwapuhan. Kinain ng insecurities ang buo niyang pagkatao. Di maiwasan pumasok sa isip niya na baka isa sa mga ito'y magustuhan ni Isabel. Who is he anyway? May anak siya habang dalaway binata pa. Gwapo nga siya at may pagmamalaki pero may anak na siya. Sigurado siya na kung pinapili ito sa kanilang tatlo, tiyak hindi siyang pipiliin ito. Tumiim ang bagang niya habang naikuyom niya ang kanyang kamao. Di niya hahayang mapunta ng kahit kaninong dalaga. Hindi siya makakapayag. You're Isabel, right? Wika ng pinsa niyang si Johnny sa gitna ng kanilang masayang kwentuhan. Nilingon ito ng dalaga. Ano bang nagustuhan mo kay Tristan? Tanong nito. Eh may anak na yan. Johnny, sita ng tito ng Samuel sa anak. Huwag kang gumawa ng iskandalo dito. This is a family reunion. Napakla itong natawa. I'm just asking her I mean, look at her. She's beautiful. Mukhang may sinabi sa buhay at mukhang marami naghahabol sa kanyang lalaki. Yung walang sabit? Saad pa nito? So why waste her time with someone like him? Johnny is right. Segunda naman ni Sunny, kaya matiim na nakatitig sa dalaga. Why settle with someone who have a child? Kung pwede namang ako na lang. Sunny, muling si na dito sa mall niya sa dalawa nitong anak. Mahiyakan ka naman mas gugustuhin ko naman nang si Trista na lang kesa sayo. Malamig na tugon ng dalaga kay Sunny. Nilingon niya ang dalaga at malamig tong nakatingin sa pinsan niya. Ano naman kung may anak siya? Para sa akin, hindi naman yun mahalaga. Ang importante, alam kong mabuti siyang tao. Kung tutusin, masasabi ko, maswerte ako dahil nakilala ko siya. Sa panahon kasi ngayon, mahirap nang makatagpo ng taong tapat at totoo. Anito at bumaling sa kanya. Parang may humaplos sa puso niya sa sinabi ng dalaga. Sa lahat ng babaeng na kilala niya, hindi niya inaasahan. Maririnig niya ang mga iyon kay Isabel. Sa babaeng kahit kailan hindi niya naisip na ipagtatanggol siya. Sunny chuckled sarcastically. Kailan mo na ba si Tristan? Alam mo na ba kung bakit siya iniwan ng ina ng anak niya? Bakit ikaw, alam mo ba? Balik tanong ng dalaga. Alam mo ba kung nung pinagdaanan niya? Alam mo ba kung paano ang pagpapalaking ginawa niya sa anak niya para lang husgahan mo siya? She chuckled in disbelief. Pinsan ka ba niya talaga? Kasi kung pinsan ka niya, dapat naintindihan mo yung pinagdaraanan niya. Dapat dinadamayin mo siya pero hindi eh. Mukhang binababa niyong pagkatao niya. Walang sino man sa mga ito ang nagsalita. Lahat sila ay pawang nakikinig lamang sa dalaga. Maging siya may nakatitig lamang din dito. Excuse me. weekend Isabel at saka tumayo. Doon lamang ako sa anak ko. Anito at saka naglakad palapit sa anak niya. Siya naman sinundan lamang ito ng tingin. Napalingon siya sa ina nang hawakan nito kanyang kamay. May ngiti sa labi at kakaibang gestap ng mata ang makikita niya sa kanyang ina. Masaya ito at aaminin niya, maging siya'y nilokob ng kakaibang kasiyahan sa puso niya. Bakit ba tayo umuwi na maaga? Tanong ni Isabel sa binata. Kanina kasi bigla na lang itong nagpaalam sa mga kaanak na uwi na to kasama siya. Dinahilan pa nitong masakit pa rin ng ulo niya kahit hindi naman. Ginawa ko naman yung gusto mo, di ba? Naging mabait naman ako maliban na lang doon sa mga sinabi ko sa pinsan mo. Hindi siya nito pinansin. Patuloy lang to sa paglakad papasok sa tahanan ng mga ito. Kung yun ang dahilan kung bakit tayo umuwi, believe me, hindi ko intensyong sabihin ng mga yon. It just suddenly came out of my mouth. I already told you, maikli lang pasensya ko at hindi ko ng mag na makapasok si Isabel sa bahay ng mga Salvador, bigla siyang napasinghap sa gulad nang hilain siya ni Tristan papasok at bakit sa si ikalawang palapag ng kanilang bahay. Tristan! Naiusal niya habang nasa hagdan pa lamang sila. Nagpupumigla siya rito pero hindi siya niya ang makawala. Buwan mo ko, ano ba? Hindi pa rin siya nito pinansin hanggang makapasok sila sa kwarto na mag-ama. Sinara nito ang pinto at hindi nakaligtas sa kanyang pandinig. Ang tulog tanda, nanilak nito ang pinto. Tristan! Akmang bubuksan to pero hinila siya nito at sinandal sa pader. Napangiwi siya at napapikit ng maramdaman. Ang sakit na ng malakas itong pagsandal sa kanya sa pader. He even pinned her to two hand on the wall. Why did you do that? Galit nitong tanong. Napamulat siya sa tanong nito. Halos mapugtong hininga niya na makita kung gaano mukha nito kalapit sa kanya. Ang mga katawan naman nila ay kaunti na lamang maglalapat na. Kakaibang bilis ng tibok ang naramdaman niya sa kanyang dibdib. Matiim tong nakatitig sa kanya. His eyes hold no emotion whatsoever. Ano bang ginawa niya dahil sa pagkagalit nito? Gayun pa may sinalubong niya ang tingin nito. Di niya hinayaang makita nito na apektado siya sa napakalapit nilang mukha. I don't know what you're talking about, Mr. Salvador. Isabel, bulyaw nito sa kanya. Kanina lang tinawag mo ako sa pangalan ko. Ngayon naman, balik na naman sa formalan. He said and laughed sarcastically. You are confusing the hell out of me. Alam mo ba yon? Nangunot ang kanyang o dahil sa hindi niya maintindihan kung ano ba ang pinupunto nito. You're talking nonsense, Mr. Salvador. Tristan. But Mariing pagtatama nito sa kanya. Call me by my name, Isabel. Hindi siya mimek at pinakatitigan lang binata. Call me Tristan, Isabel. Mariin itong utos. Say it or else? Or else what? Ano bang problema mo? Kurot noon niyang tanong sa binata. Big deal na ba ngayon ang pagtawag sa pangalan? Di na niya natapos ang dapat sana'y sasabihin na bigla siya nitong sa ilin nito ng mapasok na halik. Halos manigas siya at ang sa bigla nitong paghalik sa kanya. Sinamantala pa nitong ipasok kundila sa nakawang niyang bibig. Ang dila ni Tristan malayang nililibot ang kanyang bibig. Ilang segundo rin ang tinagal na mapasok na halik na naging masuyo niya. Nilabas nito ang dila sa nakawang niyang mga labi, tsaka naman nito sinunod ang pangibaba niyang labi at sumunod naman ang itaas. He did kiss her passionately. Dito himunto sa paghalik sa kanya hanggang sa bumigay siya. Nang humiwala ito sa kanya, habol na habol nila ang kanilang hininga. Pero gumagana pa naman ang utak niya na naguutos na wag tugunan ang halik nito sa kanya. But her heart, damn her heart and her body for being so stubborn. Kahit anong utos ng utak niya, hindi nakikinig ang kanyang katawan. Pinagkakaisahan ang katawan niya at puso ang kanyang utak. A minute later, she just found herself responding to his passionate kiss. Pinikit niya ang kanyang mga mata para namnamin ng halik nito. Kahit di siya marunong humalik, nagawa niya sumabay sa bawat galaw ng bibig ng binata. Pati dila niya sumasabay na rin at nakikipag-espadahan pa sa dila ng binata. Napapaungula lang siya sa tuwing lalaminan ng binata ang paghalik sa kanya She felt a tingling sensation on her private part And she's not stupid not to know what it means She's a doctor for goodness sake Alam na alam niya kung bakit may ganong nangyayari Sa kasila ng parte ng katawan niya Gusto niyang itulak ang binata Gusto niya itong sampalin at tampasin ng napakalakas Pero ang lahat ng lakas niya ay nawala Napalitan niyo ng kakaibang pakiramdam Her anger instantly disappeared and it changed with comfort. Naramdaman niya ang kamay nitong nakahawak sa kanyang kamay habang ginagaya patungo sa balikat ng binata. At may sariling utak yata ang kanyang mga kamay na bigla na lang pumulupot sa leg nito. Ang kanyang mga binti na hindi man lang nag-aalin lang ang pumulupot sa bewang ng binata. Their kisses, slow and deep, and she can feel them in the bottom of her stomach. His hands, holding for her weight against the wall, And with her legs wrapped around his waist, she can feel the tingling begin in her thighs. Halik yon pero ramdam na na niya. Her first orgasm would come in slow, vibrating wave, starting at her ankles, arcing into her back, and flowing out the top of her head. It feels like the best drugs she'd ever taken, and is not even inside her yet. Dal na sa na siya. Hindi niya alam na siya sa malambot na kama. Ang kamay ni Trista naglalakbay na sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Pinaglalandas ito ang kamay sa makinis niyang balat, sa braso na nagdudurot ng kakaibang kiliti sa buo niyang katawan. No one has ever dared to touch her skin like that. Walang sino man maliban sa binatang nasa ibabaw niya habang sinisiil siya ng halik na siyang dahilan ng pagkawala niya sa sarili. Hindi niya alam kung bakit nakaramdam siya ng panlulumo ng umiwalay ang labi nito sa kanyang mga labi. God, Isabel, you're so soft, he whispered huskily. She was panting as she opened her eyes. She saw how Tristan intently looks at her. Ang kanilang mga mukha ay magkalapit pa rin. Halos maduling siya like that. Walang sino man maliban sa binatang nasa ibabaw niya habang sinisiil siya ng halik na siyang dahilan ng pagkawala niya sa sarili. Hindi niya alam kung bakit nakaramdam siya ng panlulumo na umiwalay ang mga labi nito sa kanyang mga labi. God, Isabel, you're so soft, he whispered huskily. She was panting as she opened her eyes. She saw how Tristan intently looking at her. Ang kanilang mga mukha magkalapit pa rin. Halos maduling siya sa sobrang lapit nito. Ang mga mata nito'y nagtatanong sa kanya. Would you let me? Will you, Isabel? Would you let him do it? Hahayaan ba niyang gawin ang isang bagay na hindi niya pa nagawa sa buong buhay niya? for the first time in her life, ngayon lang niya naranasan ang ganong klase ng pakiramdam. Para bang lahat ng hinanakit at kalit niya sa loob na mahabang panahon ay nawawala? Idinuduyan siya ng kakaibang pakiramdam niya na pinaranas sa kanya ni Tristan. At first, she regret giving in. Nagsisi siyang pumayag siya sa gusto nito. She was so stupid for saying yes, but it was too late. Dahil nasa bungad na ng pagkababae niya ang kahabaan nito. There's no turning back. Mariin niyang naipikit ang mga mata. Mahigpit na kiniyom ang kamao sa sakit na parabang hinihiwa siya sa kasila ng parte niya. She heaved a sigh. Finally, it's done. She's tired. She looked at the clock at namilog ang kanyang mga mata na makitang alas tres na ng hapon. Alas dos sila na makauwi sa bahay, ibig sabihin, isang oras siya nitong inangkin? What the? Nagbaba siya ng tingin sa binata at halos pamulhan siya ng pisngi na makitang matimtong nakatingin sa kanya habang nakangisi. What? Akala mo tapos na ako? Hindi pa ba tapos? Balik tanong niya. Umangat ang sulok ng labi ng binata tsaka namamang hang nakatingin sa kanya. I haven't reached mine yet, Isabel. Hindi patas kung ikaw lang aabot sa rurok ng langit. Saad nito tsaka kumapang paakit sa kama. He started from her inner thighs and it brings another tingling sensation through her body. From her clit up to her tummy to her belly button, to her perfect breast up to collarbone and the neck. Tuwing inilapat ito yon sa mga nasabing parte, mapupugto ang paghinga niya. She was gasping for air. Sa leeg ito huminto dahilan para itabingin niyang kanyang pamay para biglang laya ang dilinaan halto sa maposok na pagharik sa kanyang leeg. Impit na napaungol siya. Umakit pa ang halik nito patungo sa kanyang tenga na nagbibigay ng kiliti sa kanya. You like that, Isabel? Balong nito. Aha, she said unconsciously. I like it. Mukhang bumalik na naman siya sa kamunduhan. Pagod na pagod na ibagsak ni na Isabel ang dalawang kamay sa kama. Ang akala niya tapos na si Tristan, pero parang wala itong kapuguran na walang tigal na inaangkin ng kanyang katawan. Tama na, Tristan. Anaya, eh, hindi ko na kaya. Sambit niya habang inilalayo si Tristan sa kanya. Oh Tristan, hindi ko na talaga kaya. Ramdam na niya ang panganginig ng kanyang binde. Pareho silang habol ng paghinga na makatapos. Ang ulo nito ay nakasubsob na naman sa leeg niya. Dahil sa pagod na rin siguro kaya naman, nang maipikit niya ang kanyang mga mata, agad siyang nakatulog. Napatingala si Tristan nang maramdaman na siya ang pagpantay ng paghinga ng dalaga, hudyat na natulog na ito. Gusto sana niya tong kausapin at tanungin kung bakit ito pumayag na makipagtalik sa kanya. Pero dahil kinakapos siya ng hininga, hindi niya na magawang magsalita pa. Napangiti na lamang siya habang pinigmamastan ang maganda at maamong mukha ng dalaga. Pero kaagad ding nawala nang pumasok sa isip niya ang magiging kaganapan pagkagising nito. Kasalanan niya dahil naging mapusok siya. Inakit niya ang dalaga dahilan para mapapayag niya ito na makipagtalik sa kanya. Hindi siya dapat nagpadala sa pagnanasa niya sa dalaga. Alam niya kung paano ang akitin ng isang babae at hindi niya inakalang magagawa niyang akitin ng dalaga. Nakokonsensya siya sa ginawa niya. Hindi niya dapat ginawa ang bagay na iyon, lalo na kay Isabel. Stupid. Bulong niya sa sarili. Sigurado siya magagalit to sa kanya. He is sure about that. Siguradong World War III ang mangyayari sa kanila. Pero ang mas kinatatakot niya, baka layuan siya nito. He can't live with that. Not now when we already had the taste the feeling of owning her. Siya ang nakauna sa dalaga and he intend to keep it that way. It's been a while since the last time he had sex with a woman. Alam niya ang pakiramdam. But what Isabel and him shared a while ago was mind-blowing. Hindi pa karaniwang pagtatalik lamang. It was passionate and real. Just like Julia. Mariin niyang pinikit ang kanyang mga mata nang sumagi sa si isip niya ang mukha ni Julia ang babaeng nang iwan sa kanya at umabando na sa anak niya. Thanks, straight, Tristan. Bulong niya sa sarili. Julia is not Isabel. Magkaiba sila. He sighed. Sa niya naiisipin ang bagay na yon. Sa ngayon, kailangan niyang bihisa ng dalaga dahil baka dumating ang anak niya at makita sila sa ganong sitwasyon. Tumayo siya at pinulot ang damit ng dalaga na inihagis niya sa sahig kanina at kagad lumapit sa hubad na katawan ng dalaga. Lalaki siya, at dahil malikot ang kanyang mga mata, kung sang-sang parte ng katawan ng dalaga. Mura niya at marahas siyang napailing. What am I thinking? Agad niyang sinuotan ito ng panty, sinunod ang bra, tsaka nagtungo siya sa walk-in closet para kumuha ng t-shirt na pwedeng ipasuot sa dalaga. Na makakuha kagad niyang pinasuot yon kay Isabel, tsaka niya to kinumutan. Ngunit nahinto siya na makita ang sapay ng kama niya na may mancha ng dugo. Tanda na siya ngang nakauna sa dalaga. Dahil hindi niya maalis ang sapay ng kama, kinumuta na lang niya ang dalaga at sinigurado na pati yon ay maitatago niya. Nang matapos, agad siyang nagtungo sa banyo para maligo. Daddy! Pumalahaw ang matinis at malit na boss ng kanyang anak nang makapasok ito sa bahay. Sumunod ang kanyang mga magulang na halatang pagod na pagod. Kagad siyang lumabas sa kusina para salubungin ang anak ng yakap. How's the party? Magiliw niyang tanong sa anak. Did you have fun? Binuhat ng anak, saka pinupog ng halik. His daughter beamed. Yes, daddy. I had fun with Ella and Yasi. I play games with them but not too much. Sabi ni Mamina, bawal ako mapagod. Kaya nung naramdaman kong nahilo na ako, nagpabuhat na ako kay Lolo. Anito, at saka biglang umuso. I was looking for you and mommy but I did not see you there. Sabi ni Lolo. Umuwi daw kayo kasi masakit ang ulo ni mommy? Yes, baby. He chuckled. And she is asleep upstairs. Huwag mo siyang gigisingin dahil pagod siya. He laughed quietly. Kung alam lang ng anak niya kung anong ibig sabihin niya, mas sakit po din ba si mommy yung katulad ng sakin? Kapag kaway tanong naman ng anak, Does it hurt too like mine? Umiling siya. No baby, your mom is just a simple headache. Paliwanag niya. And tomorrow is your first chemotherapy. Your mom will be the one to shave your head and examine you. That's fine with me, Daddy. As long as Mom will be the one to do it. Tugon niya sa anak at muling pinupog ng halik ang piskinito. nito. His daughter giggled. It tickles, Daddy. What's wrong with you today, Daddy? Kulot noong tanong ng anak. You seem very happy. He chuckled. Yes, Daddy is happy because I had a great time with Mommy. He meant it as a joke for her daughter. Pero dahil maisip ang mga magulang, ay nakuha ka agad nito ang pinupunto niya. Mga nagtatanong ang mga mata nito sa kanya. Ang ina ay napakurap pa at ang ama niya ay pinipigilan ang ngiti na gustong kumawala mula sa labi nito. Ang ina ay napakurap ang ama niya. Mom, is it okay kung sa kwarto niyo muna patulugin si Francesca? Sure, honey. Sagot ng ina na nakatitig pa rin sa kanya. Round 2? Biro ng ama niya na ikinatawa naman niya. You're going to sleep with us tonight, Francesca, okay? But I want to sleep with mommy and daddy. Mommy is tired, baby. Ang ama niya ang sumagot sa anak. Mommy needs a lot of rest for tomorrow. Ano ito na nakangisi na? Baby daddy? Mahal, ano ka ba? Muling sita ng ina niya. But I want to sleep with mommy and daddy. Mommy is tired, baby. Ang ama niya na ang sumagot sa anak. Mommy needs a lot of rest for tomorrow. Anito na nakangisi pa? Bramer Daddy! Mahal, ano ka ba? Muling si tanang ina niya. Di man ito gusto, tumungo na lang ang anak. Aakit na kami. Make sure that your door is locked. Paalala pa ng ina na pinandilatan pa siya at mag-uusap tayo. Mamaya, pagpapahingahin ko lang ang anak mo. Anito at saka sila tinilikuran at pumanhik ang mga ito pa itaas. He heaved a sigh and then chuckled. Mukhang daraan muna siya sa bunganga ng ina bago sa dalaga. Malalim na ang gabi na magising si Isabel. Napangiwi siya at sa puson nang maramdaman ang sakit sa gitna ng kanyang hita. Kunot na kunot ang kanyang noo habang dahan-dahan bubangon sa kama. Akmang tatayo nang marinig ang isang hilik na nanggagaling sa tabi niya. Nilingon niya yon at nakita niyang mahimbing na natutulog ang binata. Halos umusok kang ilong niya na maalala kung ano ang katangahang ginawa niya kasama ng lalaking nasa tabi niya. She just lost her virginity. Nasaan ba niya niligay ang katalinuhan niya at nagpaubaya siya sa binata? Nasa lang tapang niya at tagpatalo siya sa sarap ng sensasyong lumukob sa buong pagkatao niya. Matalim na tinignan niya ito at nagtatagis ang bagang niya. Kinuha niya ang unan na nasa likuran niya, saka niya hinampas na hinampas ang natutulog na binata. What the? Napatayo sa gulat ang binata at matalimring ring nakatingin sa kanya. What's your problem? Dinuro niya ito. You are my problem? Balik sigaw niya rito at saka tumayo at lumapit sa binata para hampasing muli. You took my virginity? Balik sigaw nito. Ang lakas pa ng loob mong tumabi sa akin. Patuloy niya itong hinahampas habang ang bintana ay ilag lamang ng ilag. Ano mo bang pinakiingatan ko yon? I took care of it for 25 years. At mawawala ko lang sa isang kagaya mo? Mapakla itong natawa. Pain crossed his face but it instantly disappeared. Ano ba ako? Walang emosyon na tanong ng binata. Oh yeah, I almost forgot. May anak pala ako. Hindi ako papasa sa isang kagaya mo dahil na may sabit. Anito at saka mapait na ngumiti. I'm sorry. She chuckled sarcastically hindi may babalik ng sorry mo ang kinuha mo sa akin. Pasalamat ka at hindi ko dala ang baril ko. Dahil kung dala ko, papaputokin ko yon ang pinakatago-tago mo. Asik niya dito. Bakit akong sinisisi mo? Kunot na ko pa tanong. For your information, nagparaya ka rin. Pinandilatan niya ito. Dahil inakit mo ko. At nagpaakit ka naman. Wika nito at saka ngumisi. So ibig sabihin, tayong dalawang may kasalanan dahil binigyan mo pa ako ng dahilan para gawin yon? Tumaas ang dalawang kilay niya at namamanghang tumingin sa binata. Ano namang dahilan na yon para humantong sa pagninig ang lahat? Anong dahilan na nagudsok sa iyo para lumampas ka sa limitasyon mo? Hindi ito umimik at nag-iwas lamang ng tingin. It's all your fault. Pa, paano kung nabu... Paano kung nabuntis ka? Pigil nito sa kanya. Huwag ka mag-alala, pananagutan naman kita. Saan nito at boba ang tingin patungo sa sahig. Pero kung ayaw mo sa akin, there's another way. But that does not involve abortion. I won't let it. Anito at muling tumingin sa kanya. Bear the child for nine months at ibigay mo sa akin. Gawin mo rin yung ginawa sa akin ng ina ni Francesca. Saan nito? Tsaka naglakad palabas ng kwarto. Sinundan pa niya ito ng tingin at nang maisarang pinto, tsaka siya malakas na sumigaw. Stupid! Sambit niya takasim bunutan ng kanyang mahabang buhok You are so stupid Isabel Hinanap niya ang bag niya Kinuha niya mula sa bulsa ng kanyang bag ang cellphone Marahas siyang bumuntong-hininga nang makitang nakailang missed calls na si Aaron sa kanya May dalawang mensahe rin mula sa kapatid. Agad niyang binuksan ang inbox niya para basahin ang mensahe Binasa niya ang mensahe na ngayon lamang dumating Isabel where are you Hinahanap ka sa akin ni Lolo? He just want to make sure na makakapunta ka sa business gathering mamaya. Alam mo naman yon, di sasaya pag di ka nakita. And you have no idea who I bumped into today. Nakita ko na si Tori. She'll be with me at the gathering. Nanlaki ang kanyang mata at dali-dali, tumayo at hinanap ang kanyang mga damit. Shit! Why did I forget all about it? Iba na kasi ang suot niya at hindi naman po pwede na lumabas siyang naka-t-shirt lang. Sinot niyang damit na nakubad kanina ng binata. Inayos ang buhaghag na buhok sinigurong maayos siyang lalabas. Mabilis na naging paghakpang niya mula kwarto, pababa ng hagdan. Mommy? Natigilan siya at lumingon sa pinanggalingan ng boses at nakita niya ang anak. No, ang bata na nakaupo sa sala kasama ng ginang at ni tristan Ang ginang matamang nakatingin sa kanya samantalang ang binata ay nakatoon lamang sa anak. Tipid siyang umiti. Hey! Why are you still awake? Tanong niya rito. Di ba dapat nagpapahinga ka kasi bukas na ang chemotherapy mo? Lumapit ang bata sa kanya at ang mga mata nito ay nakatingin sa kanya. Where are you going? She crouched down a little para magpantay sila ng bata. Masuwi niyang hinaplos ang malambot itong pisngi. Mommy has an urgent matter to attend to, baby. It's important. That's right now. I need to leave you for a while. Mataman siyang tinitigan ng bata. Are you coming back? Tumango siya. Yes, wika niya. Tsaka pa simpleng tumingin sa binata. Uuwi ako. Hindi ka nagbibiro, mommy? Naninigurong tanong ng bata. Hindi mo kakalimutan ang pangako mo? Babalikan mo ako? Hindi mo na ako iiwan. Sunod-sunod na tanong nito sa kanya. Mataman niyang tinitigan ng bata at nakikita niya sa batang kaharap ang dating siya. When she was 10 years, ganun na ganun siya. Nung kaharap ang ama niya at nagmamakaawa na sila ang piliin ito. Imbes na ang kabit nito mga anak sa labas. She was begging and crying. Pero ang tayong narinig lang niya sa ama ay ang salitang I'm sorry. Tsaka siya nito tinalikuran ni hindi man lamang nilingon. Isang taon na nakakalipas hanggang sa magsawa na lang siya, hindi pa rin to bumabalik sa kanila. That is the first time and last heartbreak she had for her entire life. Napuno ng puot at galit ang buong pagkatao niya dahil sa pag-iwan sa kanila ng ama. Nawalan siya ng tiwala sa ibang tao. Naging bato ang puso niya at nag-iba ang ugali niya. Alam niya kung ng pakiramdam na maging bato ang puso. Alam niya ang pakiramdam na nag-iisa at ayaw niyang mangyari yon kay Francesca. Ayaw niyang maging katulad din niya si Francesca. She wants all the best for her and if it means she have to stay for her, as long as she can, gagawin niya. Pero may parang pumasok sa isip niya and she needs distance cooperation for that. Diba I promise you that I will never leave you? O maliwalas ang mukha ng bata? Really, mommy? Hindi mo na ako iiwan? Tumangu lamang siya sa bata dahil hindi niya alam kung hanggang kailan niya panghahawakan ang salitang pangako. Lalo na ngayon na may nangyari na sa kanila ng binata. For now, I will stay. Bulong niya sa isip dahil hindi naman siya magtatagal sa pagpapanggap. Isang buwan matapos ang operasyon, kailangan nilang maghiwalay ng landas. At ayaw niyang iwanan ng bata ng bigo. She has to do something. Pwede ba akong sumama sa'yo, mommy? Marahas siyang umiling. No, baby, hindi ka pwedeng magpuyat. Listen to what mommy said. Wika niya at saka hinaplos ang buhok nito. You know, mommy knows best. Yes, mommy, you are the best. Anito at saka siya niyakap. Umuwi ka kaagad, ha? I will try, but I'm not promising, okay? Okay, mommy. Tinugunan niya na mahigpit na yakap ang bata, saka siya nito pinakawalan. Bumaling siya sa ginang, na tinanguan lang siya at saka kay Tristan, na walang emosyong nakatingin sa kanya. Can we talk? Tumangulang ang binata at saka ito nang naunang lumabas patungo ng lanay. Muli siyang bumaling sa anak nito na ay kasama na ng ginang. Sumunod siya sa binata. Nakita niya tong nakatayo at may nakaharap sa pool. Ang dalawang kamay nito ay papasok sa magkabilang bulsa ng pantalon. Anong sasabihin mo? Humugot pa siya muna ng malalim na hininga. Bago nagsalita, she know that she's gonna cross the line but she has to say it. Otherwise, habang buhay silang parehong magsisinungaling sa bata. Alam kong wala ako sa posisyon para sabihin to pero panimula niya. Di ba nasabi mo sa akin na nandito ang ina ni Francesca? Then, why don't you go look for her while you're here? Sa niya sa binata, kasi hindi naman talaga magtatagal ang pagpapanggap namin, di ba? Maoperahan na si Francesca at pagkatapos magpapagaling na siya. That won't happen. Malambing nitong sambit sa kanya. Di ko nahahanapin ang ina ni Francesca. Matagal na ako nakamove on. Anito at saka humarap sa kanya. Okay, let's just say that I'm gonna find her. And what for? To receive another rejection from her? He said and laughed bitterly. Malaki na ang anak ko. Ayoko makitang masaktan siya sa harap ko. Hindi ko hahayaan na maranasan niyang mabigulang ako na sarili niyang ina. Mabuti nang ako, wag lamang siya. Sa tingin mo ba, hindi siya masasaktan sa ngaling natin? Wika niya. Tristan, pinapaasa natin ang bata. We're giving her wrong hope. One month from now, magaling na siya. Babalik na tayo sa dati nating buhay. Uuwi kayo sa Amerika at babalik ako ng normal kong buhay. Dahil ba sa nangyari sa atin? Walang emosyong tanong nito. Dahil ba doon kaya man nasasabi ang bagay niyan sa harapan ko? Hindi mo naman suhestyo so niya noon na. Ah. Okay ka naman na magpanggap, pero bakit ngayon? Tell me, Isabel. Is it because of what happened? Part of it, yeah. Yon ang gusto niyang sabihin dito. Di naman lahat ay dahil doon. No, it's not about what happened between us. It's all about your daughter. Kung mabuti kang ama, papakilala mo siya sa tunay niyang ina. Tell her the truth. Kasi kung papatagalan pa natin ang pagpapanggap na to, paasahin lang natin ang anak mo. Payo lang mula sa akin, dahil hindi mo magugustuhan ang kalalabasan ng pagtatago mo ng katotohanan sa anak mo. Kumunot ang noon nito. What do you mean? Huwag mo siyang itulad sa isang kakilala ko. Anaya at sakato tinalikuran at naglakad patungo sa nakaparada niyang sasakyan. I thought you're not coming. Wika ng lolo niya na makita siya sa kasyan ito ni na Mahigpit. Nareit ako dahil kailangan ko pang umuwi ng bahay para lang magpalit, Ania. Only to find out that there is a black dress ready for me. Kumiwalay ang lolo niya sa pagkakayakap sa kanya. I missed you, Belle. She groaned and her brows furrowed. Stop calling me that. I'm not a kid anymore, lolo. Her grandfather chuckled. But you are to me. Anito at saka siya pinakawalan sa pagkakayakap at iginiya pa upo. I am glad to see you here. Sabi ni Director Santos at binigyan kanya ng one month leave. She heaved a sigh. Huwag mo na ipaalala sa akin yan, lolo. You have no idea how much I hated vacation. Sad niya at saka pinakita ang dalawang palad. Naangati ang palad ko kapag wala akong ginagawa. Isang araw pa lang ako sa leave ko. Gusto ko nang bumalik sa trabaho. At dahil sa pesting bakasyon na yan, may nangyari. Natigilan siya na maalala. Hindi niya pala dapat sabihin ng bagay na yun sa iba. Lalo na sa lolo niya. What happened? Tanong ng lolo niya. She cleared her throat and started the search for a lie. She has to lie. Otherwise, her grandfather would get really disappointed to her. Um, oh, here they are. Good evening, lolo. Napalingon siya sa kanyang likuran nang marinig ang pamilyar na boses. It was Natalie and next to her is Roxanne. They're both wearing a long dress that hugged every curve of my body. Pasimple niyang tilingnan ang suot. Napata nga na makita silang tatlo at iisang kulay lang ang suot ng damit. Ngunit ibang ang disenyo. Silang tatlo ang kurot noong bumaling sa kanilang lolo. Hindi na sila nagtanong pa dahil alam nila baka na ng lolo nila ang pagpapareha ng kanilang mga damit. Para mas madali kayong hagilapin kung sakaling maghiwa-hiwalay kayo. Kibit-balikat na sagot ng lolo tsaka matamis ng umiti. Because... Beside, I used to see you three in a matchy outfit. Do you remember? That was a long time ago, Grandpa. Si Nathari ang sumagot. Di na kami mga bata. Sa panahon ngayon, weird na makita ang matchy outfit sa edad namin. And it's uncomfortable. Segundo din Roxanne, saka ito sa kanya. Can we talk? Somewhere private. Tumango siya at saka tumayo. Siya na nagpaunang maglakad hanggang sa makarating sila sa hindi mataang lugar. Humarap siya sa pinsan. What now? walang gana niyang tanong. Nakakatanggap ka ba ng mga death threats? Tumingin siya kay Roxanne at bababasa sa mukha nito ang pangamba. No, why? Wala pa naman siyang natatanggap na gano'n dahil wala naman siyang atraso sa kahit sino. Normal lang siguro yon sa dahil abogado ka at Aaron and Natalie, they received one too. Si Aaron ang pinakamatagal. Ako at si Natalie ngayon lang nakatanggap. Alam na ba ni Lolo? Marahas itong umiling. No one dares to tell him Aaron said that he can handle it. Siya lang bahala sa paghahanap sa nagpapadala ng death threats. Hindi ko alam kung anong gagawin niya but I trust if this is a Lucius threat, dapat si Lolo Lolong kausapin mo o kaya mga magulang natin. Hindi mo to po pwedeng pagkatiwala kay Aaron dahil hindi naman agent si Aaron. Si Lolo magagawa niya yung ng paraan, hindi ni Aaron. It is all about that cruise ship seven years ago, Isabel. Natigilan siya pero agad ding nagbawi isa sa mga biktima ang nagpapadala ng death threats? Sa tingin mo, hindi yun seryosong bagay? Kaya ang mga magulang natin, hindi mo to'y pwedeng pagkatiwala lang kay Aaron. Hindi naman siya agent eh. Wala naman tayong nagawang masama. Bakit ka natatakot? We paid for all the damage sa lahat ng pamilyang naroon. Lahat sila satisfied sa binigay na binipisyo. If that's really luscious, then you should tell Lolo instead of me. Dagdag niya at saka naglakad pabalik sa table kung naroon ng Lolo at si Natalie. Pansin ni Isabel ang pagiging aliso ni Natalie at Roxanne tuwing may mga tang lumalapit sa lolo nila. Ang mga matay pawang nanunuri. Bawat galaw sinusubaybayan. Lalo na ang medyo may batabat ang pamilya na lumapit sa lolo nila. Nagpakilala ng mag si na mag-asawang si Mr. Diego Santillan at ang may bahay niyang si Anita Santillan kasama ang pinakilala din nilang anak. Ang mga ito ay isa rin sa may malaking kumpanya at isa ang lolo nila sa shareholders ng mga ito. Siya naman walang ginawa kundi bumuntong hininga na lamang habang pinanonood niya ang dalawa. Nang mailita siya, lumapit siya kay Natalie para bumulong. Huwag kayong masyadong OA. Bulong niya dahilan para lingonin siya ng pinsan. Hindi naman siguro sila tanga para gumawa dito ng masama. Kung ako sila, dapat. Napahinto siya ng na isang waiter na sumingit sa pagitan nilang dalawa at nagsari ng tubig sa baso ng lolo niya. I'm sorry. Ano ito? Selenyasan lang niya ito na umalis na at saka bumaling sa pinsan. You were saying? Kung ako sila, hindi ako pupunta sa mataang lugar. Sagot niya at bumaling sa lolo na masayang nakikipagkwentuhan sa pamilya Santillan. If I were them, I'd go to the place where there's no people at all. Kung meron man yung madaling makagawa ng krimen, doon na bumaling ang pinsan niyang si Roxanne sa kanya. And the question is, sino sa atin? She meant it as a joke, pero dahil hindi niya hugali ang magbiro, mukhang sinanigawso ng pinsan niya mga sinabi niya. Dahil bumalatay sa kanila ang takot at pangamba. I was just joking. Natalie rolled her eyes at her. This is delicious. Mas mabuting sigurado. Maging handa kung sakaling... E di sana nagsundalo na lamang kayo? Sambit niya at bumaling sa lolo at mga kausap nito. You have a very beautiful granddaughter, Don Lucio. Ani Mr. Santillan. Hindi nalalayo ang edad sa ama ng pinsan niyang si Roxanne. You sure does have a lot to brag. Her grandfather chuckled. Yes, I do have a lot. Kung di mo na itatanong, they're all professionals. Lahat ng mga apo ko'y talagang may pagmamalaki ko. Saad ng kanyang lolo. Do I have one that's very rebellious. I hope you don't mind, Don Lucio. But can you introduce me to one of them? Bumaling siya sa lalaki nagsalita. Kumunot ang noo niya na makita sa kanya to nakatingin. Nakikitang paghanga sa mga mata nito. Natalia whistled while Roxanne chuckled dahilan para pukulin niya ang mga to na masamang tingin. I see. Isabel here is a doctor, Miguel. She is a valedictorian in her batch in high school and summa cum laude in college. Di pa man nakakatapos si Isabel, maraming ospital ang gusto na siyang kunin. But in the end, sa ospital na pinatayo ko siya nagtatrabaho. Pagmamalaking saad ng lolo. Namamanghang mumaling sa kanya ang nagnangalang Miguel. Miguel. Ganda ng mga magulang nito. Really? Wow! Sambit ng ginoo. My son Miguel here is smart too. Pero di kasing tarino ng amo mo. May mga natanggap namang parangal pero di tulad ng sa apo mo, Don Lucio. You must be lucky to have a granddaughter that's smart as Isabel. Ah, uh, yes. The other one, Aaron, is one of my two grandsons. He's smart too. Sumarad lang siya kay Isabel. Pagmamayabang nasaad ng lolo niya. All of my grandchildren are smart walang hindi ng katilinuhan. And they're beautiful too. Nakangiting komento ng ginang. Biyaya din ba sa inyo ang angking kagandahan? Don soloft laughed. Kung alam nyo lang kung gaano kahirap magkaroon ng magaganda at gwapong mga apo. I cannot imagine Don Lucio. Nakangiting wika ni Miguel, nasa kanya pa rin nakatingin. Must be hard for you to have a beautiful granddaughter like her. Ah, uh, yes. She is the prettiest. Tugon ng lolo niya Tsaka nilingon ang dalawa niyang pinsan na kanina pa palang nasa dance floor. May mga kasayaw ang mga ito. Si Natalie halatang nakikipag-flirt pa. Samantalang si Roxana naman, matalim na nakatingin sa lalaking kasayaw. Look who's dancing with their granddaughter, Don Lucio. The grandson of Victor Zaldriaga. Ang susunod sa yapak ng mga Zaldriaga. They look good together, don't they? Ngumiti lang ang kanyang lolo at bumaling sa anak ng mga sentilyan. Why don't you ask Isabel to dance with you, Miguel. Napakurap at di makapaniwala, tumingin ang binata sa lolo niya at saka bumaling sa kanya. Can I? Of course! Nakangiting sambit ng Don. Wala siya nagawa kundi bumuntong hininga na lang at tumayote na tinapunan ng tingin ang lolo. Ang mga magulang naman ng binata tumango dito kasabay ng pagtayo nito. Halatang di na to makapaghintay na maisayaw siya. Nagpipigal din to ng ngiti at talagang tumayo pa ito ng tuwed at inayos pang sarili. Nilahad nito ang kamay at siya na may walang nagawa kundi tanggapin ito. Kumunot ang noo niya nang walang maramdamang kahit anong kuryente sa pagkakalapat ng kanilang kamay. Iyong pakiramdam na naramdaman niya kay Tristan hindi niya maramdaman kay Miguel. Normal lang ba yun? Natigilan siya at mariin niyang pinikit ng kanyang mga mata nang biglang pumasok sa isip niyang binata. Bakit ba niya naisip tong bigla? She really needs to see a doctor. Bakit nga ba niya nakalimutan na doktor nga pala siya? Let's go? Tanong niya. Giniya siya tungon dance floor kusan ang dalawa niyang pinsan. Daddy, I want to wait for mommy. Nakangusong wika ng anak sa kanya. I want to see her before I go to sleep. Bumuntong hininga siya, nilapit sa kanyang anak at mahigpit na niyakap. Ang ulo nito ay nakapatong sa batibulo niyang braso. As much as I want you to stay up all night for you to wait for your mommy, I'm afraid I might say no, baby. Sabi niya at inalikan sa noo ang anak. Sabi ni mommy, di ba? Magpahinga ka kasi bukas ng kimo mo. Ihintayin mo ba siya, daddy? Inosenteng tanong ng anak. Bakit pala dito kayo sa guest room natulog? Natigilan siya sa tanong ng anak. Simula na may nangyari sa kanila ni Isabel kanina. Di pa niya pinapasok sa kwarto ang anak niya. Di pa kasi niya napapalitan ang bedsheet ng kama. Ayaw din itong matulog kasama ng mga magulang niya. She really does like to sleep with Isabel. Pagod ba si mommy pagdating? ayaw ba niya istorbo kapag natutulog siya? Di ba niya ako gusto katabi? Sunod-sunod na tanong ng anak. No, Francesca. Walang pag-aalin lang ang sagot niya sa anak. Kahit kasi hindi niya gaanong kakilala si Isabel, alam niyang gusto nito sa anak niya. He can feel it. Nararamdaman niya na kung ano man ang harang na nakalagay sa puso ng dalaga, hindi ito gaanong katibay o kaya naman, unti-unti nang nabubuwag. Dahil yon sa anak niya. Konting haplos lang, tiyak matitibag na. Sasama ba si mommy pagdating natin sa Amerika, daddy? Kapag kaway tanong ng anak, dahilan para matigilan siya. di ba after my operation, we'll go back to the States? Yes, baby. Nagangat ang ng anak, at ito senteng tumingin sa kanya. Sasama ba sa atin si mommy? He can't say no, dahil ayaw niyang sakta ng feelings ng kanyang anak. He can't say yes either. Ayaw niyang magsinungaling parito at ayaw niyang ipilit pa sa dalaga ang di naman ito dapat gawin. Isabel is right. Dapat hanapin na niya ang ina ng anak. Total na rito naman siya sa Pilipinas. Marami siyang oras para hanapin si Julia. Natigilan siya na marinig ang munting paghiling ng anak. Tanda na ito ay nakatulog na. Maingat niyang iniangat ang ulo ng anak sa saka ang braso para palitan ng malambot na unan. Bumaloktot sa pagkakahiga ang anak niya nang kumutan niya ito. Sandali niyang pinagbasta ng anak bago nagtungo sa desk table niya at binuksan ang kanyang laptop. Bumuntong hininga pa muna siya bago siya nagtungo sa Google upang hanapin ang pangalang matagal na niyang nakita. Julia de Vega